Amen. Atin po munang ipalakpak po ang ating mga kamay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! Ang gawain po mga minamahal, amen, Jesus Miracle Crusade International Ministry ay magsisimula na po, kaya't ang lahat na po ay magsipaghanda. Amen. At bago po tayo magpatuloy po mga minamahal, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, sa mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang gabi sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, the end time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, at maging sa kanila pong mga beloved children, amen, great-grandchildren, grandchildren-in-law to the whole beloved Almeida family, sa ating pong mga beloved elder na ating pong kapiling po, praise the Lord po, sa ating pong beloved preacher, beloved choir, beloved instrumentalist, sa ating pong beloved pastoral workers, sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy niya, amen, sa kanila pong beloved daughter, at sa ating pong mga minamahal na mga bisita, praise the Lord po, sa ating pong mga beloved viewers, amen, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel. Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngayon po ay araw po mga minamahal ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship. Tayo po'y pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sapagkat tayo po muli, amen, ay patuloy na pinag-ingatan ng ating dakilang Diyos. Amen. Tayo po ay malwalhating nakarating sa dakong ito, na patuloy na pinagkakaluban ng dakilang pagkakataon, amen, ng kalayaan na magpuri, magpasalamat, sumamba sa Espiritu at katotohanan. Amen? Kaya tayo po mga minamahali, amen, sinasabi ng banal na kasulatan, tayo po ay laging magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Ating pasasalamatan ang ating dakilang Diyos sa pamamagitan ng pagpupuri sa Kanyang banal at marilag na pangalan, mga minamahal. Amen? Tayo po, mga minamahal, amen, ay ginawan ng mabuti ng ating dakilang Diyos. Lahat ng ating mga karamdaman, ating mga problema, amen, lahat po ng ating pong mga suliranin, lahat ng ating mga pinagdadaan ng pagsubok, yan po, mga minamahal, amen, ay talagang inalis, amen, ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Binigyan tayo ng kapayapaan, ng kagalakan sa ating puso't isipan, mga minamahal. Kaya tayo po, mga minamahal, sa ating pong pagsasama-sama, mga minamahal, amen, tayo po ay magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sa pagpupuri, mga minamahal, meron pong kapangyarihan, mga minamahal. Amen. Hindi lamang po basta-basta, mga minamahal. Amen. Ang pagpupuri, ito po ay may kapangyarihan at ito po ay lubos na kinalulugdan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kung meron man tayong mga problema, mga suliranin, may mga karamdaman, dumaranas po tayong mga matitinding pagsubok, mga minamahal, amen, iisa lamang po ang nais ipagawa sa atin ng ating dakilang Diyos. Amen. Ang ating purihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Pupurihin natin siya ng ating buong puso, ng buong pag-iisip, ng ating buong lakas at ng buong kaluluwa, mga minamahal. Amen. Katulad ng isang puno, mga minamahal. Amen. Kapag hinampas ng malakas na hangin, nagsisilaglagan ang mga tuyong dahon. Amen? Yung mga tuyong dahon, yan po yung mga problema. Yan po yung mga karamdaman. Amen? Yan po yung mga pagsubok, mga minamahal. Amen? Kahit kapag tayo po ay nagpuri, hahampasin lahat ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, lahat ng ating mga mabibigat na suliranin, mga problema, mga pagsubok, mga karamdaman. Amen? Kahit napakalaga po na tayo po ay laging maaga sa pagdalo, mga minamahal. Amen? Hindi dapat natin paghintayin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kailangan tayo po ang maghintay, mga minamahal. Amen? Sapagkat
tayo po, mga minamahal, ay pagpapalaing lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At sinasabi ng banal na kasulatan, wag po nating papabayaan ang pagtitipon ng mga banal. Lalong-lalo na at nalalapit na po ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Tayo po ay naghahanda sa muling pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Amen? Nais ng ating dakilang Diyos, maratnan tayo, mga minamahal. Amen? Na tayo po ay mainit na naglilingkod sa Kanya. Mainit na nagpupuri, mga minamahal. Amen? Dating sinusunod ang banal na kalooban ng ating dakilang Diyos. Nais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ating sundin lahat ng Kanyang mga banal na kalooban. Amen? Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At bago po tayo magpuri, mga minamahal, ang lahat po ay hinihiling na tumayo. Tayo po'y tumayo at ating pong itaas ang ating dalawang kamay, ipikit ang mga mata at sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O, dakilang mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, maraming pong salamat, mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, kami patuloy mong pinag-iingatan at kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkakaloob mo sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang. Patawarin mo po kami, mahal na Panginoon. Kami hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin, aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. Patuloy mo pong pagkaluban ng kalakasan, kalusugan, mahabang buhay. Pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan, mahal na Panginoon. Langisan mo po ang bawat yugto ng aming pong banal na gawain sa araw na ito. Mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patutuo na ihahayag ng pinagpalang mga anak, sa mga testimony leader, sa mga papuring awitin, alay po sa iyo, malapensyon, mga pinagpalang mga awit, sa aming pagbibigay na aming kasapong bahagit handog, na patuloy mo po kami, malapensyon, hallelujah, turuan, kami tulungan, malapensyon, makasanod sa iyong banal na kalooban, at kami iyong pagpalain, malapensyon, at higit sa lahat sa iyong banal na salita, malapensyon, lagistan mo po ito, hallelujah, magsilbing pagkain ng aming nagugutom na kaluluwa. At sa amin pong mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain. Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa. Pag-ingatan mo po sila, malapang Jesus, para tingin mo po na maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanilang pamasay ka na sasakyan at pagpalain mo po kaming lahat, malapang Jesus. Kumilos ka sa aming kaligitnaan, iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. At sa makapangyarang pangalan na aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway, pinalalaya lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos at ating pong ipinagkakaloob, mga minamahal, ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother Jan Aquino para po sa ating pong mga joyful song. Praise the Lord. And praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, the beloved elder, ating beloved Kuya Alvin. Praise God. Sa mga oras na minamahal, tayo magpatuloy man sa gawain ng minamahal. Bago tayo mag-awit ng mga masiyang awitin, praise God, tayo po muna yung mawit ng isang maluwanay na awitin sa ating pinakalapasin. Praise God. Hallelujah. Cube G. Praise God. Kailan pa ibibigay ang buhay mo at lakas sa Kanya na nabigay sa iyo ng buhay na wagas? Ang pangalan niya banal, kailan itatanyag? At kung wala ng pagkakataon at huli na ang lahat, o kailan ba ibibigay
ang buhay mo't lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wagas. Ang pangalan niya banal, kailan itatanya. At kung wala ng pagkakataon at huli na ang lahat, at kung ang araw mo'y lumipas na, makuha mo pa kaya siya ay paglingkuran? Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? At kung ang araw mo lumipas na, makuha mo pa kaya siya ay paglingkuran? Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? Kailan ba ibibigay ang buhay mo ng lakas sa Kanya nagbigay sa'yo ng buhay na wagas? Ang pangalan niya banal, kailan itatanya. At kung wala ng pagkakataon at tulin na ang lahat, at kung ang araw mo'y lumipas na, makuha mo pa kaya siya ay paglingkuran? Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? At kung ang araw lumipas na, makuha mo pa kaya siya ay paglingkuran? Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? At kung ang araw mo lumipas na, makuha mo pa kaya siya ay paglingkuran? Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? At kung hindi ngayon, kailan pa? Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kay Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kay Diyos umiibig. Kahit ang pangstahan ng kanyang lunahin, ang Diyos ang pinupuri na, ko'y masaya pagkasama ko kay
sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubulong. At dahil nasanayan na ang kay Kristo'y manalo, sa pamilya ng Diyos ay napalapis. Lord, hallelujah. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Sa Diyos umiibig, puso ko'y masaya kasama ko kayo. Sa Diyos umiibig, kahit ang pangustan yan ang namin. Ang Diyos ang pinupulit natin, o ko'y masaya pagkasama ko. Ang sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay darating sa laging tunay na tahanan natin. Ating ng mga gabi ang naunang bumanaw, upang di na huli pang magkahiwala. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagkasama ko. Diyos umiibig, kahit ang pangustan niyang panawin. Ang Diyos ang pinupuri natin, o ako'y masaya kasama ko kayo. Ang sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubulong. Dahil naranasan natin na ang kay Kristo'y manalig, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya kasama ko kayo. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagkasama ko. Diyos umiibig, kahit ang pagbasa niyang tanawin. Ang Diyos ang pinupuri natin, o ako'y masaya kasama ko kayo. Ang sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay darating sa laging tunay na tahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang umaraw, upang di na muli pang magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Diyos umiibig, kahit ang mamasdan ng kanyang danawin. Ang Diyos ang pinupuri na ako'y masaya pagkasama ko. Ang sa Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya pagkasama sa Diyos umiibig. Puso ko'y pagkasama ko sa Diyos umiibig. Kahit ang pamasdan niyang tanawin. Ang isang pinupuri natin, o ako'y masaya kasama ko kayo. Ang sa Diyos ay umiibig.
Isipin mo doon ka man mga hindi ako nahiya. Sa lago kay Kristo pinahugasan, sa Diyos karapatan banlang. Huwag na akong muli, Jesus sa aking tumubo. Huwag na ako humuli, ngayon'y narin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus, nagugulo ang isip niya. Nanyahuro, nagbuhat hanggang sa Diyos. Kay Kristo ay nanalit siya. Huwag na ako muli, Jesus sa aking lubos. Huwag na ako muli, ngayon'y narin ako ng Diyos. Isipin mo, ito'y kamangaman, hindi ako nahiya. Sa lago kay Kristo pinahugasan, sa Diyos karapatan banlang. Huwag na ako muli, Jesus sa aking lubos. Huwag na ako muli, ngayon'y narin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus, nagugulo ang isip niya. Nanyahuro, nagbuhat hanggang sa Diyos. Kay Kristo ay nanalit siya. Huwag na ako muli, Jesus sa aking lubos. Huwag na ako muli, ngayon'y narin ako ng Diyos. Huwag na ako muli, Jesus sa aking lubos. Huwag na ako muli, ngayon'y narin ako ng Diyos. Isipin mo ito naman, hindi ako nahiya. Sa lago kay Kristo pinahugasan, sa Diyos karapatan banlang. Huwag na ako muli,
Jesus sa aking buhos. Umibig ka naman na ako bumuli. Ngayon ang narinaw ng Diyos. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaliw sa kalungkutan. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus naman ang taguan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus naman ang taguan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus naman ang taguan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang anak ibinigan. Namatay dahil sa aking kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na
ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ako ang umibig ng mahal ng tapat at plano ng sensib ganda si Jesus. Alam ko mahal niya ako at mahal ko rin siya, at lagi kay nabis ng presensya. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano kapayapaan matatago, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling ko ang ibibigay sa iyo. Ngayon sabihin ko, hinahanap kita, Jesus. Nagkabalik sa mana ako, at hangin ikaw lamang ang Diyos. Ngayon iyong tinanggap, ano ang natanggap, kapayapaan ay nang sige. Nakamtan mo ang biyak sa ahing Kristo dakila. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Nagabalik ka sa mana ako, at tanging ikaw lamang ang Diyos. Meron pa bang higit? Wala na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa'yo makapagbibigay. Ngayon sabihin mo, hinahanap kita, Jesus. Nagabalik na sa mana ako, at tanging ikaw lamang ang Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano kapayapaan matatago, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ang ibibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo, hinahanap kita, Jesus. Nagabalik ka sa mana ako, at tanging ikaw lamang ang Diyos. Ngayon sabihin mo,
Di mo na tanggap kita, Jesus. Nagbabalik ka sa parang ako. At tanging ikaw lamang ang buwas. At kung nais mong makamtan ang tunay na pagmamahal kay Jesus mo matatagpuan. Hanggang siya ang tunay na nagmamahal. Sino pa hihigit sa Kanya kung wala na hanggang siya ang tama upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung ikaw ay bigo, ay huwag mong kalilimutan, si Jesus lang mong malalapitan. Hanggang siya ang tunay na nagmamahal. Sino pa hihigit sa Kanya kung wala na hanggang siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Nais kong makamtan ang tunay na pagmamahal kay Jesus mo matatagpuan. Hanggang siya ang tunay na nagmamahal. Sino ba hihigit sa Kanya? Wala na hanggang siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan tungo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw na ba'y doon? Landas ko ay nasa kariliman, di niya ang nilalakad. Hirap at lungkot ay laging isa. Tila ba wala nang katapusan? Si Kristo aking nabuhay. Lahat ng hirap hinaparang buhay ko dati, hinagunan una. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon ako'y ligtas, iminhalin ang buhay ko. Si Kristo ang may hawak, liwanag niya hanggang sa aking landas. Pag-ibig niya laging namamalas. Na si Kristo aking nararamdaman. Lahat ng hirap ay naparang buhay hirap pinagugyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo
lahat ng hirap hinaparang buhay hinatugan na o Kristo, salamat sa iyong pagmamahal nang ako ay malayo pa sa iyo. Di alam kung saan ang tungo, isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw na ay tungo, landas ko ay nasa kaniliman at iniyak ang nilalakad. Lungkot ay laging masastuhan at tila ba wala katapusan. At si Kristo aking nadarama, lahat ng hirap pinaparang buhay hinagugan o Kristo, salamat sa iyong pagmamahal nang si Kristo'y aking nakuhaan. Lahat hinaparang buhay hinagugan o Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. I'll just keep trusting God and say won't hello. I'll just keep trusting God, Lord, for giving some. The storm louder gets high over the hell leader. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's a faithful friend, that's a faithful friend. I can count on Him to the very end. The storm louder in the sky, but the heavenly rain. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for His song. The storm louder in the sky, over the heavenly ground. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The song louder in the sky, over the heavenly ground. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. He's a faithful friend, that's a faithful. I can count on Him to the very end. The storm louder in the sky, over the heavenly ground. I'll just keep trusting my Lord, He would never. Every day with Jesus, sweeter with the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus save and gives me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus,
day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. Jesus saved and gives me, and it's the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. Jesus saved and gives me, and it's the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. Jesus saved and gives me, and it's the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was so sincere, I held these freedom to say my weary soul and know that but Jesus came to me, and by His grace I hold on. It's different, so different now. It's different now. Since save my soul, it's different now. Nice light of home, said and tempted, but Jesus rescued me. Oh, now it's different. Oh, so different now. I went to the church one day, to hear the sing and pray. The preacher trembly brings the gospel truth. He said you must repent. Sit down and sound it. Oh, now it's different. Oh, so different now. It's different now. And save my soul. It's different now. By His blood of home, said and tender, oh, Jesus rescued. Oh, now it's different. Oh, so different now. You lead your hand, my Lord, on the ring. Only you walk in the four hands on the prairie. The Lord, you prove for the fountain. You raise out to the mountain. The Lord, keep your mighty hand on me. You lead your hand, my Lord, on the rain. Lead your walk the four hands on the prairie.
Lord, you for the fountain, praise and tonight, the Lord, if you head on me, you that's the clouds, made a rain, from the rain you made us see, from the sea for the clouds, to give us a light about that thing you have here. In this time, you know that Lord, oh please keep your precious hand on you. That's the clouds made a rain, from the rain you made us see, from the sea for the clouds to give us a light about the thing you have heard. In this time, you know that Lord, oh please, if you precious hand on me, I live for there's Jesus, day after day. I live for there's Jesus, who come one way, that sweet Holy Spirit, well I live it. How he first Jesus, they are good time loving kindness, it's better than life. The loving kindness, it's better than life. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll leave my hands up unto thy name. I'll leave my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's what I bless thee. Leave my hands up unto thy name. I live for Jesus, day after day. I live for Jesus, who come one day, that sweet Holy Spirit, well I live. I live for there's Jesus, hey, I believe the loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's when I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll leave my hands unto thy name. I'll leave my hands unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Leave my hands unto thy name. Jesus is the joy of living, he's everything to me. I'll go slow and see, better than it's alone. Jesus is the joy of living, he's everything to me. Look at how you Jesus is the joy of living, he's everything to me. Oh, Jesus is the joy of living, he's everything to me. I will go see old and sweet, better as I go. He is the joy of living, he's everything to me. Jesus is the joy of living, he's everything to me. That's right. How behold thy face rises, who is at the spot
with all the greater lighters. I want to be, but just like you, my Lord has served you. I will behold thy face. As for me, I will behold thy face. Righteousness will be satisfied with all the greater light. I want to be, but just like you, my Lord. As for me, I will behold thy way. You wanna be great in God's kingdom. Let you be that servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. You wanna be great in God's kingdom. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old Lord, who will heal my soul. And to the old Lord, who will heal my soul. Yes, oh my God, I hear us in thee. Let me the peace and let my enemies flying over me. Yeah, in the dark way, I'm deep in shame and hallelujah. Yeah, in the dark way, I'm deep in shame. Yes, oh my God, I hear us in thee. Let me the peace and let my enemies flying over me. Show me thy ways, oh Lord. Teach me thy paths, oh Lord. Oh my God, I trust in thee. Let me the peace and let my enemies thrive over me. Remember now that sins of my youth, hallelujah. Remember now that sins of my youth. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me the peace and let my enemies fly over me. Oh, how I love you, how I adore you. My breath, my sunshine, my only Lord. The hearing we hear on the King of Savior. And who gets gold time for us glory and we are sorry. My God who saved your skin and Jesus his name. Oh, need a picture to the soul of nature and pardon so reveals and God. Oh, he got the hallelujah. Oh, how God, how I adore you, my breath, my sunshine, my whole
great Redeemer became our Savior, and oh, that's fullness will enter thee. Oh, how I love you, how I adore you, my friend, my sunshine, my holy God, the great Redeemer became our Savior, and oh, that's fullness will enter thee. Time for honest glory, and leaving so free. My God, who saved your skin, and Jesus, His name. For King of Ages, whose soul is through ages, and mountains over hills and God. Oh, King of God, hallelujah. Oh, how I love you, how I adore you, my friend, my sunshine, my holy God, the great Redeemer became my Savior, and oh, that's all that will ever be and thee. Oh, hallelujah. And regrets be and be, and hallelujah. We will be and be. Oh, hallelujah. And regrets be and be. Hope and steed out away from thy presence and so far. And take out of the Spirit from me. Restore and be the joy of that salvation. And bring your right speed and be inside puso naman at sa aking likha. Bigyan mo rin sa mga David at hallelujah. Isang puso naman at sa aking likha. Bigyan mo rin sa mga David at sino harapan. Huwag mo akong pausin ang Espiritu na mapagaling sa akin. Ang lahat na tulong ang iyong pagliligtas. Ibalik mo ko, gawin ko naman. At sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Hallelujah! Pilit ko manay babaghanin ang talat na tulong ang iyong pagliligtas. Ibalik mo kung gawin mo naman. Noong nag-iisa, buhay ko'y makulong, walang umaalam, walang gumadaba. Hirap masulit ang aking adlan. Sinikap kong lutasin ngunit bigo na. Ngayon kasama ka, buhay ko'y gumagana. Binigyan mo ng kulay, pinustos ng pag-asa. Hirap at sunay, lumapit sa buhay. Jesus, ikaw ang nagpilit ng silahan. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lupa, iyong pinawit. Kaya't ang awit kong ito alay sa'yo.
ko ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Isus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho, binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay, Jesus, ikaw ang nagpili ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lumbay iyong pinawin. Kaya't ang awit kong ito alay sa iyo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Isus. Huwag ka nang mangamba, si Kristo na iyong kasama. Mag-iingat kailan ibababa sa iyo. Mag-isa pagsubok ay hindi kanya bababayaan. Pagkat siya nang nangako, hindi kanya iiwan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng Himala, walang bagay na di niya kayang gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawin sa iyo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y pumatali sa puso siyang hangin. Ngunit di ka dapat malapit kung ito'y mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng Himala, walang bagay na di niya kaya gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso, yan ang papawin sa iyo. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, Diyos sa buhay ko. Ito ang kagalakan ko, ikalagasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lang ang bubuhin. Ang pangalan ko'y narakila, wala na sa iyong maihahambing. Hawit ko iyong bibig, langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso ko'y sumisinlang, sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ito ang halagang ko'y kalagasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lang ang buuin. Ang pangalan ko'y narakila, wala na sa iyong maihahambing. Hawit ko yung bibig, langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso ko sumisinlang, kapag sa iyo'y sumasap na tayo'y sumamba. At purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya.
Diyos na di ka ba papupurihan ka, haawinan ka ng may tuwa. Nagkakilaan mo, tunay at bukas sa puso ko. Pag-ibig ko'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, hari-hari ko'y magpiniwala. Kahit kanyang nilalang upang purihin siya. At tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos, dahil naman papupurihan ka, haawitan ka ng may luwa. Kadakilaan mo, tunay at wakas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, hari-hari ko'y magpiniwala. Kahit kanyang upang purihin siya. Kung aking pagmasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako pinili mo inalagaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagibitan, ako ay may lalabinan. Ikaw isa sa aking sandigan, hindi mo ko binabayaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung aking pagmasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako pinili mo inalagaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sikahin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Sadyang ay labi ko sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng
naman sa buong puso. Sa'yo, Diyos, ito'y nakarapin. Oh, Kristo, Ikaw ay purihin. Sa awit ko, Ikaw ang sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. Pag-ibig ko'y aking naramdaman. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay na tunay. Ako'y anak na labis mong minahal. Kaya nangawin para sa'yo. Oh, Kristo, Ikaw ay purihin. Sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, purihin ko Ikaw. Pag-ibig ko aking naramdaman, oh Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko para sa'yo. Oh, Kristo, Ikaw ay purihin. Sa awit ko, Ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin Ikaw. Oh, Kristo, Ikaw ay purihin. Sa awit, Ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko, pupurihin ko, pupurihin ko Ikaw. Okay, sarap humawit, hawiling mga langit ulod. Puso ko'y humihinda sa tuwa, sa galang ligaya. Pagkadamang tama mo sa iyong ginamit, nagbubuti pati ang sala sa tuwa, sa galang ligaya. Mga wiling mga langit ko, ibang ligayang sa'yo'y hiling, na hindi kayang lumasan. Namang wiling mga sa limutan, ang buhay namin o ay nagdurusa. Ngunit kay masina ng masing, magmula ng si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo huminda sa luwa, sa galang ligaya. Mga wiling magulang, oh, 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 ang ligayang siho'y na hindi kayang lumasan. Ano bang mawiling magsalimutan, ang buhay namin mo ay nagdurusa. Ngunit ngayong masila ng kasi, magmula ng si Jesus ay makilala. Okay, sarap humawit, hawiling makalahit. Puso mo'y humindak sa tuwa, sa galang ligaya. Pagkat damang-dama mo sa iyong hinahit, nagbubuti pati ang salan sa tuwa, sa galang ligaya. Mga wiling makalangit ko, ibang likayang siho'y na hindi kayang lumasan. Na mga wiling magsalimutan, ang buhay namin ay nagdurusa. Ngunit ngayon masila at masaya, magmula ng si Jesus ay makilala. Oh, di ko man makita ang kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundo na pagkagulo. Ko'y matulog
na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako manghahaba. Lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ang mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangarama. Sa mga aking alam, harating at sa pangarap ko matutupad at walang sino man halang. Ito'y sadyang himihingan ni Jesus. Sabi walang hanggan at siya doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Sabihin man nilang ako'y isang pananiko at pagtawanan ng dahil kay Jesus Cristo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangarapa. Sa mga aking alam at darating ang pangarap mo matutupad, walang sino pa hahalang. Ito'y sadyang ibinigay ng Jesus. Sabi walang hanggan kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap laban. Magagawa namin o ang lahat halahan sa Panginoon Jesus. Sa bagay na di magagawa magsama at lalo magsama-sama. Iwaksin natin ang problema sa mga kinabukasan, sa buhay na wala nang magagawa natin ang lahat ng bagay halang-halang sa Panginoon. Sa bagay na di magagawa magsama at tayo'y magsama-sama. Iwaksin natin ang problema sa mga kinabukasan, sa buhay na wala hanggang magagawa natin ang lahat ng bagay halang-halang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa magsama at tayo'y magsama-sama. Iwaksin natin ang problema sa magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan. Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Kanaman sa mga naman. Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Kanaman sa mga naman. Nadaramang sa gawin, nadaramang sa isip, nadaramang sa buong karawang. May kakalangan sa aking puso, may kakalangan sa aking puso. Magmula na tanggapin ko si Jesus Cristo, may kakalangan sa aking puso. May kakalangan sa aking puso, may kakalangan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesus Cristo, may kakalangan sa aking puso.
may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. At mula nang tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gamitan sa kamang-kamang-kamang hari ang gawa. Siya'y nangako na balik dito upang kay bubong kahit kaharian sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gamitan sa kamang-kamang-kamang hari ang gawa. Siya'y nangako babalik dito upang kay kukunin niya na dami niya sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso magkagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gamitan sa kamang-kamang-kamang hari ang gawa. Sinagdabo babalik dito upang kayo kukunin niya na dahil sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang magpakilang pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, oh, hallelujah. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have to show victory. In the name of Jesus, the demons will have to be far away. In the name of Jesus, tell me who can stand before. In the name of Jesus, we have to be so weak. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have to show victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the name of Jesus, tell me who can stand before. In the name of Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, high preachers give me glory, glory, hallelujah. Yes, so, and for me, oh, victory, yes, victory. Hallelujah, high preachers give me glory, glory, hallelujah. Yes, all, and for me, oh, victory, victory. Hallelujah, high preachers give me victory, glory, glory, hallelujah. Yes, all, and for me, oh, victory, victory. Hallelujah, high preachers give me glory, glory, hallelujah.
song, and I won't be. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. So glad I belong to Jesus. So glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. He's not my mind, no my power. I must be when send the Lord. He's not my mind, no my power. I must be when send the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. I must be when send the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Living for the sense of His life upon, serving God who He hired. Living our life, my soul life adore. I don't see His game. And nothing can satisfy Jesus sweet. He makes me happy. Walking takes me happy anymore. Living for this my King. Faith, wait for the victory. Try to faith, wait today. And it will give itself rejoicing as you travel all life way. Oh, let the time move on, let the faith move, let the song ring out, let the joy begin. For without you, you're the sure to win. Right away, wait today. Right away, wait for the victory. Right away, wait today. And it will give itself rejoicing as you travel all life way. Oh, let the time move on, let the faith win, let the song ring out, let the joy begin. For without you, you're the sure to win. Right away, today. From the rising of the sun to the time that's going down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun to the time that's going down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high over creation. His glory on the heaven, and who is like to the Lord our God, the dwelleth on high. From the rising of sun till time that's going down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of sun till time that's going down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above creation, His glory is above. And who is like to the Lord our God, that dwelleth on high. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. The Holy Ghost abide us, keeping me alive, keeping me alive, keeping me. Bless the Holy Ghost abide us, keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's so for me. From being ever said, from being ever said, from being it's so for me. From being ever said, Jesus, from being ever said. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, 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 hallelujah. Bless the Lord, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is in me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within. Bless His holy bless His holy name. Palakpakan po na ng lakas sa nagulak. Sabi ng praise the Lord. And praise God. Tapos ang pag-awit ang mga masayang awitin sa ating mga lapas ng praise God. At awit dadako na tuloy na sinipal gawain. Praise God. Awit dadako na sa ating malumanin awitin. Ito vidadalhin po nating beloved elder, ni beloved brother Alvin. Praise God. Habang siya naganda maminamahal, tabi manalangin. Praise God. Hallelujah. Dakilaw pala po ng mga Diyos, mga kapransal kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras na ito, sa mga naunang YouTube balang gawain. Hallelujah na rin, sinama mo kami, maraming salamat po. Malapit Jesus, minsan pa sa gabing ito, mga kapransal, minsan samahan mo kami, bangulat kami huminang habag, kapatawaran sa mga pagkukulang, pagkamali. Sa mo kami nangasumpuan, nagkulang, nagkasalala, bawat isa sa amin, patawarin mo kami. Malapit Jesus, sa unat pala yung General Pastor, dinadalayan po namin, na rin iniimbitahan po namin yung matamis sa pala presensya sa aming pag-awit ng mamalumanay na awitin na minsan pa kung paano mo kabiningat ang pinarating wala hati sa balgawin. Ganun din po sa lahat pa ng aming mga kapatiran na riyan naglalakbay patungo sa balgawin. Pakaingatan mo po at sama-sama po ng sinasaway lahat ang uri ng gawa ng kaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran at sa pagdama ng matamis sa presensya. You cast out in Jesus' name. Lahat magsabi ng praise the Lord. And praise God sa moros na minamahal at binibigay ang pagkakataon maminamahal sa pag-awit ng mamalumanay sa ating mga beloved elder, ating beloved brother Alvin. Praise and praise and hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kalbih po, beloved brother Jan Aquino. At tayo po, mga minamahal, ay patuloy po na magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ang kasama, panatag na. Kahit kailan di ka nakulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa'kin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Kaya't ika'y sasambahin, paligid man ay magdilim, Jesus. Kahit may suliranin man ang lagi kong
ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ang kasama, panatag na. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa'kin laging laan. Pag-ibig mo sa'king walang hanggan, inibig mo ako noong hanggang ikaw ay aking tanggapin. Naging bahagi ka na nitong aking damdamin, mula nang tayo'y magkasama. Puso ko ay laging masaya. Tunay ngang pag-ibig mo'y wagas at totoo, hindi nagbabago at hindi naglalaho. Mananatili ito hanggang sa wagas nitong mundo. Panginoon, sadyang kay buti mo. Panginoon, dakila ka't tapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Kahit minsan ako'y lumalayo sa'yo, minsa'y nadarapa itong buhay ko, ngunit kailanman di mo ako iniwan. Ang awa mo'y laging nakalaan. Panginoon, dakila ka't tapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Mula nang ikaw ay aking tanggapin, naging bahagi ka na nitong aking damdamin. Mula nang tayo'y magkasama, puso ko ay laging masaya. Panginoon, dakila ka't tapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan
ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo, Panginoon, dakila ka't tapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo sa aking buhay. Kahit ako'y nagkukulang, patuloy ang iyong pagmamahal. Kay buti mo, karapat-dapat kang papurihan at sambahing lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Panginoon, ang buhay ko ngayon ay inialay ko sa'yo. Hindi sapat na pambayad sa kaligtasan na sa'yo ay natamo. O aking Diyos, karapat-dapat kang papurihan at sambahing lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo sa aking buhay. Kahit ako'y nagkukulang, patuloy ang iyong pagmamahal. Kay buti mo, karapat-dapat kang papurihan at sambahing lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman.
paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Hinahanap ko dati kakalakal, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabi akong muli, sa puso ko'y maranasan ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naiisip ko tuwina, bakit ko nagawa ang magbago pa? Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon, mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalik, ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Giyo-giyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagbabalik, magmula ngayon hanggang doon sa langit. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigay. Sa sandaling kailangan kita, litong-lito at nag-iisa, naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalik, ang maningas na paglilingkod di ko rin ipagkakain. Giyo-giyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagbabalik, magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalik, ang maningas na paglilingkod pagkakain. Giyo-giyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagbabalik, magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalik, ang maningas na paglilingkod di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagbalik, magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalik, ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Giyo-giyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagbabalik, magmula ngayon hanggang doon sa langit.
Jesus. Ako'y magtitiwala sa biyaya niya't habang buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumbay. Naroon siya't dumaramay, ang Panginoon tapat kailan pa man. Sa Panginoong Jesus ako'y magtitiwala sa biyaya niya't habang buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumbay. Naroon siya't dumaramay, ang Panginoon tapat kailan pa man. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di naiiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Kung ika'y nanlalamig, wala kang malapitan, para bang ang daigdig sa'yo'y pinapasa. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Sa Panginoong Jesus ako'y magtitiwala sa biyaya niya't habang buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumbay. Naroon siya't dumaramay, ang Panginoon tapat kailan pa man. Sa Panginoong Jesus ako'y magtitiwala sa biyaya niya't habang buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumbay. Naroon siya't dumaramay, ang Panginoon tapat kailan pa man. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat,
sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di naging iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon sapat bilang paman. Biyaya niya habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya di naging iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat bilang paman. Ang Diyos ay nagmamahal. Ang Diyos ay nagmamalasakit sa mga tao nalalayo sa Kanya nawawagli. Bakit subukan ngayon sa Kanya'y lumapit? Siya sa'yo'y naghihintay. Walang imposible sa Diyos. Ang Diyos ay nagmamahal. Amen. Hallelujah. Ang Diyos ay nagmamalasakit sa mga taong nalalayo sa Kanya'y nawawagli. Bakit di mo subok ngayon sa Kanya'y lumapit? Siya sa'yo'y naghihintay. Walang imposible sa Diyos. Patatawarin ka ni Jesus. Lumapit ka't manalig ng lubos. Walang imposible sa Diyos. Kapangyarihan niya'y dakila, pangako niya'y buhay na sagana. Walang imposible sa Diyos. Taglay mo ay kabiguan, sakit o mga karamdaman, magagawa niyang lunasan. Walang imposible sa Diyos. Patatawarin ka ni Jesus.
dahilan. Pangako niya'y buhay na sagana. Walang imposible sa Diyos. Ganyan kay buti mo, aking Panginoon. May pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko'y iyong tinutugon. Tapat na sa buhay ko habang panahon. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko'y iyong tinutugon. Tapat ka sa buhay ko habang panahon. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y humahabang sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umabang sa buhay ko. At papurit pagsambay alay sa'yo. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko'y iyong tinutugon. Tapat ka sa buhay ko habang panahon. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Sa aking mga pagkakasala, nagpapalala ang iyong mga salita upang aking maituwid ang mali kong gawa. Manumbalik ang lakas ko at sigla. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y
malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko, kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko, kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko, kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko, kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko, kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Walk with faith in your heart, and you never walk alone. For the faith in your heart, the word is yours to own. You never will grieve if with Him you believe and walk with faith in your heart. When the dreams that you dream seem to disappear from you, that's the time to hang on, and soon they will come through. It will lighten your load as you travel life road, to walk with faith in your heart. Whenever you have trouble, just reach out for His hand. Keep by your side your constant guide, and seek to understand. You will find happiness if you let Him be your friend, and you find your success is just around the bend. He won't let you down. Wear a smile, not a frown, to walk with faith in your heart. Whenever you have trouble, just reach out for His hand. Keep by your side your constant guide, and seek to understand.
been there. If you let him be your friend, and you find your success is just around the bend, he won't let you down with a smile out of town to walk with faith in your heart. Whenever you have trouble, just reach out for his hand. He's by your side, your constant guide, and seek to understand. Mundo man maangkin ko, kung mawawalay sa'yo. Matatapos din ito sa oras ng pagbabalik mo. Kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo, kaligayahan mo ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Buhay ko'y binago mo, amen, hallelujah. Nang lumapit ako sa'yo, O Jesus, dinggin mo at paghawakan mo ako. Tatalikod man ako, saan ako tutungo? Ikaw lang ang buhay ko, ito ang pangako ko sa'yo. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang panghahawakan ko. Panginoon, kay buti mo binago mo ang buhay ko. Nung ako'y wala sa'yo,
ang buhay ko'y gulong-gulo. Kaya naman, Panginoon, ang buhay ko'y laan sa'yo. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoong Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Hindi ko mababayaran kaligtasang ibinigay. Buhay ko sa kasalanan, binago mo't inugasan. Maging aking karamdaman, pinagaling mong lubusan. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Panginoon, kay buti mo, binago mo ang buhay ko. Nung ako'y wala sa'yo, ang buhay ko'y gulong-gulo. Kaya naman, Panginoon, ang buhay ko'y lahan sa'yo. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoong Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. As for me, I will behold thy righteousness. I will be satisfied when I wake in the likeness. I want to be just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I wake
He's everything to me. I will do as He commands me. Wherever He leads, I go. He is the joy of living. He's everything to me. He is the joy of living. He's everything to me. Jesus is the joy of living. I will do as He commands me, and the leads I go. Jesus is the joy of living. He's everything to me. Jesus is the joy of living. He's everything to me. Oh, Jesus is the way, the truth, and the life, and His banner over me is love. Jesus is the way, the truth, and the life, and His banner over me is love. Jesus is the way, the truth, and the life, and His banner over me is love. His banner over me is love. My beloved is mine, I am His, and His banner over me is love. My beloved is mine, and I am His, and His banner over me is love. My beloved is mine, I am His, and His banner over me is love. His banner over me is love. He lifts me up in the heavenly places, and His banner over me is love. He lifts me up in the heavenly places, and His banner over me is love. He lifts me up in the heavenly places, banner over me is love. His banner over me is love. Oh, salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo, sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ng to, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may kaganti ko? O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may kaganti ko? Ang araw ay malapit na, kami iyong kukunin na. Amin ka nang makikita, at tayo'y magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Matay ka dahil sa sala ko, no ang may gaganti ko. Kung walang sigla ang iyong buhay, at para bang paikot-ikot lang, ang pangarap mo'y walang katuparan.
happiness eternally. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord. Oh, praise the Lord. For He has saved me, has given me eternal life. I was not worthy then, for I was a sinner. My destiny then was a burning hell. But Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the burning hell. Thank you so much, dear Jesus. And one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord. Oh, praise the Lord. For He has saved me. He has given me eternal life. Once my life is saved, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me, been a great day. Once my life is saved, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me, been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me, been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me, been a great change. Can't feel my world, can't feel my life. Come take my hand, come walk with me. Come feel my world, come feel my life. Come take my hand, come walk with me. Without cloud, the wind won't come. Without rain, the grass won't grow. Without sun, the flowers die. Without God, we cannot be. Yes, we cannot be. Can't feel my world. Can't feel my life. Come take my hand. Come walk with me. Can't feel my world. Can't feel my life. Come take my hand. Come walk with me. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be
It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me that is bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me that is bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Keeping me alive, oh, Jesus, love inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Hallelujah, hallelujah, bless His holy name. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Tunay mga minamahal na talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos at talagang ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay napakaputi po sa bawat isa sa atin na muli talagang nandito tayo na talagang tinipon ng ating dakilang Diyos dahil ang sabi nga nasa kanyang salita, mga minamahal, na tipunin mo ang aking mga banal na yaong nakikipagtipan sa akin ng hain. Ano yung hain natin mga minamahal sa gabing ito? Ang ating pag-overnight pagdalo sa ating Friday overnight worship. Amen. Praise the Lord. At welcome pong muli ang bawat isa sa ating Friday overnight worship. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at sa kapahintulutan ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Bubunir, aking pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At ating pinapaabot ang isang mapagpalang gabi sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Willis Rada Almeida, at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa inyong lahat, sa ating mga beloved bisita, welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Amen. Praise the Lord. At maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Bobinir, at maging sa kanilang beloved daughter, and of course sa ating mga ginigiliw at mga minamahal na mga live webcast viewers na talagang patuloy na nakaantabay sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, saan mga dako kayo ng
ating mundo, Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa iba yung dagat. Kayo lamang po ay manatili diyan at sa gabing ito ating mapakinggan, mga minamahal, ang mga buhay at pinagpalang patotoo ng ating mga beloved kapatid na kung saan, mga minamahal, ating mapakinggan kung gaano kadakila, gaano kapangyarihan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kung paano binago ang buhay ng ating mga beloved kapatid. Amen. Praise the Lord. At tayo lamang, mga minamahal, ay manatiling gising ang ating diwa upang ating patuloy na mapakinggan ang pinagpalang patotoo ng ating mga beloved brethren, na kung saan ito ay patotoo ng ating dakilang Diyos. Walang iba ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na kung saan ang mga patotoong ito, mga minamahal, ay magbigay kalakasan sa atin. Amen. Na kung sa oras na ito, sa ating buhay, mayroong tayong mga problema, mayroong tayong karamdaman, walang kapayapaan sa ating puso't isipan, magulo ang ating pamilya, ating mapakinggan ang ating mga beloved kapatid na talagang kung paano sila talagang binago at talagang pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil ang sabi dito, mga minamahal, sa aklat ng awit, Psalms chapter 26, verse 7, ang sabi, that I may publish the voice of thanksgiving and tell of all thy wondrous works, upang aking maiparinig ang tinig ng pagpapasalamat at maisaysay ang lahat ng iyong kagilagilalas na gawa. Amen. Praise the Lord. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ang sabi na ating maiparinig, ating maibahagi, maisaysay, mapakinggan ang ginawang kabutihan, ang kagilagilalas na gawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na kung saan sa ating buhay, mga minamahal, na ang sabi, mga minamahal, na huwag nating ikahiya ang pagpapasalamat, pagpatotoo sa ating dakilang Diyos. Amen. Ito na yung ating pagkakataon na ating mapasalamatan ang ating dakilang Diyos, na talagang tunay, na talagang buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Praise the Lord. At ating pinaghahanda po, mga minamahal, ang ating mga pinagpalang beloved brethren, na magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating pinaghahanda po ang mga sumusunod. Atin munang sa ating mga beloved sisters. Amen. Praise the Lord. Verse 5, sa ating beloved sisters, ating pinaghahanda po ang ating beloved Sister Norma Binluan, beloved Sister Irene Serban, beloved Sister Cristina Cualquera, beloved Sister Nida Bakuyag, beloved Sister Jenica Datwin. Amen. Praise the Lord. At sa ating first 5 naman, mga minamahal, sa ating mga beloved brothers, ating pinaghahanda po ang ating beloved brother June Sabangan, beloved brother Edward Padua, beloved brother Mario Fernandez, beloved brother Romel Morante, and beloved brother Michael James Resuelio. Amen. Praise the Lord. At
sa ating beloved sisters, pang-anim hanggang 10 mga minamahal. Ating pinaghahanda po ang ating beloved sister Elena Pibinito, beloved sister Jonalyn Milan, beloved sister Elisa Munda Cruz, beloved sister Alma Melo, beloved sister Abigail Villarus, and last, beloved sister Miriam Reyes. Praise the Lord, hallelujah. At sa ating beloved brothers naman mga minamahal, from 6 up to 12, ating pinaghahanda ang ating beloved brother Arman Rondelios, beloved brother Joshua Villarus, beloved brother John Carlo Rosario, beloved brother Ron Joaquino, beloved brother P.D. Castillo, beloved brother Mark Rolen Dumalanta, and beloved brother Jan Aquino. Praise the Lord, sila mga minamahal ang pinagpalang magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Atin munang sabay-sabay na palakpakan ang ating dakilang Diyos, yung buhay na palakpak mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating formal na buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong tinatawagan at ibinibigay po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Norma Binluan at sundan po siya ng ating beloved brother June Sabangan. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Amen. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wilde Almeida. Ganon din po sa mga di malilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang hating gabi na po sa ating lahat. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na magpahayag po ng mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako yung nakikibarkada. Umiinom po ng gin, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang. Sa aking beloved ate ko po noon, naway ko po yan sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako po nabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tunay po, ang aking pagbibisyo na yan, inalis po ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Ang pagmumura po, pinalitan din po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking kagalingan po dahil year 1998 nagkaroon po ako, mayroon po akong sakit na ang symptoms po ako pinag-bleeding na akala ko na ako na po ay mamamatay dahil po dumating sa punto na talagang wala na po akong hininga, wala na po akong makita. Ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na yun, ako pinagsisi, humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Tunay po, ang aking pag-bleeding na yan,
pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, Praise hallelujah. the Lord. Na bagamat andyan po na ako po'y talagang talagang dinala po ako sa hospital, talagang nandyan po dahil napakababa po ang aking dugo, talagang mahina po ako. Alam niyo po, nung ang sabi po ng doktor, dahil ako po'y tinignan po, chinik up, inexamine, alam niyo po ang sabi po ng doktor, tumor daw po ito sa matris dahil may bukol po ako sa matris po. Alam niyo po, talagang ginawa ng lahat ng kaparaanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na inobserbahan po ako. Alam niyo po, ang nakita po sa examination po, ang nakita na sakit ko po ay cancer daw po ito sa matris. Kaya andyan po ang takot ko po noon dahil maliliit pa po ang aking mga anak. Talagang ako lamang po ang naghahanap buhay dahil nag-iisa na po ako. Sabi ko po sa aking beloved ate, pag ako'y nawala, ayaw ko po silang magkawatak-watak ang aking mga anak. Sabi ko po, alam niyo po, ang sabi po ng aking beloved ate, manampalataya ka, walang imposible, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sabi niya po, alam niyo po, andun po ako na umiyak lagi sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagsisisi po, talagang hinihiling ko po na dugtungan po ang aking buhay dahil malilit pa po ang aking mga anak. Alam niyo po, nung sabi po ng doktor na lumabas ka muna, sabi po, dahil marami pong gamot na ibinigay po sa akin, lumabas ka muna at kay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik, sabi po ng doktor. Alam niyo po, nung nandun na po ako sa bahay, talagang marami pong gamot na talagang ibinigay. Nung pinasyalan po ako ng aking beloved ate, sabi niya, sumama ka, sabi niya sa akin. Yung lahat ng gamot mo, itapon mo, sabi niya po, ate, sabi ko po sa kanya, pagsasama po ako sa iyo, sabi ko po sa kanya, hihiga po ako doon, sabi ko po sa kanya, dahil nandun po ang takot ko po na halos ako'y talagang nandun lang po nakahiga, iniisip ko po yung sakit ko pong cancer sa matris, natatakot po ako na gumalaw. Alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan sa gawain pa po natin dyan po sa Barangay Lukban pa po, nadatnan ko ang mga kapatiran nagpupuri po. Alam niyo po ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nagpuri na po ako nagpuri. Pagkatapos po ng pagpupuri po, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 beses. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod po. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa una at panalangin po ng ating beloved pastor. Kabalikat po ng ating beloved mga manggagawa. Alam niyo po, ang sakit ko pong cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord, hallelujah. Pasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Na bagamat andyan po ang kahirapan po, dahil nag-iisa nga po ako, talagang ang aming bahay, dahil inuusig po ako, marami akong talagang narinig po na inuusig po ako dahil sabi po nila, bakit? Dahil yung butas-butas po ang aming bahay, hindi ko po yan mapagawa dahil nagtitinda lamang po ako. Yung paninda ko po, kinukuha ko pa po sa aking beloved ate. Pag nakatinda po ako, pambili lang namin ng pagkain. Talagang dyan, hindi ko po mapagawa ang aming bahay. Butas-butas po yan, atip po yan, na yung pawid po, tsaka yung bubong po talagang kawayan po. Alam niyo po, hindi ko po yung tinignan. Talagang nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Tunay po, ngayon po ang aming bahay na po, naayos na rin po.
hindi na po tumutulo. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoong Hallelujah. Jesus na talagang hindi po ako pinabayaan. Bagamat nag-iisa lang po ako, talagang nandyan po siya. Kasama ko pong lagi ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Napakabait po, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay po, buhay po sa gawain ng ito ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, dahil masasabi ko po hanggang ngayon, year 1998, hanggang sa mga oras na ito, taglay-taglay ko po ang kalakasan na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Agpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa kagalingan din po ng aking beloved apo na yan, nakasama ko po ngayon na nag-overnight dahil nung nakaraan po na talagang gusto niya pong mag-overnight pero hindi po siya nakasama. Talagang nandyan po ang hadlang. Talagang napaalalahanan po siya dahil nagsabi na sasama po siya, hindi po siya nakasama. Alam niyo po, nung kinaumagahan na po ng Sabado po, talagang siya po may klase po siya, talagang nag-online class po siya. Alam niyo po, bigla pong sumakit yung kanyang puson. Hanggang sa tuhod niya, talagang masakit yan na nanginginig po nangisayan sa sakit po ng kanyang puson. Sabi niya, nung nandun po ako sa labas, Nay, sabi niya, masakit ang aking puson. Sabi niya po, nung pumunta po ako sa kwarto po, talagang nadatnan ko po siya, nung kinakapak ko po siya, malamig po ang kanyang paa hanggang tuhod po. Sabi ko po, manalangin tayo. Sabi ko po, magsisi ka. Alam niyo po, nung siya po'y nagsisi po, talagang nandyan, nilihans ko po yan, kinasaot ko po yung pananakit ng puso niya, saka yung lamig. Alam niyo po, nung nakasaot ko na po yan, 3 beses po yan, kinasaot ko yung karamdaman niya po. Tunay po, instant po siya na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Napakabait. Sabi ko po sa kanya, kung wala tayo sa pinakamamahal na Panginoong Jesus, sabi ko po marahil itatakbo ka sa doktor, pero andyan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na tagpuan natin na totoong Diyos na nagpapagaling. Sabi ko po sa kanya, kaya ngayon po kasama ko po na nag-overnight po siya. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil alam niyo po, kagabi po, naapakan ko po yung aso po. Talagang kinagat po ako, pero sa kabagan din po. Wala po akong sugat. Iningatan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Napakabait talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Tunay po, napakadakila po. Hindi niya po tayo pababayaan po. Diyan lagi nag-iingat po. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa aking beloved balain na yan, talagang nandyan po na nagkaroon yan ng problema po. Talagang yung lupa nila, kukunin po. Sabi ko po sa kanya, sumama ka, lahat ng problema mo, lulutasin ng mahal na Panginoon Jesus. Sabi ko po, talagang nandyan dahil sumasama na po yan. Matagal nang sumasama, hindi po yan nagpapabautismo. Alam niyo po, magpabautismo po kayo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Jesus. Lahat ng karamdaman, lahat ng problema niyo po malulutas. Tunay po, yung inaagaw po nilang lupa po, ngayon po nung nagpabautismo po siya sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Jesus, hindi po nila nakuha, kundi pinaluwag pa po ng ating pinakamamahal na Jesus yung lupa po nila. Kaya nagpapasalamat po ako Praise sa the ating Lord. pinakamamahal na Jesus. Kaya lagi ko pong binabahagi po kung gaano kabait ang ating pinakamamahal na Jesus. Ganon din po sa aking manugang na yan. Hallelujah. Dahil anak po nila, talagang nagkaroon din po siya ng yung
Bato sa Abdo po talagang nandyan na talagang dahil nandun po siya sa Maynila po, nagtatrabaho po yan. Pero andyan na talagang nung hindi na po siya makakain, dilaw na po ang kanyang katawan na halos hindi po makahinga. Alam niyo po, andun daw po sa sulong na umiiyak. Sabi ko po sa kanya, magbakasyon ka, sabi ko po, at sumama ka sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Sabi ko, para yung karamdaman mo, pagagalingin na ating pinakamamahal na Pensos. Tunay po, nagbakasyon po yan. 6 months po yan na nandito po, overnight, Wednesday, Linggo. Dumadalo po yan sa kahabagan po nung nagpabautismo rin po sa tubig sa pangalan at ng ating pinakamamahal na Pensos. Ang sakit niya, bato sa abdo. Ngayon po, nung nagpa-ultrasound na po doon sa dako ng Maynila, dahil bumalik na po, nilusaw na po ito ng ating pinakamamahal na Pensos. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord. Kaya napakabait po, tunay po, napakatipid po na kung natagpuan po natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesus, talagang tunay po, hindi po tayo malulugi. Kaya sa mga baguhan, sa mga nanonood po, lumapit po kayo dahil hindi po ito disgrasya, kundi pagpapala po. Higit pa po ang pagpapalang ibibigay na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ang pagpapalang buhay na walang hanggan. Hallelujah, praise the Lord. Kung tayo magpapatuloy sa paglilingkod, hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa lahat-lahat na mabiyaya at pagpapalang physical, material, higit po ang pagpapalang spirit. Ang lahat ng kapurihan pa sa salamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord! Hallelujah! Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! God bless po sa ating beloved Sister Norma Binluan sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. Amen! Praise the Lord! At tunay na talagang magkapangyarihan at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen! Nasa ating paglilingkod, mga minamahal, hindi tayo logi. Amen! Kahanga-hanga ang ating dakilang Diyos. Imagine, kagabi lamang mga minamahal, nakagat ang ating beloved nanay, ngunit hindi siya pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Imagine mga minamahal, pag nakagat ka sa binti, talagang iyan ay babaon mga minamahal. Ngunit nung tignan ng ating beloved nanay yung kanyang binti, kung ito ay may sugat mga minamahal, ngunit ito ay wala mga minamahal. Ito ay pinatigas ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Salamat sa ating dakilang Diyos at talagang tunay na talagang totoo mga minamahal ang salita ng ating dakilang Diyos. Amen! Napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, maging sa kanyang anak mga minamahal na may bato sa abdo mga minamahal na talagang nandyan na siya ay nag-worry. Anong ginawa mga minamahal? Pumunta dito, umuwi, walang ginawa, kundi dumalo lang ng dumalo mga minamahal at nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung bato sa abdo nung nagpa-check up pagbalik ng Maynila, ito ay nilusaw, talagang tinunaw ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat sa ating dakilang Diyos na talagang hindi tayo lugi mga minamahal. Talagang totoo talaga mga minamahal ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Kaya sa ating buhay, sa ating mga baguhan na patuloy na nanonood, kayo lamang po ay dumalo kung saan kayo malapit
na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kayo lamang po ay dumalo at inyong makita kung gaano kapangyarihan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Imagine mga minamahal, ang cancer ng ating beloved nanay, 1998. Mga minamahal, anong year na ngayon? 2023. Ating nakita sa ating harapan ang ating beloved nanay na talagang buhay na buhay, mga minamahal. Yung kanyang cancer, yung ovarian na cancer, mga minamahal, talagang nagbi-bleeding, talagang ini-expect po niya na talagang babawian na siya ng buhay. Talagang nagpagamot, mga minamahal, talagang walang nagawa ang mga manggagamot ang ginawa ng ating beloved nanay. Dumalo lamang, mga minamahal, at nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa unang panalangin ng ating ginagalang na Ebanghelista Pastor Wildis Rada Almeida. Mga minamahal, ang ating beloved nanay, yung kanyang nagbi-bleeding na sakit, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the Lord. Talaga tayo lamang, mga minamahal, ay magpatuloy dahil talagang totoo talaga ang salita ng ating dakilang Diyos na ito ay hindi dapat baliwalain dahil ang salita ng ating dakilang Diyos, ang sabi nga na ito ay katulad ng ulan na ito ay paglagpag. Ang ulan paglagpag sa lupa ay talagang napapakinabangan ng mga halaman, namumunga at lumalago. Ganin din sa salita ng ating dakilang Diyos. Kung yung salita ng ating dakilang Diyos, paglagpag nandito sa ating puso, inilagay natin sa ating puso, mga minamahal, talagang kikilos ang salita ng ating dakilang Diyos. Anuman ang ating karamdaman, anuman ang ating problema, yan ay lulutasin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Atin na muna sabay-sabay na palagpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung buhay na buhay at may galak na palagpag sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo, mga minamahal, ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother June Sabangan, at sundan po siya ng ating beloved Sister Irene Serbad. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Ako ay Praise the nagpapabot Lord. ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildis Rada Almeida. Ganon din po sa ating di malimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, bago manudatihan, ako ay bumabati ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Muli po ako ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon upang ipahayag ko rin kung gaano kung nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at pasalamatan sa dakila niyang nagawa sa aking buhay. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dako ng Luneta, na kung saan ako'y nasa dambuhalang reliyon ng aking nakagisnan. Nung una talagang hindi rin ako naniniwala dito sa gawain na to, lalong-lalo na sa mga patutuo. Sabi ko, hindi ako naniniwala dahil ang kanilang mga nababanggit na mga karamdaman nila, mga sakit ay napakalulubha. Ngunit sila hindi gumagamit ng gamot. Sabi ko, napaka-imposible sa panahon na to. Pag hindi ka gumamit ng gamot, hindi ka gagaling. Sabi ko, ngunit nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon na talagang umantabay sa akin. Mula hanggang ngayon talagang nandyan na. Hindi ako pinabayaan ng ating pinakamamahal
na Panginoon. Kaya nais ko siyang Amen. Praise the Lord. pasalamatan at purihin sa gawain nito sa pamamagitan ng ating beloved pastor. Nandyan na ang bawat kaluluwa ay naliligtas sa kanyang panalangin. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nais kong pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kagalingan ng aking karamdaman. 2012, nung ako'y na-diagnose ng napakataas po ng aking BP, ako'y na mild stroke pa noon, naka-isang linggong nakarate sa hospital. Ngunit nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon na talagang laging umaantabay dahil ako po'y nanlamig sa aking panglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kabilin-bilinan po ng ating beloved pastor na tayo dumalo ng 3 beses sa isang linggo. Ngunit yan po ay ginawa ko lamang na 1 beses. Nag-Sunday Christian na lang po ako dahil ang katuwiran ko may trabaho ako. Sabi ko kaya ang pagdalo ko tama na yung 1 beses sa isang linggo. Ngunit nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon na tayo tinutuwid niya talagang kung tayo nagkakamali, nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi yan kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon na ganun lang po yung ating pagdalo. Nung talagang ganun lang na ako'y nahihirapan na, sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, ibalik mo lang muli yung aking dati kong pisikal na pangangatawan. Muli akong maglilingkod sa iyo, sabi ko sa aking sarili na nandyan na ibabalik ko muli ang aking paglilingkod. Pagalingin mo lamang ako sa sakit ko. Sabi ko, ngunit hindi ako binigo ng ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy ko na ginawa yon. Dumalo, nag-ayuno, nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yun po ay binalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa pag-uusig din po, nandyan din po na ako po rin po ay inusig ng aking pamilya, ngunit hindi ko sila pinakinggan. Ako po'y nagpatuloy sa gawain na to hanggang sa ako'y pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako rin po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa biyaya din po talagang yan ang bigay sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon, yung mga himala, nandyan na napatunayan ko rin sa gawain na to. Yung pagpapala din po, nandyan din po na talagang hindi ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Magamat nagdaan itong pandemic, nandyan lagi ang ating pinakamamahal na Panginoon na nag-iingat siya, hindi maiksig ang kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon upang tayo ay pagpalain ang beloved na asawa, mga anak na nasa ibang bansa. Talagang nandyan na hindi pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupurit, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang nandyan na ang aking beloved anak ay talagang nanganak siya talagang nung mga 2 weeks na yung nakaraan. Nandiyan na lagi ko yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang nandiyan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Laging umaantabay noon hanggang ngayon. Talagang nandiyan lagi. Dumaan siya sa CIS na panganganak. Nandiyan na akala ko okay na kasi Friday din yung ganitong gawain. Talagang nandiyan na yung aking beloved na manunugang ay hindi siya mapakali dahil isang araw na siyang naglilibor, ngunit nung hindi niya nakayanan, sabi ko, sige, ipasiis mo na nga, magpasiis ka na lang dahil halos magdadalawang araw na siyang naglilibor. Nung pagkatapos ng siis, akala ko ay okay na dahil nasiis siya ng alauna. Pagdating ng mga ilang 4 na oras, nandyan na tumawag muli ang aking beloved na manugang na sabi niya, yung aking anak daw na pagkatapos niyang bakit bigla na lang siyang nag-bleeding, tapos tumas ang kanyang BP, tapos every 20 minutes nagpapalit siya ng diaper, kaya
Sabi ko, bakit na nagkaganon tapos nanghina siya? Sabi ko, tapos na yung kanyang sis, ngunit bakit na nagkaganon? Sabi ko sa kanya, ngunit gusto niya akong pumunta doon. Sabi ko, inisip ko na kahit pumunta ako doon ay wala naman akong magagawa. Sabi ko dahil nandyan naman kayo sa ospital. Sabi ko araw ng gawain, ako'y dadalo at ako'y luluhod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang nandyan ang aking panalangin ng buong magdamag. Sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, panubayan mo ang aking beloved na anak na makaraos sa kanyang nararanasan ngayon. Sabi ko, iniyak ko yan sa ating pinakamamahal na Panginoon, ngunit nandyan pa rin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kinumagahan pagkatapos ng overnight natin, saka ako pumunta doon. Pagbukas ko sabi niya na, siya pa yung unang nakakita sa akin. Sabi niya, napakaaga mo pa, sabi niya sa akin, na nakita ko na, sabi kinususta ko siya agad. Sabi niya, okay na ako pa. Sabi ko, nag-alala ako sa iyo dahil nandito ka na, bakit binalik ka muli sa operating room? Sabi ko sa kanya, ngunit nung nakita ko ang aking beloved anak, ganun na lang yung tuwa ko dahil siya po ay masigla. Sabi ko, kumusta na yung ano mo? Sabi ko, tumigil na po pa yung pagbe-bleeding niya, yung kanyang high blood talagang nagnormal na. Kaya ako yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa paggamit sa akin bilang mga awit niya sa kanyang banal na ubasan. Hindi man karapat dapat, ngunit yan ay nirarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Brother June Sabangan sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo mga minamahal na talagang totoo mga minamahal ang bilin, ang katuroan ng ating iginagalang na Ebanghelista Will Estrada Almeida na napakahalaga na tayo ay laging dumalo mga minamahal. Amen ang ating beloved kapatid mga minamahal na talagang nagbigay siya ng bawas sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na siya ay muling babalik, siya ay muling maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at yun ang ginawa niya mga minamahal. Talagang although na siya ay may work, may trabaho, ay talagang siya ay nagsikap na dumalo at ating nakita na siya ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kaya sa ating buhay, napakahalaga mga minamahal ang patuloy na pagdalo. Amen. Although mayroon tayong kanya-kanyang ginagawa, mayroon tayong mga trabaho, may pumapasok sa school, pero pag mayroong tayong time talaga na talagang makadalo, talagang pilitin natin na makadalo mga minamahal. Amen. Dahil ang ating pagdalo ay ito ay para sa iyo, para sa ating lahat. Amen. Tunay at talagang totoo, mga minamahal ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Ang ating beloved kapatid, siya ay talagang bunga ng krusada. Amen. Kung ating titignan during that time, ang ginagawa ng ating ginagalang na ebanghelista na talagang kabi-kabilaan ang krusada. At ang ating beloved kapatid, siya ay na-save sa pamamagitan ng krusada. Kung ating titignan mga minamahal, maraming maaring mayroon tayong naririnig na mga sabi-sabi na bakit walang malaking templo ang ating banal na gawain. Kung ating titignan, maraming mga naglalakihang
mga churches, mga templo, ngunit sa ating banal na gawain, ang inuna ng ating ginagalang na ebanghelista ay itayo ang talagang templo ng ating dakilang Diyos. Saan yung templo na itinayo ng ating iginagalang na ebanghelista? Tingnan ninyo ang inyong mga katabi. Yan ang itinayong templo ng ating iginagalang na ebanghelista dahil tayo ay naabot ng kanilang krusada, naabot ng ebanghelyo ng kaligtasan at ngayon tayo ang nagtatamasa mga minamahal. Tayo ay pinagaling sa ating mga karamdaman. Tayo ay talagang pinagpala dahil talagang buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Mukhang hindi po yata kumbinsido yung mga iba dahil hindi po tayo pumapalakpak lahat. Ang mga minamahal, ang pinapalakpakan natin ay ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang Diyos ng mga Diyos at Hari ng mga Hari, Panginoon ng mga Panginoon. Ano ang sinabi sa aklat ng awit 47 ng talatay 1, ang sabi dito mga minamahal, O clap your hands, all ye people, shout unto God with the voice of triumph. O ipagpak ang inyong mga kamay, ninyong lahat na mga bayan, magsihiyaw kayo sa Diyos ng tinig ng pagtatagumpay. Amen. Lahat tayo nagtagumpay, na pagtagumpayan natin lahat ang ating mga suliranin, ang ating mga karamdaman dahil sa ating pagpapalagpag, ating pagsunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Irene Serban at sundan po siya ng ating beloved Brother Edward Padua. Praise the Lord, hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Will D. Almeda. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo po ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran ako bubabati po ng isang mapagpalang hating gabi po, na po sa ating lahat mga minamahal. Amen. Mga minamahal, dati-dati po mga minamahal, nung kami po hindi pa po nakakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, andyan po napakagulo po ng aming buhay, andyan po na ang aming pong ama, mga minamahal, ay talamak na manginginom sa aming lugar, andyan po na siya din po yung nangahamon ng away, mga minamahal, pag siya po yung nalalasing. Andyan po mga minamahal na talaga pong, andyan po na kapag umuwi po yan, mga minamahal, talaga sobra pong takot po namin sa kanya, mga minamahal. Andyan po na may time na kami po ay nagtutulog-tulugan na lamang, mga minamahal, o andyan po na nagtatago po kami sa ilalim ng papag at lalabas na lamang po kami, mga minamahal, upang kumain, mga minamahal, kapag po ang aming pong beloved na ama ay tulog na, mga minamahal. Andyan po mga minamahal na talaga pong wala po kami peace of mind, mga minamahal, sa mga panahong yun, mga minamahal. Andyan po na, sabat nung kami po nakakilala sa gawain ito, mga minamahal, andyan po na sa patuloy na pagdalo, mga minamahal, sa walang sawang pananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, bagaman mga minamahal na, bagamat po kami po laging patuloy na dumadalo. Andyan po na aming pong beloved na amay. Talaga pong, andyan pa rin po ang kanyang bisyo, mga minamahal. Umiinom pa rin po ito, mga minamahal. May mga times po na dumadalo po kami ng aming pong beloved na ama ay may hangover, mga minamahal. Siya po'y amoy alak talaga, mga minamahal. Subalit, andyan po mga minamahal,
kami po'y nagtiwala lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon at dumating po yung time, mga minamahal, na ang aming pong beloved na Ama ay binigyan ng matinding paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon. January 1 po yun, mga minamahal, ng aming pong beloved na Ama ay nakaramdam po, mga minamahal, ng pananakit ng dibdib, mga minamahal. Talaga pong namimilipit po sila sa sakit, mga minamahal. Nandiyan po na sila po itinakbo po namin sa ospital at findings po ng doktor, may sakit daw po sila sa puso, mga minamahal. At that time po lamang namin nalaman na ang aming pong ama ay may sakit po pala sa puso, mga minamahal. At sabi po ng doktor, mga minamahal, na kailangan po namin silang ipa-confine. Subalit dahil ang aming pong beloved na ama at inay na nag-decide po, mga minamahal, na dumiretso po dito sa banal na dito po sa pastoral, sila po'y nag-alay ng ayuno at nag-stay in po sila, mga minamahal. At pagkatapos po nilang mag-ayuno, mga minamahal, andyan po, mga minamahal, ang instant na kagalingan ng pinagkalob sa kanila ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At hindi Hallelujah. lamang po yan, mga minamahal, andyan po na instant din pong tinanggal ng ating pinakamamahal na Panginoon ang kanilang bisyo, mga minamahal. Kaya labis-labis po namin itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ma-share ko din po, mga minamahal. Noon po, mga minamahal, dahil nga po sa takot po namin po sa aming pong beloved Ama, talaga po hindi po kami nagsasabay-sabay kumain ng aking mga kapatid at ang aking mga nanay at tatay, mga minamahal. Andiyan po na may nauuna pong kumain at may nahuhuli pong kumain, mga minamahal. Andiyan po na hindi din po sa pagpapababa po ng aming pamuhay. Andiyan po, alam mo po yung isang sardinas po, mga minamahal. Andiyan po na nilalagyan po yan ng maraming sabaw po ng aming pong beloved na ina, mga minamahal. Andiyan po na nilalagyan din po yan ng dahon ng malunggay para lamang po paghati-hatian po namin magkakapatid, mga minamahal. Pati, alam niyo din po yung dalawang itlog, mga minamahal, andyan po na, inahati din po yan sa lima ng aming pong beloved na ina, para paghati-hatian po namin, mga minamahal. At nagkakasya na lamang po ang aming pong beloved na ina at ama na, mag-ulam na lamang po na. Minsan alamang, ganyan po ang ulam nila, mga minamahal, bagoong. Subalit, andyan po, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po na nung, talaga pong hindi po kami nagsawa, mga minamahal, na manalangin at magsumamo sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po, talaga pong tinugon po ang aming panalangin ng ating pinakamamahal na Jesus. Dahil andyan pong, sa ngayon po, mga minamahal, kami po'y talaga pong pinasagana ng ating pinakamamahal na Jesus. At kami po'y nag-uusap-usap ng magkakapatid. Nagsasabay-sabay po kami masayang kumakain sa isang hapagkainan, mga minamahal. Kaya labis-labis po namin ang pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na dahil noon po, mga minamahal, pag dumadalo po kami, talaga pong nag-aarkila lamang po kami ng masasakyan, mga minamahal. May time din po na pagkulang po ang aming pamasahe. Andyan po na naglalakad po kami mula sa bahay hanggang sa highway upang sumakay na lamang po sa jeep, mga minamahal. Andyan po na napakabuti po natin pinakamamahal na Jesus dahil andyan po na kami po ngayon pinagkalubuan ng mga motor, mga minamahal, upang magamit namin sa aming pagdalo. Kaya labis-labis po namin po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din po ko sa ating pinakamamahal na Jesus. Dahil po, mga minamahal, sa bilang isang Kristiyano, dyan po na dumating din po yung time na ako po'y nawalay sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po na dumating po yung time na ako po'y bumaba bilang mga awit. Pumunta po sa Maynila upang maghanap ng trabaho, mga minamahal, upang makatulong po sa akin pong mga magulang. Bagamat po that time, mga minamahal, nung ako po nagpaalam po sa ating pong beloved Ate Liz, nandiyan po na hindi niya po ako pinayagan. Di alam po niya, mga minamahal, alam po natin pong beloved Ate Liz na baka daw po magaya na naman daw po ako sa aming pong ate pong beloved na ate po namin, mga minamahal, na siya din po ay, nung bumaba din po siya, mga minamahal, siya din po ay nanlamig sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Subalit andyan po na sinunod ko pa rin po ang aking kagustuhan na pumunta sa dako ng Maynila, mga minamahal. Dumating po yung time na ako po nagkaroon po ng trabaho, mga minamahal. Nung una po, dumadalo pa po ako sa dako po ng Amoranto. Subalit katagalan, sa impluensya po ng barkada, mga minamahal, kapag day off ko po, imbis na dumalo, mga minamahal, ako po sumasama, mag-outing, uminom ng alak, mga minamahal. Andyan po, natutunan ko po yung mga yan, mga minamahal. Subalit napakabuti na ating pinakamamahal na Panginoon dahil
Dahil andyan po na ako pumuli kanyang ibinalik, mga minamahal, sa paglilingkod sa gawain ito. At bagaman hindi po karapat-dapat, ako po minarapat muli na gamitin bilang isang mga awit muli na ating pinakamamahal na Pa Jesus. Ako din po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pa Jesus. Ang aking pong beloved na panganay na anak, mga minamahal, pinanganak ko po yan naman yung nital pneumonia at balik ko po yung kanyang kaliwang paa, nakaganyan po yung kaliwang paa niya, mga minamahal. At advice po ng kanyang pedya na siya po ipatingin po namin dyan po sa orthopedic center, dyan po sa Dagupan, mga minamahal. So sa kakulangan po ng pinansyal, dahil buwan-buwan po nun, mga minamahal, na nagkakasakit po ang aking anak, mga minamahal, hindi po namin ito na ipa-check up, mga minamahal. Idinaan na lamang po sa hilot, mga minamahal. So, andyan po na wala pong oras, panahon, mga minamahal, na ang aking pong beloved nanay, siya po'y lagi nagsasabi sa akin, ako na po'y bumalik sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Pa Jesus. Akin daw pong alalahanin ang mga kabutihan, mga pagpapala, himala ng ating pinakamamahal na Pa Jesus sa aming buhay, dahil wala pong imposible sa ating pinakamamahal na Pa Jesus. Andyan po na that time po, mga minamahal, ako po'y nag-decide na dumalo. Bagamat po, andyan po na noon po, mga minamahal, ako lamang po naging Sunday Christian, mga minamahal. Andyan po ng aking pong beloved na anak. After po ng closing prayer, siya po ay aking pinapalian po dito po sa harapan, mga minamahal. At unti-unti, mga minamahal, ang aking pong beloved na anak ay inunat po ng ating pinakamamahal na Pa Jesus ang kanyang kaliwang paa at pinalakas po ng maayos ng ating pinakamamahal na Pa Jesus. Kaya labis-labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Pa Jesus. Andyan din po, mga minamahal, nagpupurit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Pa Jesus sa mga pagpapala niya po sa aming buhay, mga minamahal. Dahil nung pandemic po, mga minamahal, andyan din po ang aking pong beloved husband ay nawalan din po ng trabaho. Subalit, andyan po ang pinakamamahal na Pa Jesus na nag-provide po na aming mga pagkakakitaan, mga minamahal. Kaya labis-labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Pa Jesus. At hanggang dito na lamang po ang pinakamataas sa papurit, pagdakil, pagsamba sa ating pinakamamahal na Pa Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Ating sabi-sabi na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Irene Serban at talagang totoo, mga minamahal, na napakahalaga, mga minamahal, ang paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Kung sa ating buhay, mga minamahal, tayo ay nawalay o tayo ay talagang hindi na nagpatuloy sa paglilingkod, napakahalaga, mga minamahal, na tayo ay magpatuloy sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos, dahil kailangan natin ang Diyos. Pag tayo ay nawalay sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, talagang nandyan na yung karamdaman, mga problema sa ating buhay. Imagine, pagbalik ng ating beloved kapatid, yung kanyang beloved anak, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At bago tayo dumako sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo'y umawit sa ating dakilang Diyos upang ating gisingin ang ating mga natutulog o inaantok na diwa. Amen. Praise the Lord. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa Panginoon. May
Panginoong Isus. Praise the Lord! Hallelujah! At tayo mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at kung naghanda na po, atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Edward Padua at sundan po siya ng ating beloved sister Christine Cualquera. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglulahari, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal po lamang. Praise the Lord! Kung Hallelujah! nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeda, ganoon din po sa di malilimutang aral turo ng ating minamahal na Assistant Pastor Lina Almeda, ganoon din po sa buong Almeda family, sa ating beloved pastor workers, sa inyong minamahal na kapatiran, baguhan, manatiyan, sa ating mga masugid at kasubaybay, sa ating mga FB Live webcast mga minamahal, through Facebook mga minamahal, hallelujah. Ako po nagpapabot sa inyo po ng magandang gabi po mga minamahal. Ako po nagpupurit, nagluluhati, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus, ninyo po mga minamahal na nang wala po kami sa gawain ito mga minamahal, na tunay na po mga minamahal na nandiyan po mga minamahal na ako po may karamdamang asma mga minamahal na mula pagkabata mga minamahal, taglay ko na po yung karamdamang yan. Nandiyan po mga minamahal, yung pinagpahirap sa akin mga minamahal, pag sinusumpong yan mga minamahal, yan po mga minamahal na nakapos ako sa hininga mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na maraming gamot po mga minamahal ang aking na-take mga minamahal. Yan po yung aking mga magulang. Tunay nga po mga minamahal na sila po nag-aalala mga minamahal. Yan po ngunit, yan po mga minamahal na ginamit po yung aking Tito Salaman mga minamahal na siya po yung unang na-save sa gawain ito mga minamahal na yan po sa Dakon, Manila mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na kami po isiran po ng Word of God, mga minamahal. Yan po mga minamahal na ito'y aming pinaulakan, mga minamahal. Kami po'y dumalo, mga minamahal. Yan po sa dako ng Lingayen, mga minamahal. Yan po mga minamahal na, tunay nga po mga minamahal na sa aming pagdalo, mga minamahal. Pinangaral po yung bautismo. Naman yan po yung bautismo sa tubig, mga minamahal. Tunay nga po minamahal na wala po akong ginawa, mga minamahal, kundi ako po'y tumanggap sa ating pinakamamahal pa Jesus. Tunay nga po mga minamahal na pagkatapos po ng bautismo mga minamahal, tunay nga po minamahal yung karamdamang asma, yan po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na pang Jesus. Praise the Lord! Hallelujah! Yan po mga minamahal, na ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus. Tunay nga po minamahal na sa patuloy na pagdalo mga minamahal, may kakaibat na pagtatapat mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na yung trabaho po mga minamahal, hindi ko po yan hinanap mga minamahal, kundi yung trabaho po yung lumapit sa akin mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na napakabuti ng ating pinakamamahal pang Jesus. Nandiyan po mga minamahal na ako pinag-umpisa sa maliit na sahod mga minamahal. Ngunit niya po minamahal na sa pagkatapat mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na unti-unti pong tinaas ng ating pinakamamahal pang Jesus. Hallelujah, glory to God. Ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinamamahal pang Jesus. Niya po mga minamahal sa pag-iingat mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, dyan po sa lansangan mga minamahal. Tunay nga po marami pong nadidisgrasya mga minamahal. Ngunit yan po mga minamahal, yung ibang lingkod mga minamahal, mula sa pagpasok, pag-uwi mga minamahal, yan po yung kalakasan, taglay ng ating nataglay ang aking abang lingkod mga minamahal. Tunay nga po may ako nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa Jesus. Yan po mga minamahal na yung mga himala, mga minamahal na gawa ng ating pinakamamahal pa Jesus. Ma-share ko lang mga minamahal, tunay nga po minamahal na yung aking beloved brother, mga minamahal, salamat mga minamahal, tunay nga po minamahal na siya po'y nagtatrabaho mga minamahal bilang lineman mga minamahal. Yan po mga minamahal na sa kanyang pagtatrabaho mga minamahal, hindi niya po inaasahan mga minamahal na siya po'y makuryente po mga minamahal. Yan po mga minamahal na, hallelujah, praise the Lord. Yan po na siya po'y nakuryente po ng ilang libong voltahe mga minamahal, ngunit yan po minamahal na nasambit niya po yung katagang hallelujah, praise the Lord mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na siya po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal po Jesus. Hallelujah. Siya po'y buhay mga minamahal. Hallelujah. Yan po minamahal na gaano kabuti ang ating pinakamamahal po Jesus. Yan po mga minamahal na tunay nga po na patuloy lang po tayong mga minamahal na dumalo mga minamahal, magpakainit sa kanya mga minamahal. Nandiyan po yung kanyang pag-iingat sa atin mga minamahal. Hallelujah. Tunay nga po mga minamahal na ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po Jesus. Yung po minamahal, hindi man karapat dapat mga minamahal, ginagamit ng yung lingkod sa banal na ubasan, mga minamahal, hallelujah, bilang isang mga awit. Yung po minamahal, pinagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus sa mga pagpapalang pisikal, pinansyal,
At pagpapalang spiritual at higit sa pagpapalang spiritual, ang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupurit, pagbulati, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayo mga minamahal pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother Edward Padua sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Sa unang dalangin po ng ating pong dear and beloved parents in the Lord. Amen. Tayo po'y pinagpalang lubos. Amen. Dahil sa kanilang extreme sacrifice, mga minamahal. Amen. Tayo po, mga minamahal, ay nagtatamasa ng pagpapala. Hindi lamang sa kagalingan ng ating pong mga karamdaman, mga minamahal. Amen. Tayo po, mga minamahal, habang patuloy na naglilingkod, patuloy pa rin po, mga minamahal, ang pag-ibig ng ating dakilang Diyos. Amen? Kaya natin, beloved kapatid nga po, sabi nga po, yung kanyang trabaho, hindi po niya yan hinanap, mga minamahal. Amen? Ang trabaho mismo ang naghanap sa ating pong beloved kapatid, mga minamahal. Amen? At itinaas po siya ng ating dakilang Diyos sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal. Amen? Ang ating beloved kapatid, mga minamahal, hindi po niya naipatutuo yung day off, mga minamahal. Sabi ng ating beloved kapatid, gusto niya mag-day off ng Sabado. Sabi ng kanyang boss, Merkulis na lang ang day off mo. Purihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Bakit, mga minamahal? Merkulis ang kanyang day off, mga minamahal. Amen. At nakakadulo pa rin siya ng linggo. Amen. 3 times a week, mga minamahal. Kahit may trabaho, pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ito dapat, mga minamahal, yung ating laging ipag-pray, mga minamahal. Amen. Kung tayo man ay pagpalain, magkaroon ng trabaho, dapat, mga minamahal. Amen. Tayo pa rin po ay makadalo ng 3 times a week, mga minamahal. Amen. Huwag po nating isipin, napaka-imposible naman ata, walang imposible sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Lahat ay ating magagawa doon sa nagpapalakas sa atin. Amen. Hindi pa natatapos, mga minamahal. Amen. Ang pagpapala, tuloy-tuloy ang pagpapala ng ating dakilang Diyos. Maging ang ating mga loved ones, damay sa pagpapala ng ating dakilang Diyos. Amen. Sabi natin, beloved kapatid, isang lineman, amen, nagtatrabaho, mga minamahal, amen, sa mga sintilko, mga minamahal. Sabi natin, beloved kapatid, na isang aksidente ang nangyari, na kuryente, yung kanyang beloved kapatid, mga minamahal. Isipin natin, libo-libong bultahe, mga minamahal. Amen. Yun nga lang sa bahay, mga minamahal, makuryente, meron ng namamatay. Gaano pa kaya, mga minamahal, kung tayo makuryente doon mismo sa poste, mga minamahal, napakalaking bultahe, mga minamahal. Amen. Subalit, mga minamahal, amen, sa unang dalangin ng ating pong dearly beloved parents in the Lord, nandyan pa rin ang pag-iingat ng ating pong dakilang Diyos. Amen. Na kuryente, iniligtas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Dapat makapalakpak tayo ng malakas. Bakit, mga minamahal? Hanggang sa mga oras naririto pa rin po tayo, patuloy na pinag-iingatan ng ating dakilang Diyos. Amen. Nakakakain tayo ng masasarap, mga minamahal. Amen. Yung ating buong mga higaan, nakakatulog tayo, mga minamahal. Amen. Ng mahimbing. Amen. Kahit mga problema, kabi-kabila, mga pagsubok, nariyan sa harap, nasa likod. Amen. Patuloy tayo, mga minamahal, binibigyan ng kapayapaan ng ating dakilang Diyos. Amen. Pumalakpak pumuli tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Mag-alay po tayo, mga minamahal. Amen. Mag-alay po tayo ng mga papuring awitin. Sa mga nais pong mag-alay, lumapit lamang po sa ating pong mga beloved instrumentalist. Handa po nila tayong paglingkuran, mga minamahal. Amen. At kung inaantok po talaga tayo, mga minamahal, amen, tayo po ay tumayo, pumunta sa likod, talagang ipagpag po natin, mga minamahal. Amen. Ang ating pong inaantok na diwa, kailangan talagang magising ang bawat isa sa atin, mga minamahal. Amen. Bakit? Sinasabi ng ating pong beloved parents in the Lord, amen, ang katumbas ng kapangyarihan kapag tayo nag-overnight na natiling gising, 3 days fasting. Amen. Kapangyarihan, mga minamahal. Amen. Kaya tayo po, mga minamahal, ay talagang magsikap.
Amen. Sabi nga po, pag tayo po, mga minamahal, ay meron tayong 3 days fasting na kapangyarihan, mga minamahal, sa ating trabaho. Hayuan natin yung mga ating mga ka-workmate, mga minamahal. Isang tiyak na bagay, mga minamahal. Amen. Sa unang dalangin natin pong beloved parents in the Lord, mga minamahal, hihipuin sila ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Yun naman talaga ang ating tungkulin. Amen. Yun ang ating main na tungkulin. Yun ang una-unang tungkulin ng isang Kristiyano. Amen. Ang maglapit ng kaluluwa sa banal na paanan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At tayo na po ay magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. At kung nakahanda na po, mga minamahal, ang ating pong beloved sister Christine Colquera, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sundan po ng ating pong beloved brother Mario Fernandez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagbati at paglalahati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Maganda po sa ating pong beloved and honorable Pastor Wildis Chardal Almeida, and we always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Binabati ko rin po ang ating pong mga beloved pastoral workers, sa inyo po mga beloved kapatiran, baguhan man po datihan, sa ating pong mga beloved live webcast viewers. Muli ako po ibabati po ng magandang umaga na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus sa patuloy po na kalakasan na pinagkakalob niya po sa akin sa mga oras na ito, dahil po way back po nung pinanganak po ko. Alam po mga minamahal, sobrang sakitin ko po na madalas po akong dalhin na aking pong mga magulang po sa hospital, dahil po andyan po yung pagkakaroon ko po ng UTI at pagiging anemic ko po. Yung white blood cells ko po andyan na kinakain na po yung red blood cells ko po, na tunay na sobra po akong nangihina sa mga oras na yon. Pero that time po andyan na may pinapatik po sa aking gamot, pero hindi ko po instantly na-recover po yung kagalingan. Pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus, dahil po magmula nung kami tinawag po na maglingkod po sa Kanya, andyan na nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus na simula nung kami patuloy po sa paglilingkod sa Kanya, na andyan na nagsumamo sa mahal na Panginoong Yesus. Andyan ako po pinagaling nating pinakamamahal na Panginoong Yesus, kaya pinapasalamatan ko po yan. Praise the At Lord. nais ko rin pong pasalamatan ng mahal na Panginoong Yesus sa patuloy po na pag-iingat niya po, sa patuloy po na kagalingan, dahil po nalala ko rin po nung November 2021 po, andyan po yung abang lingkod ay na-diagnose po na meron pong tuberculosis. Alam niyo po, sa mga oras na yan, andyan na sobra po akong nangihina, ang lulupay-pay na kada hakbang ko po andyan na inaabot-abot ko po yung hininga ko po, dahil po may damage, may defect po talaga po yung baga ko sa mga oras na yan. Alam niyo po, mga minamahal, na andyan na sa mga oras na yan, ako po'y humingi lamang po ng kapatawaran sa lahat ng nagawa ko pong kasalanan sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nagsumamo po ako na ako po'y pagalingin po nating pinakamamahal na Panginoon. Andyan na nagpapasalamat po ko sa mahal na Panginoon, dahil po nung nakaraang December po, last year lamang po, andyan po na, nung ako po'y nagpa-check up, andyan po na sa himala ng mahal na Panginoong Yesus, yung dating nakikita po nila sa aking check up sa x-ray, andyan na hindi na po nakikita, kaya pinapasalamatan ko po yun sa mahal na Panginoon. At bilang proof na ako po'y pinagaling, na andyan po na pinatest po nila yung aking saliva, na gusto na makita ng doktor na talaga ako po'y pinagaling na po, na nagpapasalamat po ko sa mahal na Panginoong Yesus na ako po'y nagbigay po ng sample ng aking saliva. At sa unang dalangin po natin pong parents in the Lord, andyan na nag-negative po ako sa result, kaya pinapasalamatan Praise ko the po yan sa Lord. ating Hallelujah. pinakamamahal na Panginoong Yesus. At nais ko rin pong pasalamatan ng mahal na Panginoon nung college days ko po. Andyan na ang yung abang lingkod ay nagkaroon din po ng acute otitis interna nga po kung tawagin po yun. Andyan na abnormally nagproduce po yung tenga ko po na andyan na may konting dugo din po, na dumating po sa point na madalas po akong absent na rin sa school noon, kasi po sobrang hindi na po ako makapag-concentrate. Pati hanggang sa ulo ko po andyan na sumasakit na rin po. Nagpapasalamat po ko sa mahal na Panginoong Yesus, andyan na ako po'y pinagaling ng mahal na Panginoon, dahil Praise the po, Lord. Hallelujah. alam niyo po, sa mga oras na yon, pinapabalik po ako ng doktor para magkaroon po ng mini operation at linisin po kung ano po yung meron po sa aking tenga.
na alam niyo po sa mga oras na yan, pinaisip na lamang po ng mahal na Panginoong Hesus na himbis na bumalik para po para po itik yung operation na yun, andyan na hindi na po ako bumalik, andyan po na sa kahabagan lamang po ng mahal na Panginoong Hesus na nag-start na lamang po ako mag-ayuno. Alam niyo po mga minamahal, bago po ako mag-ayuno, talagang sobrang nararamdaman ko pa po yung sakit na yan, andyan na hindi po ako makapag-concentrate sa lahat ng ginagawa ko po. Pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus after po ng pag-aayuno. Andiyan na sa unang dalangin po natin po parents in the Lord at sa ating po mga beloved manggagawa. Sa unang dalangin po nila, andiyan na ako po pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Yung pananakit na yan, andiyan na inalis po na ating mahal na Panginoon. At nais ko rin pong pasalamatan ng mahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po sa inyong abang lingkod na malala ko lamang po year September, ganitong buwan po yun, 2019, andyan po na, nagkaroon po kami ng convention sa Baguio. Andyan na, that time, pababa na po kami. Andyan na nagulat po ang iyong abang lingkod dahil po andyan na sa harapan po namin, tuloy-tuloy po yung pagragasa ng lupa. Kapag hindi po yun huminto, panigurado po, andyan po na matatabunan po kami ng lupa sa mga oras na yon. Pagtitingin naman po kami sa bandang kanan po namin, nandiyan po na yung bangin na po kaagad sa likuran naman po namin. Tuloy-tuloy po yung mga sasakyan, kaya alanganin po kami makaatras po sa mga oras na yon. Alam niyo po mga minamahal, sobrang nagpanik na po yung mga kasamahan ko po dahil po hindi po nila alam yung gagawin dahil po tuloy-tuloy pa rin po yung pagragasa ng lupa dahil po nagkakaroon na po ng landslide sa mga oras na yon. Dumating din po sa point na pati yung driver po, hindi na rin po niya alam yung gagawin kasi kada titingin siya sa harap, sa likuran at sa gilid po namin ay talagang wala na pong paraan kung paano po kami makakaligtas sa mga oras na yon. Pero nagpapasalamat po ko sa mahal na Panginoong Hesus dahil po andyan na tayo, tinuruan po ng ating pong parents in the Lord kung tayo nasa gitna ng kagipitan, andyan na tayo tumawag lamang sa mahal na Panginoong Hesus na bagamat natatakot po ang ating pong puso dahil sa nakikita natin sa paligid, pero tayo lamang po magsumamo sa mahal na Panginoong Hesus at sumigaw ng Hallelujah in Jesus' name. Alam niyo po sa mga oras na yan, andyan na ako po'y pumikit na lamang po at talagang nagsumamo sa mahal na Panginoong Hesus. Ako po'y tumawag sa mahal na Panginoon na mahal na Panginoon, pag-ingatan niyo po kami sabay rebuke ng Hallelujah in Jesus' name. Alam niyo po sa mga oras na yan, kung sa tao lamang po, andyan na alanganin na po yung kaligtasan sa mga oras na yan. Pagkatapos po ng pag-rebuke ng Hallelujah in Jesus' name, alam niyo po mga minamahal, after a minute lamang po, after a minute, andyan po na pinahintut po ng mahal na Panginoong Hesus yung landslide na yan. Kaya Praise the sama-sama Lord. po kami nakauwi ng Hallelujah. ligtas at malahati sa aming pong kanya-kanyang tahanan. Alam niyo po mga minamahal, maalala ko pa po yun, hindi pa po nagtatapos yung kapahamakan sa mga oras na yun, muntikang kapahamakan. Alam niyo po, mga minamahal, after po nung paghinto po ng landslide na yun, nandiyan na sa kahabagan ng mahal na Panginoong Hesus, nandiyan na pinag-ingatan po kami, na sama-sama po kaming nakababa sa van na po na yun. Alam niyo po, hindi pa po tapos doon dahil po andyan na, nung pagbaba po namin, tuloy-tuloy pa po yung pagkislap-kislap ng mga kuryente po sa mga oras na yun dahil andyan na, ang dami pong natumbang poste, andyan na kada hakbang po namin, hindi na po namin alam kung saan kami pupunta kasi kada tawid po namin, andyan na, ang dami-dami po namin tinatawirang kable ng kuryente sa mga oras na yun, ang dami pa pong live wire sa mga oras na yun. Alam niyo po mga minamahal, na bukod po doon sa landslide na naranasan po namin, andyan po na yung mga kuryente pa po natatawiran po namin bago pa po kami makapunta sa safe place. Talagang nakakapag-alanganin po talaga sa aming buhay sa mga oras na yon. Pero nagpapasalamat po ko sa mahal na Panginoong Hesus. Kada tawid po namin sa kable ng kuryente na yan, andyan po na sa himala ng mahal na Panginoon kami po pinag-ingatan ng mahal na Praise the Panginoong Lord. Hesus. Hanggang sa Hallelujah. makapunta po kami sa safe place na yan. Andyan na sama-sama po kami nakauwi ng ligtas at maluwalhati sa amin pong kanya-kanyang tahanan. Kaya lubos-lubos ko pong pinapasalamatan ng mahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po sa amin. At nagpapasalamat po ko sa mahal na Panginoong Hesus sa patuloy po na kalakasan na binibigay niya po sa inyong abang lingkod. Nagpapasalamat po ko sa trabaho na pinagkaloob ng mahal na Panginoong Hesus at higit sa lahat na pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon yung pagpapalang spiritual na bagamat di man po kami
karapat-dapat nandiyan na patuloy na kinakahabagan na maglingkod at patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mangawit. Hanggang dito na lamang po lahat ng kapurihan, magdadakila, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved sister Christine Colquera sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Nasaan kaya tayo mga minamahal? Amen. Kung hindi po tayo pinili, tinawag ng ating dakilang Diyos, ano kayang buhay mayroon tayo ngayon, mga minamahal? Amen. Balit tayo nga po, mga minamahal, ay pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Magkaroon man tayo, mga minamahal, na mga karamdaman, hindi tayo exempted sa karamdaman, mga minamahal. Sapagkat sabi nga, tayo po ay tao lang, mga minamahal. Amen. Minsan talagang pinahintulutan niya ng ating dakilang Diyos upang subukin yung ating pong mga pananampalataya. At ang nais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, lagi tayong tatawag sa Kanya. Lagi tayong magpapakumbaba sa harapan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Dumating man ang mga karamdaman, mga minamahal, meron naman tayong dakilang manggagamot. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen? At sa oras ng kagipitan, mga minamahal. Amen? Nariyan lagi ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa ating pagtawag sa Kanyang banal na pangalan. Amen. Nariyan lagi ang pagliligtas ng ating dakilang Diyos. Ang ating beloved kapatid, na-trap, mga minamahal. Amen. Isang ban sila, mga minamahal. Hindi sila makadaan, mga minamahal, nasaraduhan. Amen. At hindi rin sila makaatras. Nasa kanilang gilid, bangin, yung sa kanan, mga minamahal, landslide. Amen. Bumabagsak ang mga tipak ng bato, maging ang mga malalaking bahagi ng lupa, mga minamahal. Amen? Sabi nga po ng ating beloved kapatid, iisa lang ang pumasok sa kanyang isipan. Ang turo ng ating pong beloved parents in the Lord. Mga minamahal. Amen? Kahit lagi po nating iisipin, mga minamahal, aalalahanin lahat ng mga itinuro ng ating pong mga minamahal na mga magulang sa mahal na Panginoon. Amen? Anong sabi natin pong mga beloved parents in the Lord? Sa oras ng kagipitan, sambitin lamang ang salitang Hallelujah. Praise the Lord. Amen? Sabi natin, beloved kapatid, bagsakan mga minamahal. Amen? Pag nabagsakan sila, sigurado mga minamahal, matatabunan sila mga minamahal. Amen? Bali, sabi nga po, sa oras ng kagipitan, merong Diyos na maasahan. Sumigaw ng malakas ng Hallelujah. Praise the Lord. Amen? Huminto yung landslide. Iniligtas sila ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Hindi pa natapos, sabi ng ating beloved kapatid, bumaba sila. Amen? Alanganin pa rin. Bakit? May natumbang mga poste, mga kawad ng kuryente na putol. Sabi nga natin, beloved kapatid, kumikislap-kislap pa. Ibig sabihin, talagang live na live, mga minamahal. Amen? Subalit, sila po ay nakarating sa ligtas ng lugar. Sa unang dalangin ng ating pong beloved parents in the Lord, iniligtas po sila ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Hindi lang sa ating beloved kapatid pwedeng mangyari ang bagay na ito. Sa lahat sa atin na narito, mga minamahal. Amen? Kaya't talagang magpakainit sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Talagang isipin lagi ang turo ng ating pong beloved parents in the Lord. Amen? Pumalakpak, pumuli tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Purihin na po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon at tayo na po ay magpatuloy. Amen. Sa pakikinig ng mga pinagpalat buhay na patutuo. Ating pong pinagkakalob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Brother Mario Fernandez. Amen. Praise the Lord. At sundan po ng ating pong beloved Sister Nida Bakuyag. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang, pagbati sa ating minamahal, ginagalang Pastor Willie Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina si Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders, sa pangasiwa po na ating beloved Olympic Church Babunir. Sa ating pong minamahal na kapatid, magandang hating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal,
Muli ko naman pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himalaan nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal, na yung pong aking malasawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po, minamahal, na siya pong unang nasib noon, minamahal, bagamat siya kinuha na ng ating pinakamahal na Panginoon. Na noon po, minamahal, nung ako po'y di pa nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal, na aking pong pinapagalitan ang aking malasawa noon sa kanya pong pagdalo. Dahil po hindi ko po naintindihan itong banal na gawain noon, minamahal. Subalit sa kalaunan po, minamahal, dahil po nung kami po pinagkaluban po ng isang bagong sakyan tricycle, minamahal, na aking po siyang inatid dito sa ating banal gawain, minamahal, at aking pong napakinggan ang banal na salita diyan po sa labas, minamahal. At yan ang nagbigay daan din po upang ako'y makumberti bilang isang Kristiyano, minamahal. At sa panalangin po ng aking malasawa noon, minamahal, na walang sawang tigil na advice po niya sa akin na ako'y sumama sa kanya, minamahal. Na noon po, minamahal, nung ako'y hindi pa nakakilala, minamahal, andyan ang mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay. Mga bisyo nung araw, minamahal, na pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga dikaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano, minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na tayo pa'y kinahabagan po upang makumberte bilang isang Kristiyano, minamahal. Amen. Hallelujah. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan, minamahal, nung ako po'y sumundo dito sa ating balgawain, minamahal, na kami po'y sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po ng sasakyan tricycle, minamahal. At natapat po mismo dito sa ating balgawain yung taon na yun, minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driveway po, minamahal, na ang sabi po ng isang lalaki, minamahal, ay dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At nung araw na yun, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Na wala pong Hallelujah. anumang Hallelujah. nangyari sa aming sambayan nung araw na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal, tuwing tayo alis ng tahanan, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang insindindi po, minamahal, na hindi ko rin sukat na pangyayari, minamahal. Buwan po ng December noon, minamahal, nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking inilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At nung gabi din na yun, minamahal, kami din po pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. na wala pong Hallelujah. anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking buhay, minamahal, na bagamat ako'y nag-iisa sa aking tahanan, minamahal, andyan yung physical na pangatawan ay pinagkakalob po na ating pinakamahal na Panginoon. Ganon din po sa aking pamilya, minamahal, na bagamat bihira ko silang makapiling, minamahal, through communication lamang ang aming pag-usap-usap, minamahal. Andyan din yung physical na pangatawan na pinagkakalob din po sa kanila, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat po ng pagpapala na aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa palang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan muli ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother Mario Fernandez sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Talagang ang ating dakilang Diyos pong minamahal. Amen. Talagang napakabuti. Lagi tayong pinag-iingatan ng ating dakilang Diyos. Amen. Kung walang pag-iingat ng ating dakilang Diyos, gaano man ang pag-iingat na ating gawin, mga minamahal, amen, bali wala po, mga minamahal, amen. Ang mga politiko, mga minamahal, amen, yung mga nangyayaring assassination, mga minamahal, ilan ba ang kanilang mga bodyguard? Amen.
Talagang napapalibutan ng bodyguard, mga minamahal. Amen. Million, 1,000 mga minamahal ang binabayad doon sa kanilang bodyguard, mga minamahal. Meron bang pag-iingat na nagawa, mga minamahal? Naprotektahan ba nila, mga minamahal? Amen. Ang presidente nga po ng Amerika, mga minamahal, John Kennedy, mga minamahal. Amen. Namatay, na-assassinate, mga minamahal. Amen. Balit kung ang ating dakilang Diyos ang mag-iingat, amen, ni dulo ng buhok, mga minamahal, amen, hindi magagalaw, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Daig pa natin, mga minamahal. Bakit? Mismong anghel ng ating dakilang Diyos nasa unahan, nasa likuran, nasa kanan at kaliwa. Ganyan mag-ingat ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? At tayo na po, mga minamahal, ay tumayo muna at atin po muna ipagpag yung ating pong inaantok na diwa. Tayo po'y magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. How I love Him, how I adore Him, my bread, my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and all God's goodness dwelleth in Him. Down from His glory, ever living story, my God and Savior came, and Jesus is His name. Born in a manger, though His own is a stranger, a man of sorrow, tears and agony. Oh, how I love Him, how I adore Him, my bread, my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and all God's goodness dwelleth in Him. Udyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin, pagkat hininga ng buhay ko sa Kanya nagagaling, at sa Kanyang mga latay naramdamay gumagaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. O kay ganda na Kanyang pag-ibig na sa akin ipinahiwatig, ang puso ko'y pumipintig kay Jesus, umiibig. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom pinakain, mga pilay pinalakan, nakakita ang mga bulag, masasamang espirito'y pinalayan. Hallelujah! Purihin ka, Panginoon. Hindi kami magsasawa sa pagbuburi, hindi kami mapapagod. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let
Lamb, glad to be God's servant one more time. I'm glad you reached out before me. I'm glad you looked down and you chose me. I've chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Oh, glad to be God's servant. Glad to be God's servant. Glad to be God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be God's service one more time. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating mong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo po ay magsikap lamang po talaga na magising mga minamahal. Amen. Huwag po tayong tuluyang matulog. Amen. Ang pag-idlip, okay lang pag-idlip mga minamahal, subalit huwag po nating ituloy sa pagtulog mga minamahal. Amen. Sabi nga po mga minamahal, huwag po nating ibigin ang pagtulog. Baga tayo po ay madugha mga minamahal. Amen. Ang pagtulog, sabi nga po talagang invento ito ng ating dakilang Diyos. Subalit merong oras ng pagtulog. Amen. Ngayon po ay hindi oras ng pagtulog, ang oras ng pagpupuri at ang pagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At tayo po ay magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpalad buhay na patotoo. Ating pong ipinagkakalob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved sister Nida Bakuyag at sundan po ng ating pong beloved brother Romel Morante. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pagbati po sa ating beloved Pastor Weldis Almeda. At di natin malilimutan ang mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At bumabati rin po ako sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elders, sa inyong mga kapatiran. Magandang hating gabi na po sa ating lahat. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil binigyan po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihan ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise God. Tuloy nga po mga minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na nandiyan po na isa rin po ako na kinahabagan ng mga Panginoon upang mapabilang po sa gawain ito po mga minamahal makakilala sa totoong Diyos na buhay. Hallelujah, praise God. Sapagkat po mga minamahal, dati po hindi rin po ako naniniwala sa mga ganitong gawain. Napakahirap ko pong akayin po mga minamahal. Hallelujah, praise God. Tunay nga po, ginamit po ang aking beloved anak po mga minamahal na meron po siyang karamdaman galis sa kanyang buong katawan. Dati po mga minamahal, dinala ko po ito sa doktor po mga minamahal. Diyan po sa may San Lazaro Hospital po, mga specialist ng doktor na po ang tumitingin po sa aking beloved anak, ngunit wala pong kagalingan po mga minamahal. Tunay nga na nandiyan na naisipan ko po mga minamahal na naalala ko po yung isang kapatiran na nag-share po sa akin na dito po sa gawain ito po mga minamahal, kahit anong uring karamdaman po mga minamahal, kahit pagalingin ng malapay na sus, at talagang nandiyan na hindi po ako nagdalawang isip po mga minamahal na pinuntahan ko po mga minamahal na ako po'y sumama po mga minamahal sa kanila. Araw po ng linggo po yun mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na ang araw na yun po mga minamahal na ang gawain po mga minamahal sa dako po ng Marikina po. Tunay nga po mga minamahal yung unang araw po na dumalo po ako mga minamahal. Totoo po at tunay po ang lahat ng mga patotoo niya po sa akin dahil ako po mismo ang nakapakinig po lahat ng mga patotoo na talagang kamangha-mangha pong gawa ng mahal na Panginoon Jesus. Amen. Hallelujah. Gawain ito po mga minamahal dahil ang
karamdaman, cancer po mga minamahal, ay dito po'y pinapagaling ng mahal na Panginoon Amen. Jesus. Hallelujah. At maging ang ketong po mga minamahal na Praise the Lord. talagang nandyan na napakahirap pagalingin yan. Ngunit nung sila po'y tumanggap, nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon Jesus, ang mga ketong na yan, ito po'y pinagaling ng mahal na Panginoon Jesus. At ako Praise the po Lord. mga minamahal Hallelujah. na nanampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hallelujah, na sa aking mga napapakinggan mga patotoo po mga minamahal. Nansan din po mga minamahal nung pagkatapos ng banal na gawain po mga minamahal, tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus bilang sarili ko pong tagapagligtas po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung tapos na pong gawain, ako po'y tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At nandiyan na nagpatuloy po akong dumalo ng 3 beses, 1 linggo po mga minamahal. Lami po mga minamahal, yung karamdaman po ng aking beloved kong anak po mga minamahal na ito po'y punong-puno ng galis po mga minamahal sa kahabagan po at sa pangunat panalangin po ng ating malapastor Welder Sheryl Meda. Ito po'y nilinis at pinagaling po ng ating Amen. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoon. Hallelujah. At Hallelujah. nandyan din po mga minamahal na dati po mahina rin pong aking baga po mga minamahal, ngunit sa kabaga ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ako rin po'y pinagaling po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Jesus. Lord. At ganyan din po yung mga himala rin po na pinakita ng mahal na Panginoon sa akin po mga minamahal. Taon 2004 po mga minamahal, nung ako po'y nakunan po mga minamahal na nag-bleeding po ako, 1 linggo po ako mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, tunay ang ating Diyos buhay, makapangyarihan ang ating Praise the pinakamamahal na Panginoong Yesus, sapagkat yung time na yun po mga minamahal, talagang nanghihina na po ako mga minamahal, ngunit gumagana na lang po ang aking isip po mga minamahal, ngunit tunay nga, dito ko po napatunayan na ang Diyos natin ay buhay, sapagkat ako po mga minamahal, hindi po ako Hallelujah, pinabayaan. Hallelujah, praise God. Hindi po ako nagpapunta sa doktor po, sa ospital, hindi po ako nagparas pa po. Ang ginawa ko na lamang po, manalangin at magpuri. Sumampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoon na wala pong imposible po mga minamahal. Amen. At tunay nga na lahat ng yan, ito po yung nangyari po mga minamahal, sapagkat alam niyo po yung pitos po na bulok na po sa aking sinapupunan, ito po ay talagang pinalabas po ng ating pinakamamahal na Praise Panginoon. the Ako Lord. piniligtas na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya kapuri-puri, kahanga-hanga po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At alam niyo mga minamahal, i-share ko lang po mga minamahal ang paalala na ginawa ng mahal na Panginoon sa akin, beloved husband po mga minamahal. Nito lamang pong mga nakaraan pong linggo po mga minamahal. Marahil hindi niyo po ako nakita, ilang gawain pong wala po ako dito po mga minamahal. Hallelujah, praise God. Sapagkat ang aking beloved husband po mga minamahal, nung nagtrabaho po siya sa dako po ng Pampanga po mga minamahal, sa 3 buwan po mga minamahal na nagtrabaho doon po mga minamahal, ni isa po mga minamahal, hindi po siya nakadalo po mga minamahal. Kaya dumating po sa kanya ang paalala po mga minamahal na siya po mga minamahal ay nagkaroon po ng yung pigsa po sa kanya dito po sa hindi po maupuan. 2 pa po mga minamahal. Talagang hindi po yan makaupo po mga minamahal. Yung pigsang dapa po mga minamahal. Talagang naghirap po talaga mga minamahal. Mabuti pa po mga minamahal, nakauwi pa po dito sa aming bahay po mga minamahal. Sobrang hirap niya po mga minamahal. Nung pagdating niya po sa aming bahay, hindi na po siya makaupo po mga minamahal. Nakahiga na lamang po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na dumating na po yun. Talagang, dahil sabi nila, dahil pigsa nga po mga minamahal, humanap ka ng gumamela, sabi po na, iano mo yan sa kanya upang pumutok yung pigsa, sabi po mga minamahal. Ang dami ko ng gumamelang nilagay po mga minamahal, ngunit hindi po ito puputok po mga minamahal hanggang sa, andiyan na po na nakikita ko na po yung paghihirap niya po mga minamahal. Gabi-gabi hindi na po siya nakakatulog po mga minamahal. At minsan po mga minamahal, talagang nagtanong na po ako sa kanya po mga minamahal dahil sabi niya sa akin po mga minamahal na gabi po mga minamahal, 12:00 po ng hating gabi po mga minamahal. Sabi niya sa akin, wag mo akong tulugan, sabi niya, dahil marami akong nakikita, binabantayan na ako, sabi niya. Hirap na ako, sabi niya po mga minamahal. Parang hindi ko na yata ito malalampasan, sabi po mga minamahal. Sapagkat po mga minamahal ay
May mga kamay na nakikita ko at gusto akong hilain pababa, sabi po mga minamahal. So, ako po mga minamahal, nagulat po ako mga minamahal at bigla po akong napabangon po mga minamahal. Nagpuri po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo mga minamahal, nasaan po na? Nagpuri na ako, nagpuri po. Nasaan na? Sabi ko sa kanya, magsisi ka, sabi ko, humingi ka ng habag sa mahal na Panginoong Hesus. Humingi ka ng tawad sa mahal na Panginoon sa iyong mga pagkukulang, sabi ko po mga minamahal. Sabi niya po sa akin, hindi ko na yata ito malalampasan. Sabi niya po mga minamahal, nanghihina na ako, sabi niya. Sana sabi niya, naninikip na yung dibdib ko, sabi niya, itutok mo sa akin ang electric fan, sabi niya po mga minamahal. Kung ano-ano na po yung sinasabi niya po sa akin. Tuloy nga po mga minamahal na sana bilang tao po mga minamahal dahil sana kinakabahan na rin po ako mga minamahal, ngunit ang nagpapalakas po sa akin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Nung ako po yung nagpuri po mga minamahal, asan po mga minamahal na pagkatapos ko pong nagpuri, nilihans ko po siya sa punat panalangin po ng ating malapastor po. Tunay nga po mga minamahal na tumahimik po siya mga minamahal na nakaiglip po siya mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah. Alam niyo mga minamahal, kinabukasan, ansan na talagang ang ating beloved, meron po tayong dumalaw po sa amin ng ating beloved Sister Marta po mga minamahal. Sabi niya, kapatid, sabi niya, dalhin mo na yan sa hospital sa Bulingit. Sabi, ipasilatan mo na yan. Sabi niya, hindi mo ba nakikita yung kalalagayan ng asawa mo? Sabi niya po sa akin, oo, sabi ko, nakikita ko, sabi ko. At alam niyo po mga minamahal, tinanong ko po ang aking beloved husband po mga minamahal kung gusto niya ipaanoan na namin po mga minamahal. Pumayag naman po siya mga minamahal. Ngunit po mga minamahal, nung pinasilatan namin po yun upang lumabas po yung mata po mga minamahal, tunay nga na imbis na makaginhawa po mga minamahal, lalo pong nagpalala po ito mga minamahal. Hanggang umabot ng 2 araw po talagang hindi pa po siya makahiga, hindi pa po siya makaupo. Tunay nga na, alam niyo po mga minamahal, yung pigsa niya po mga minamahal, ay nabubulok na po itong mga minamahal at talagang may maaamoy ka na po mga minamahal, nakakaiba po mga minamahal hanggang sa nakikita ko na po sa kanya na nanghihina na po siya. At hindi na po siya makabangon. Hindi na po niya mabuhat ang kanyang mga paa po mga minamahal. Hallelujah. Pinilit na namin po siya mga minamahal, ipa-check up po sa doktor po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, nung di siya po nililinisan po mga minamahal, alam niyo po yung pigsang sinasabi ko po, naging sugat na pong malaki po. At alam niyo po mga minamahal, makapasok po ang 2 inches po mga minamahal na daliri po mga minamahal. Tunay nga na, ito po'y malalim na po mga minamahal. Nasunod rin po mga minamahal na nung check-up na rin po yung kanyang hemoglobin po mga minamahal. Bumaba na rin po mga minamahal. Ang blood sugar niya po mga minamahal, umabot na po ng 345 po mga minamahal. At ang hemoglobin niya po mga minamahal, 72 na lang po mga minamahal. Hallelujah, praise God. Alam niyo, ang tanging kinapitan ko lang po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi ko sa kanya, pagkatatag ka, sabi ko, manampalataya ka sa mahal na Panginoon Jesus. Sabi ko po, mga minamahal, tunay nga po mga minamahal, yung dugo pong hinahanap po namin. Umabot pa po ng 5 araw po mga minamahal bago po siya nasalina. Hallelujah, praise God. Ngunit napakabait ang ating pinakamamahal na Jesus. Sapagkat kailanman, hindi po siya nagpabaya po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, napakabait ng malupay na Jesus sapagkat alam niyo po, yung nangyari po sa kanya po mga minamahal. Dahil ang tagal-tagal na po mga minamahal, tunay nga na kung wala ang mahal na Panginoong Jesus at
Kung wala po ang mga nananalangin po sa akin, beloved husband, kung hindi totoo ang ating Diyos dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, maaring ang aking beloved husband, talagang mapapahamak na po yan sa mga oras na yun. Hallelujah, praise God. Ngunit totoo ang Diyos natin ay buhay. Hallelujah, Amen. praise Praise God. the Lord. Hallelujah. Tunay nga, napakabait ng mahal na bayan ng Jesus. Hallelujah, praise God. Hanggat po mga minamahal, nung pang 8 araw na po mga minamahal, tunay nga na kompleto na po yung kailangan na dugo po mga minamahal. At tunay nga napakabait ng malapay ng Jesus sapagkat yung kulay niya po mga minamahal na puti na po mga minamahal. Unti-unti po pinapula ng mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Tunay nga napakabait ng malapay ng Jesus dahil dati po hindi po yan makatihaya, hindi makaupo, at hindi makalakad po mga minamahal. Tunay nga nandiyan ang ating pinakamamahal na Panginoong sa panalangin po ng ating mga pastor, Weldis Almeida, sa patuloy na pananalangin po dito po sa pastoral dahil pinabaka prayer po namin na tuloy-tuloy po ipinapanalangin ng aking beloved husband. Tunay nga po mga minamahal sa kabagan ng malapay na Jesus, siya na po mga minamahal, nagre-recover na rin po mga minamahal talaga. Napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kailanman hindi po siya nagpapabaya. Hallelujah, praise God. Kaya, alam niyo mga minamahal, nagpapasalamat po ako sa mga biyaya at pagpapala na ipinagkakaloob po sa amin, hallelujah, sa pag-iingat po mga minamahal at bilang karagdagan po mga minamahal, kami po'y mag-aalay po ng mapapuring amin sa ating Praise the pinakamamahal Lord. na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus.
O Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko, maging ang mundo, salaki at tawag ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila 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 pag-ibig mo. Oh, Jesus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved sister Nida Bakuyag sa kanyang pinagpalat buhay na patutuo at sa papuring awitin. Amen. Alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Maging aral po sa ating lahat mga minamahal, yung ating pong napakinggan na patutuo ng ating pong beloved kapatid. Amen. Sabi ng ating beloved kapatid, yung kanyang beloved husband, hindi na po nakakadalo. Amen. Nandoon po sa trabaho, hindi na po nakakadalo, kaya dumating ang paalala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat mahal na mahal nga po tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya tayo po'y pinapaalalahanan, amen, ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Huwag na po nating hintayin ang bagay na ito, mga minamahal. Amen. Sino ba ang mahihirapan? Tayo rin po, mga minamahal. Amen. Kaya tayo lamang po, mga minamahal, ay talagang patuloy na dumalo sa gawain ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus at tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Atin pong ipinagkakalubang buong pagkakataon sa ating pong beloved Brother Romel Morante. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kung nakahanda na po, ating pong beloved kapatid. At sundan po ng ating pong beloved sister Abigail Villaruz. Praise the Lord. Palapakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati, at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus. Praise the lamang. Lord. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy A. Almeida at ngayon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family.
at sa ating beloved pastoral workers, beloved elders, at sa inyo rin po, mga minamahal na kapatiran. Magandang hating gabi po sa inyo pong lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon Jesus sa pagbabago po ng aking buhay na dati-dati po ay napakagulo po ng aking buhay. Wala po akong kapayapaan. Ang aking mga magulang ko po noon ay minumura ko po iyan. Wala po akong pangrespeto. At ang aking mahal ko pong asawa ay grabe din po kami mag-away. At ang aking asawa ko po ay aking nasasampal yan. Nasasampal ko po ang aking mahal ko pong asawa. At nandyan din po ang aking mga kahinaan. At grabe din po akong uminom ng alak noon. Ngunit isang araw po ay mayroon pong nag-share po sa akin ng kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa patuloy niya pong patuloy na pag-share po sa akin, sa pagkakataon pong yun, ako na rin din po ay dumalo at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po mga minamahal, mula nung ako po ay nabautismoan, ay nagkaroon po ako ng katahimikan po sa aking buhay. At nagkaroon din po ako ng takot sa paggawa ng kasalanan. At ang lahat po ng aking mga di kaaya-ayang magawa ko po noon ay yun po ay nalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Jesus. Lord, amen. Ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoong Jesus na ako po ay binago niya po sa mga dati ko pong gawain. Amen. Praise the Lord. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon. Noong ako po ay wala pong gagasusin sa panganganak po ng aking mahal ko pong asawa. Hallelujah. Ang ginawa ko po ay nanalangin at nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Salamat po sa mahal na Panginoon. Yung aking panalangin ko pong iyon, yun po ay tinugon po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Salamat po sa mahal na Panginoon, sa mga kabutihan po na ipinagkakalob niya po sa akin. At pinapasalamat ko din po sa gabi pong ito na ang aking sasakyan ko po, yung aking motor ko po ay wala po akong panggasolina dahil wala po akong kapera-pera. Ngunit magbibisikleta na lang sana po ako, ngunit kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, yung aking mahal na uncle ko po ay ginamit po ng ating pinakamahal na Panginoong Jesus upang ipahiram niya po yung kanyang tricycle. Praise the niya po Lord. sa akin. Hallelujah. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At yun din po sa pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa mga mahal po sa buhay. At hanggang dito na lamang po ang pagpapasalamat at pagpaparangal ay naukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah! Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin minsan ang ating malapay noon. God bless. Pinagpalapato yung ating po beloved brother Romel Morante. Salamat sa ating malapay noon, sa kanyang kabutihan sa buhay nating mga kapatid, mga binamahal sa panahon ng pangangailangan at pagtawag sa ating malapay noon. Sabi nga ng Biblia, tumawag ka at ako ay sasagot sa iyo. Sabi ng malapay noon, na kung saan mga minamahal sa panahon ng kabagabagan, mga minamahal sa panahon ng pangangailangan, ang ating Diyos na pinaglilingkuran dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay Diyos na tumutugon sa ating mga dalangin sa unat pagluhod ng kanyang propeta, ating mga pastor Will Estrada Almeda. Nariyan po ang himala, ang pagpapala, ang katugunan sa ating mga dalangin, mga minamahal. Dapat lamang natin talagang ipagpasalamat sa ating malapay noon na hindi man tayo karapat-dapat. Ang sabi ng Biblia, sino ang tao upang alalahanin man lamang ng Diyos, mga minamahal. Subalit dakila ang Diyos natin pinaglingkuran, siya'y tunay na mapagpalasakit at mapagmahal sa bawat sa ating. Purihat ng malapay noon. Amen. At God bless po muli sa ating beloved brother sa Romel Morante sa kanyang pasalamat sa ating malapay noon. At bago po natin mga minamahal ibigay ang buong buwan kay sa ating beloved sister Abigail Villaruz ay atin po munang ibinibigay ang buong buwan sa ating beloved sister Jenica na twin po mga minamahal.
Bali po, mga minamahal, ay sundan po, mga minamahal, ng ating pong beloved brother Michael James Resuelio, ating pong beloved sister Jenica the Twin. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po muna natin minsan ang pang ating Panginoon. Lahat ng patuloy na nagagalak, makinig ng buhay, pinagpalang patotoo, magsabi ng Praise the Lord! Amen. At dapat lamang po mga minamahal dahil sa parang ito mga minamahal, maaring lumakas yung ating pananampalataya sa ating Panginoon sa pangitan ng mga patutuong ito mga minamahal. At kung handa na po, ating pong beloved Sister Jenica the Twin, atin na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa kanila at maghanda po ating pong beloved brother Michael James Resuelio. Amen. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagdakila at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At dobleng paggalang po sa ating binamahal at ginagalang na Pastor Wilder Sada Almeda at ating pong inaalala ang ginitong turo at aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeda. At ako rin po yung nagpapaabot ng dobleng paggalang sa kanila pong mga beloved children, sa ating pong mga beloved workers, beloved elders, and sa ating pong beloved ordained preacher sa lugar po nito ng San Carlos. Hallelujah. At sa inyo po mga beloved brethren, hallelujah. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataon po muli ito na pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon na ako po ay makapagpasalamat sa kanyang mga kabutihan sa aking pong buhay mula noon hanggang sa mga oras po na ito, hallelujah. Kung sa hindi po nakakalam, ako po ay hindi po taga dito sa Pangasinan, hallelujah. Talagang nasa 3 weeks pa lang po ata ako nagstay dito, mga minamahal. Hallelujah. Napakabuti na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Na sa ilang araw ko po na nandito, hindi po ako pinapabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Na nagkaroon, before po ako mag-move dito, mag-decide na mag-move, andyan po na hesitant po ako mga minamahal dahil iba po yung nakasanayan ko, hallelujah. Kumbaga, doon po yung comfort zone ko, andun yung una kong mga kapatiran na nakilala, na halos hindi na po iba sa akin, mga minamahal. Ngunit nagpapasalamat po ako, hallelujah, alam po ng beloved husband ko na andyan po yung mga fear ko, doubt ko, nang mag-move po dito sa San Carlos for good. Hallelujah. Sabi ko, nandyan ba ako? Malaya ba ako makakadalo? Nandyan po yung mga, iniisip ko po yung mga ganong bagay. Magagawa ko pa rin ba yung nagagawa ko dito? Hallelujah. Ngunit, hallelujah, salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, na napatotoo ko nga po nung last Wednesday dito po sa kabagan nating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung ginawa niya po sa akin pag-iingat sa dako po ng Maynila. Nung ako po ay 3 months na lockdown po dyan, mga minamahal. Andyan po na pinag-ingatan ako, tinulungan po ako na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, andyan po na ako po ay nagtatrabaho sa isang medical clinic. Before po ako mga minamahal na ma-lockdown sa kahabagan ng mahal na Panginoon, ako po ay naging regular a week before lockdown, kaya po 3 months lockdown po mga minamahal. Kahit po walang trabaho, kumpleto po ang aking sahod sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. And dyan po hindi niya po ako pinabayaan, andyan po yung pag-aalala ng aking mga beloved parents na nandito po sa dako ng Nueva Ecija. Habang ako po ay na-lockdown, mga minamahal, ngunit lahat po yan pinapasalamatan ko na nangyari. Doon ko po nakita yung mga pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na yung isipin lang po namin, mga minamahal, that time, na gusto po din namin yung may nakikita sa internet na binibigyan sila ng manok na buhay. Magugulat na lang po kami pagkatok po sa amin. Meron pong manok, yung hindi na po buhay, hindi na po namin kailangan lutuin. Iniisip lang po namin na para ang sarap po ng hotdog, may kakatok po sa pintuan, may magbibigay po ng hotdog. Andyan po na, marami pa po mga minamahal na ginawa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nakabutihan sa akin nung panahon po na ako po ay nasa dako ng Maynila. Bagamat malayo po ako sa aking pamilya, mga minamahal. Andyan din po na
natapos po yung 3 months lockdown, hindi po naubos yung mga biyaya at pagpapala na pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan din po na pagkatapos po ng lockdown, mga minamahal, hallelujah, ako po ay nasa medical clinic, hindi po ako nurse, hindi po ako medtech. Ako po ay receptionist lang po doon, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ako po yung humaharap pag on the spot may nag-positive. Ako po yung sumusundo, ako po yung naghahatid sa mga pasyente. Ako po yung kumakausap sa isang room, one-on-one po. Ngunit every 2 weeks po may testing po ng COVID testing, mga minamahal. Ngunit sa kabagan, kabutihan nating pinakamamahal na Panginoon Jesus, lahat po ng testing ko ay negative. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya Hallelujah. napakabuti Glory to na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Inalis niya po sa akin yung pagkatakot ng mga time po na yan. Kaya po ngayon po na nandito po ako sa lugar na hindi ko po familiar, mga minamahal. Hallelujah. Bagamat andyan po yung unsure po ako ano yung mangyayari sa future. Talagang pinanghawakan ko po na hindi po ako pababayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa ngayon po talaga nagpupurit, nagpapasalamat ako yung mga fear and anxiety ko po na na-experience ay pinalitan niya po ng excitement dahil ang nararamdaman ko po ngayon, ano po kaya yung gagawin ng pinakamamahal na Panginoon Jesus sa buhay ko sa dahong Praise the ito. Lord. Hallelujah. Bagamat andyan po na wala po akong idea, ngunit pinagtitiwala ko na po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, na kung paano niya po ako iningatan, tinulungan nung nasa lockdown po ako, lalo pa po ngayon na hallelujah na tayo po ay malaya at nagpapasalamat din po ako dahil dati-dati po yung fear ko nga po na baka hindi po ako makakadalo, walang maghahatid po sa akin ng overnight dahil alam ko nga po yung lugar natin, hindi po siya by jeep lang, ganun. Talagang medyo hindi po siya katulad nung nakasanayan na jeep lang pagbaba mo ay na po yung gawain. Hallelujah. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon Jesus na dati-dati po yung beloved father po ng aking beloved husband ay ayaw po siyang pinapadalo sa gawain natin. Sa kahabagan po ngayon, sila pa po yung naghahatid sa akin dito, sa amin dito po. Kaya Praise the napakabuti Lord. na ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi pa nga po, hallelujah, mainam nga daw po yung overnight. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. And yan po yung pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pinakita niya po sa akin na hindi niya po ako pababayaan dahil kahit po wala po akong kakilala, mga minamahal, isa rin po yung pinaisip sa akin ng pinakamamahal na Panginoon Jesus na ma-experience ko din po ulit magpahinga, yung nakafocus po ako dahil nung nagtatrabaho po ako, pagdating ko po ng church, andyan po yung parang nararamdaman mo po yung pagod. Gusto ko pong makapag-focus, hallelujah, na walang pagod. Ngayon po, wala man po akong trabaho dahil iniwan ko na po dahil nandito na po ako sa Pangasinan. Napakabuti natin pinakamamahal na Panginoon dahil tinugon niya po yung pahinga na yan. Napakabuti, andyan po na hallelujah, na nakakadalo po ako, wala po akong iniisip na trabaho, wala po akong iniisip na pagod. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Jesus. Lord, man. And pinapasalamatan ko din po na naka-attend po ako ngayon dito for the first time ng overnight Praise the Lord, sa man. ating pong sa San Carlos Outreach po. Hallelujah, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. And sa ilang weeks ko, kung hindi ko na po maalala kung ilang weeks na po akong nadalo, ngunit lahat po ng question ko nasasagot po sa preaching, kaya napakabuti. Glory to God po, Praise the Lord, hallelujah. hallelujah. Kaya talagang ang sarap po nakapokus talagang naririnig ko po yung mga sagot ng ating pinakamamahal na Panginoon sa akin na andyan na wala na po yung takot ko, kundi excited po ako sa kung ano yung gagawin ng ating pinakamamahal na Panginoon sa akin dito po sa Pangasinan. Hallelujah. Hallelujah. Baga andyan po na nag-a-adjust pa po ako, mga salita, hindi ko po naiintindihan. Ngunit yung iba po na inawaan ko na po sa kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. And bilang pasasalamat po, hallelujah, ito po ay vow ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ako po ay na kapag ako po yung magpapatotoo ng overnight, ako po ay mag-aalay ng awit sa ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Amazing grace,
was lost, but now am found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did the grace appear, the hour I first believed. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me, and like a flood, His mercy reigns. Unending love, amazing grace. The Lord has promised good to me. My words, my hope, secures. He will my shield and portion be, as long as life endures. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me, and like a flood, His mercy reigns. Unending love, amazing grace. The earth shall soon dissolve like snow. The sun forbear to shine, but God who called me here below, He'll be forever mine. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me, and like a flood, His mercy reigns. Unending love, amazing grace. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me, and like a flood, His mercy reigns. Unending love, amazing grace. Unending love, amazing grace. Ang lahat ng papurit, pagsamba, pagdakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin na ating pinakamamahal Panginoon. God bless sa pinagpanapatong niya natin pong beloved Sister Jenica the Twin. Gayon din sa pupuring awitin nalay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen.
At sabi nga po ng mga minamahal na salita na ating malapay noon sa Jeremiah 29:31, mga minamahal, sapagkat nalalaman ko ang mga pag-iisip na aking iniisip sa inyo, sabi ng Panginoon, mga pag-iisip tungkol sa kapayapaan at hindi tungkol sa kasamaan, upang bigyan kayo ng pag-asa sa inyong huling wakas. Amen. Napakapalad natin, mga minamahal, ang Diyos, mga minamahal, ang kanyang plano sa bawat isa atin, mga minamahal, sa bawat mananampalataya, mga minamahal, ay tunay na pagpapala po, mga minamahal, na tayo, mga minamahal, ay ingatan sa lahat na ating mga lakad, mga minamahal, mga bagay po, mga minamahal, na alam niyang kailangan natin. Yan po ay inihahanda na ng ating mahal na Panginoon sa ating harapan. At tanging lamang natin gawin, mga minamahal, ay manampalataya, magtiwala, at patuloy na sundin ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Amen? At tayo po, mga minamahal, ay magpatuloy na po. Atin na po ibinibigyan po pato sa ating pong beloved brother Michael James Resuelio. Atin po pakinggan kung paano si ating mahal na Panginoon. Sundan sila ating pong beloved sister Elena Pebenito. Amen. Amen, praise the Lord po. Ang pinakataas sa pagpupuri, pagdadakila, pagpapasalamat ay sa atin pong pinakamamahal na Jesus po Amen, lamang. praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dobling paggalang po sa ating pong beloved pastor, Willie Estrada Almeida, at ating pong inaalaala ang mga banal na turo at aral ng ating pong beloved assistant pastor, Lina C. Almeida, at sa kanal pong beloved children, sa ating pong buong Almeida children, sa ating pong loved workers, sa pangangasiwa po na ating pong beloved ordained preacher at sa kanila pong mahal sa buhay, at sa ating mga beloved elders na kasama po natin ngayon, at sa inyo po minamahal kapatiran, live webcast viewers, or nandito man po sa dako po ng San Carlos, ako pibabati sa ating lahat ng magandang madaling araw na po. Amen, praise Lord, hallelujah. Ako po yung nagpupuri, pasalamat sa ating pong pinaka-alpa Jesus, hallelujah. Una-una po sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw, at sa pagpuprovide po ng aming pangangailangan sa araw-araw, na dyan po na alam po natin tumataas sa mga bilihin. Kaya kami pinagpupuri, pasalamat sa ating pong pinaka-alpa Jesus na siya po hindi nagkulang ni minsan sa ayon po sa aming buhay. At may share ko lang din po ang nangyari po sa aking beloved mama sa dako po ng Hong Kong, na sila po ay nagkaroon ng depresyon. Doon pa lamang po sa dako ng Hong Kong, kaya kami po ay nangangamba sa kanila pong pag-uwi na baka po sila hindi makauwi dito sa Pilipinas ng malawalhati. At kami lamang po nanalangin, humingi po ng backup prayer dito po sa pastoral. At kaya po patuloy na dumalo sa banal na gawain na ating pinaka-alpa Jesus, hallelujah. At andyan po, makatapos lamang po ang ilang araw, ang aking pong beloved mami nakauwi po dito sa Pilipinas sa malawalhati. Kaya kami po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinaka-alpa Jesus, hallelujah. At pag-uwi po nila dito sa Pilipinas ay ang kanila pong kalagayan ay medyo lumalala. Sila po ay nagiging agresibo po sa ibang tao. At andyan po kami lang po ulit ay patuloy na dumalo, nanampalataya sa ating pong pinaka-alpa Jesus ng aking pong beloved mama ay pagagalingin. At andyan po na after ilang weeks po, andyan po na ang aking pong beloved mama ay pinagaling po sa karamdaman ng depresyon. Kaya kami po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinaka-alpa Jesus, hallelujah. At hanggang po sa kasulukuyan ay hindi na po bumalik ang kanilang pong karamdaman. Kaya kami po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinaka-alpa Jesus. At may share ko lang din po sa aking beloved papa na sila po ang number 1 po na mga usig po namin. Hindi naman po sa pagbababa sa kanila po. Andyan po, every time po na may gawain natin pong pinaka-alpa Jesus, kayo po lagi nakakatanggap ng mura mula sa kanila. Mapa Wednesday, Friday man po yan, or Sunday service. Andyan po, one time po sila po'y kumuha ng itak. Kayo po'y tinakot at bilang tao po kayo po'y sobrang takot na takot. Kayo po'y pumasok sa kwarto upang manalangin sa ating pinaka-alpa Jesus, hallelujah. At paglabas po namin, andyan po na sila po ay umalis. Kaya kami po'y nakadalo sa banal na gawain na ating pinaka-alpa Jesus, hallelujah. At andyan po kami lang din po'y patuloy na dumalo na nampalataya sa ating pinaka-alpa Jesus na ang aking beloved papa ay pagagalingin. Babaguhin na ating pinaka-alpa Jesus. At andyan po, minsan po kami ako po yung nagpaalam, yan po ay Wednesday service po. Akala ko po ako po yung makakatanggap ng mura. Ngunit andyan po sila pa po ang nabigay ng aking pamasahe, kaya ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Andyan po sa kaliit-liitang pagbabago sa ugali po ng aking beloved papa ay napakalaking pagpapala na po para sa amin, hallelujah. At may share ko lang din po, nung ako po yung nag-apply ng trabaho sa dako po ng Manila, na wala po akong ka-ideya kung paano po, kung ano po ang work. Andyan po na ako po'y nagbakasakali po lamang way back 2018 po.
ako po'y tumako sa Manila upang mag-apply sa isang call center company. At andyan po kami po'y pinatawag sa amin pong para po ma-interview. At andyan po kami po'y 14 sa loob ng kwarto. At bago po yung interview na yon, ako po'y paulit-ulit na bumalik sa CR upang manalangin, manikluhod sa ating pinakalamang Jesus na ako po'y kanyang pangunahan at hindi po ako ang manguna. At andyan po na ako po'y, bago po ako tawagin, ang mga tinawag po bago po ako ay napakahahaba, gagaling po nila magsalita ng English. At samantalang po ako ay talagang English Karabaw nga lang po, sabi nila. At ngunit ako pa rin po nagpatuloy sa interview na yan. At nung ako na po'y tawagin, grabe po yung kaba ko na andyan po, hindi ko natapos yung pangalawang linya ng sasabihin ko. Sobrang iksi lamang po. Kaya sabi ko po, wala na to, hindi na ako makakapasa. Kasi ang haba po nung iba at samantalang po ako ay sobrang iksi lamang. Kaya ako pinawalan ng pag-asa, ngunit andyan pa rin po ang pananampalataya ko sa ating pinakamahal na Jesus. Ako pa rin po yung nananalangin na ako po yung makapasa. At andyan po nung matapos po lahat na kami po yung ma-interview, sabi po nung interviewer, ang tatawagin ko mga pangalan ay yung mga nakapasa. At siya po yung nagtawag ng unang pangalan. At ako na po'y tumatayo at lumalabas na sa kwarto na yon. Ngunit ang pangalawa pong pangalan na tinawag ay aking pong pangalan. Kaya ako pinagbuburit at papasalamat sa ating pong pinakal pa Jesus. Hallelujah, na bagamat kung sa akin lamang po, alam ko po na hindi ako makakapasa. Dahil konti lamang po ang kalaman ko sa salitang English. Ngunit ang ating pong pinakal pa Jesus ang nanguna. Ako po'y kanyang pinatubayan. Kaya ako pinagbuburit at papasalamat sa ating pong pinakal pa Jesus. At nakuha ko po yung trabaho na yan. At andyan po na ako pinapupurit at papasalamat sa pinakamahal pa Jesus sa mga pagpapalang yan. At bagamat hindi po karapat-dapat, ako po'y patuloy na kinakahabagan ng ating pong pinakamahal pa Jesus upang gamitin niya po sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pong pinakamahal pa Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless sa pinagpalampatuloy ating pong beloved brother Michael James Resuelio. Purihin natin pinakamabalang Panginoon at tunay nga maminamahal ang ating Diyos po. Maminamahal lang siya patuloy na ating kumbaga pinagmumulan maminamahal ng ating karunungan maminamahal. Bagamat alam natin sa mga sitwasyon maminamahal na talagang sagana ating sarili ay limitado ang ating mga magagawa at kaalaman mga minamahal. Subalit sabi nga ng Biblia, sa sino man na nagkukulang ng kaalaman po mga minamahal ay pwedeng humingi po mga minamahal ng kaalaman karunungan buhat sa Malapaynoon. Ang Malapaynoon kapag siyang gumabay sa atin mga minamahal, isang tiyak na bagay magiging smooth po ang lahat po mga minamahal. Kaya purihin ang ating Malapaynoon at sa oras ito mga minamahal ay ating munang ibinibigay po taon sa kupunan ng mga awit para sa ganang papuning awit sa ating Malapaynoon, ating pong beloved Children's Choir. Tayo po tumayong lahat mga minamahal, tayo po muna magpuri sa ating Malapaynoon. Amen. Kami ay aawit, sana kayo ay makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman, ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. O tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Ngayon inyong narinig ang himig na inaawit. Sana tayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig ay alay. Puno ay tayong lahat
lapitan. O si Jesus ay darating na, kapatid ang dagadaba, kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, kapatid ang daganaba, kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, kapatid daganaba, kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Praise the Lord, amen. Puri ating mahal na Panginoon, tayo po'y manatili nga na tayo maminulsamahan sa mga pupuring awitin na kupunan ng kuwan para lang sa ating mahal na Panginoon. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved Singles Choir. Amen. Beloved Youth and Singles Choir. Amen. Amen. Praise the Lord. Ating po beloved Children's Choir po. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Katulad ko, mahina pa ang damdamin ko, natatakot, nadarapa, maya't maya, lumuluha, kailangan ko ng kaibigan, na lagi akong maaasahan. Alam ko na kung sino siya. Siya ay si Jesus. Si Jesus ang isipin ko. Sakali mang may takot, siya ang pananalingan ko. Siya'y nagmamahal sa akin, nagbabantay sa akin. O si Jesus ang isipin ko. Sa buhay mo'y dumarating paghihirap at suliranin, nagdaramdam, nangangamba, pangarap mo'y naglaho na. Katulad mo ang kailangan ko, na dumaramay sa kalungkutan ko. Alam mo ba kung sino siya? Siya ay si Jesus. Si Jesus, si Jesus ang isipin ko. Sakali mang may takot, siya ang pananalingan ko. Siya'y nagmamahal sa akin, nagbabantay sa akin. O si Jesus ang isipin ko. At ang pangarap niya ay mawawala Si Jesus ang isipin ko. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Mang may takot, siya ang pananalingan ko. Siya'y nagmamahal sa akin, nagbabantay sa akin. O si Jesus ang isipin.
Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. At muling salamat po muli sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay po napakabuti ng Diyos. Hallelujah. Sa ating mga buhay. Hallelujah. Nandiyan manamahal ang mga grabing pagpapalangin na patuloy. At umapat po kayo lagi sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At muli ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah, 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 praise the Lord. At sa kapaintulutan po natin, beloved ordained preacher, ako po'y bumabati po at nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda at ganoon din sa pag-alala sa mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ganoon din ako'y bumabati sa kanilang beloved children sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Pastor. At ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Neer. At ganoon din sa kanilang mahal na anak, kay Ate Bynes Neer. At ganoon din sa ating mga beloved elders natin pong kapiling po ngayon, hallelujah. At ganoon din sa ating mga minamahal na kapatiran, hallelujah. Maging sa ating mga webcast viewers, maging sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang magandang madaling araw po sa inyong lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At tunay po minamahal, tayo po patuloy na makinig ng mga pagbabahagi po ng mga buhay na patotoo. At atin pong talagang wag po natin talagang tutugan minamahal upang tayo lubos sa pagpalain ng ating dakilang Diyos. Tunay po minamahal, ito po talagang hinihanda ng ating dakilang Diyos upang tayo lubos sa pagpalain, upang lumakas lalo ang ating pananampalataya. Dahil ito yung mga gawa ng grabing pinakamamahal na Panginoon na talagang mga himala, talagang tayo lubos na pagpapalain. At sa hindi na po pagtatagal, minamahal, atin na po binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Elena Pibinito. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Brother Arman Rondillos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, pagdakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen, praise the Lord. Ako din po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeda. At ganoon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa inyo po mga kapatiran, datihan mano, baguhan. Ako po'y isang mapagpalang umaga na po sa inyong lahat. Ako po nagpupuri at nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Diyan po mga minamahal, may share ko lamang po. Year 2019 po mga minamahal, andyan po yung first pregnancy ko po mga minamahal. Andyan po nung year 2019 po na yan mga minamahal, andyan po talaga na pagkatapos lang po namin kasal po ng beloved husband ko, mga minamahal. Nagdesisyon po kaming mag-work po sa dako po ng Bulacan. Andiyan po mga minamahal, nung nakarating na po kami doon sa dako ng Bulacan mga minamahal. Andiyan po na ilang buwan lamang po yung lumipas mga minamahal. Andiyan po talaga na nabuntis po ako mga minamahal. Andiyan po mga minamahal sa unang pagbubuntis ko po na yan mga minamahal. Andyan po yung sobrang selan ko po mga minamahal. Andyan po talaga na sa lahat po ng mga kinakain ko mga minamahal, andyan talaga na halos di ko po yan may pasok sa aking sikmura mga minamahal. Excuse me po sa mga kumakain. Talagang andyan po na, talaga na akin po yung sinusuka mga minamahal. Talagang wala po akong halos malunok mga minamahal. Andyan po talaga mga minamahal na nagpatuloy po yung ganong sitwasyon ko mga minamahal hanggang sa 4 months po mga minamahal. Nandiyan mga minamahal nung habang nagbubuntis po ako sa unang pabubuntis ko po na yan mga minamahal. Nandiyan na nag-work po ako bilang lady guard po mga minamahal doon po sa dako ng Bulacan. Diyan din po nakasama ko po ang aking beloved husband na nag-work po mga minamahal sa isang SM po mga minamahal sa SM Tungko mga minamahal. Andiyan po mga minamahal dahil sa sobrang
pagod din po sa work po mga minamahal dahil andyan po na 12 hours po akong nakatayo mga minamahal sa trabaho ko po mga minamahal dahil hindi po talaga biro po maging lady guard po mga minamahal dahil andyan po talaga na sobrang bigat po ng uniform po mga minamahal at andyan po talaga na nakatakong pa po ako mga minamahal at andyan talaga na sobrang haba po na nakatayo po ako mga minamahal. Andyan po mga minamahal na nagpatuloy po yung ganong sitwasyon ko, mga minamahal. Andyan din po na panaybiyahe ko din po sa Bulacan hanggang sa Pasay para lang kumuha ng sahod ko po, mga minamahal. Dahil sa sobrang hirap ko po, mga minamahal, andyan po na nag-decide po akong umalis po sa pinagtatrabahoan ko, mga minamahal, mag-resign po, mga minamahal. Andyan po nung nag-decide na po akong mag-resign, mga minamahal, andyan po na tinawagan ko po yung beloved mama ko na pumasyal po doon sa dako ng Bulacan, doon po sa amin, mga minamahal. Andyan po talaga na hindi po talaga na amin inaasahan na yung pagpunta po ng beloved mama ko po doon, mga minamahal. Andyan po talaga na gumagawa na po na pala ng mahal na Panginoon ng kaparaanan upang makauwi po kami sa dako ng, dito po sa San Carlos, mga minamahal, dahil andyan po mga minamahal na halos hindi na rin po kami nakakadalo doon, mga minamahal. Andyan po talaga yung, andyan po talaga na nagpapasaway na po ako, mga minamahal, dahil andyan po bilang lady guard po, mga minamahal, yung kasuotan ng lady guard po, mga minamahal, andyan talaga na hindi kalugod-lugod sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po mga minamahal nung nakapag-resign po ako, mga minamahal. Andyan po talaga na ilang araw din po mang lumipas yung mga minamahal. Andyan din po na bigla na din po nagsara po yung pinagtatrabahoan ng asawa ko, mga minamahal. Andyan po talaga na ina-assign na po siya sa dako pa ng Dagupan. Andyan po talaga na hindi na rin po kami nagdalawang isip na umuwi, mga minamahal. At andyan po, mga minamahal, nung pag-uwi po namin dito, mga minamahal, magpa 5 months na po ako, mga minamahal, na buntis. Andyan po talaga na nagpatuloy pa rin po yung ganong sitwasyon ko, mga minamahal. At dumating po yung isang araw, mga minamahal, andyan po talaga na nakaramdam na po ako ng kakaiba po sa aking sarili, mga minamahal, dahil andyan po na nagumpisa na pong nakaramdam na po ako ng pananakit ng tiyan, mga minamahal, na halos hindi ko po maipaliwanag, mga minamahal, yung sakit, mga minamahal, dahil andyan po nung unang araw na naramdaman ko po yun, mga minamahal, agad ko po yun sinabi sa beloved husband ko, mga minamahal, na iba na po yung nararamdaman ko. Andyan na, ang sabi ko sa beloved husband ko, na medyo kakaiba yung nararamdaman ko. Sabi ko sa kanya, magpa-check up ka, sabi po niya sa akin, mga minamahal. Andyan po na, nagpasama po ako sa beloved mama ko, mga minamahal. Andyan na, nung pagpunta po namin sa center lamang po, mga minamahal, yung aming pinuntahan, dyan lamang po sa bayan. Nung nagpatingin po ako sa doktor, mga minamahal, andyan po na, ang sabi lang po sa akin, mga minamahal, tinanong lang po ako nung doktor kung baka wala po ako sa tamang oras po na kumain, mga minamahal, pero andyan na, ang sabi ko, nasa tamang oras po yung pagkain ko, talagang andyan talaga na, iba yung nararamdaman ko, sabi ko sa doktor, mga minamahal. Andyan po talaga na niresitahan po agad ako ng gamot. Andyan na pampahilab daw para mawala po yung sakit ng tiyan ko, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, nung niresitahan po ako ng doktor, mga minamahal. Andyan talaga na hindi po yan namin binili, mga minamahal. Umuwi na rin po kami sa aming tahanan, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, lumipas po yung ilang oras po, mga minamahal. Andyan po talaga na andyan po na, nung nag-CR po ako, mga minamahal, andyan po na nag-spotting po ako, mga minamahal, at sabi ko po agad sa aking magulang na nag-spotting ako, sabi ko, mga minamahal. Ang sabi po ng mahal kong ina, andyan po talaga na magpa-check up ka na sa Bulingit, sabi po niya sa akin. Dahil, tinanong po din po ng mahal kong ina kung may nararamdaman daw po akong pananakit ng balakang, sabi po ng mahal kong ina. Sabi ko, wala pa ako nararamdaman ganyan, nag-spotting lang ako, sabi ko sa mahal kong ina. Andyan po na, pumunta po kami sa Bulingit Hospital po, mga minamahal, na nagpa-check up po ako.
Diyan po nung tiyanaga po ako ng nurse po, mga minamahal. Diyan po talaga na, nung pinakinggan po nila yung heartbeat ng baby ko, mga minamahal, wala daw po silang marinig, mga minamahal. Hindi daw po nila mahanap po yung heartbeat ng baby ko, mga minamahal. Ang nirekomenda po sa akin ng nurse po ang sabi po niya sa akin ay, magpa-ultrasound po ako, kinabukasan balik daw po ako doon, mga minamahal. Pero andyan po, mga minamahal, nung pagka-uwi po namin ng mahal kong ina, andyan po talaga na ilang oras din po yung lumipas, mga minamahal, nakaramdam na po ako ng pananakit ng balakang po, mga minamahal. Andyan po talaga yung pananakit ng balakangan, talagang andyan po na hindi ko din maipaliwanag, mga minamahal. Andyan po pala na sabi po ng mahal kong ina, nagli-labor na daw po ako, mga minamahal. Andyan po talaga, inintay lamang po namin yung kuya ko, mga minamahal, at andyan na, sinugod na po ako sa Bulingit Hospital. Andyan na, sabi po ng nurse sa akin, bakit andun na naman daw po ako, mga minamahal, at ang sabi ko lamang po ay, sumasakit na po yung balakang ko. Sabi ko, mga minamahal, manganganak na po ata ako, nurse. Sabi ko, nung sabi po ng nurse sa akin, humiga ka dyan, titignan kita, check up kita. Sabi po ng nurse sa akin, nung paghiga ko, mga minamahal, nung pagkatingin po sa akin ng nurse, mga minamahal, manganganak na daw po ako, mga minamahal. Pero andyan po talaga medyo umiling po yung nurse po sa akin, mga minamahal, at tinawag po yung doktor, mga minamahal. Andyan po talaga na, nung pagkatingin po sa akin ng doktor, mga minamahal, andyan na, manganganak na daw po ako, mga minamahal, nung pagkatingin po sa baby ko, mga minamahal. Andyan na nabubulok na daw po, mga minamahal. Halos 3 days na po daw na nabubulok po yung baby ko sa sinapupunan ko po, mga minamahal. Andyan po talaga na, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus na andyan po na, bagamat po na nawalan po ako ng baby, mga minamahal, pero andyan po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Jesus sa akin. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Dahil andyan po talaga na, nung unang araw pa lamang po na nakaramdam po ako ng pananakit ng tiyan, mga minamahal, doon na po pala nag-uumpisa po na halos kumalat na po yung lason sa katawan ko, mga minamahal. Pero andyan po talaga na ako pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Jesus. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil after ko pong, nung sinabi po nung doktor, mga minamahal, na kailangan ko daw pong mailabas agad po yung baby, mga minamahal, para baka malason pa po ako, mga minamahal. Andyan po talaga na nung sabi po nung doktor sa akin, nung sinabi po ng doktor sa akin yun, mga minamahal, dyan po talaga na nanalangin po ako sa ating pinakamamahal na Jesus na sana po mailabas ko po agad po, mga minamahal. At dyan po talaga nung pagkatapos kong nanalangin, mga minamahal, at dyan po na nung umihi po ako, mga minamahal, sabay labas ng baby na yan, mga minamahal. Wala po akong kahirap-hirap ilabas po yung baby, mga minamahal. Kaya dyan po yung labis na pasasalamat ko sa ating pinakamamahal na Jesus. At andyan po, mga minamahal, after ko pong mailabas po yung baby na yan, andyan na, after 8 hours po, mga minamahal, andyan na, agad din po ako niraspa, mga minamahal, dahil andyan po daw na, kailangan daw pong malinisan po yung loob ng tiyan ko, mga minamahal, dahil, yung baby ko, mga minamahal, dahil andyan po na nabubulok na po daw, mga minamahal, andyan na kailangan daw pong linisan yung tiyan ko, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, after ko din pong maraspa, mga minamahal, andyan na ilang days din po, mga minamahal, at nakauwi na po kami sa aming tahanan, mga minamahal. Andyan po talaga yung bilang isang ina, mga minamahal, andyan yung kalungkutan, mga minamahal, na nararamdaman ko dahil first baby ko po yun, mga minamahal. Sobrang sakit po sa amin, mga minamahal, ng aking asawa, mga minamahal, na mawalan ng baby, mga minamahal. Pero andyan po yung pananalig namin sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po, mga minamahal, sabi po ng mahal kong ina, manampalataya kayo sa ating pinakamamahal na Jesus, na magsisi kayo, sabi po ng mahal kong ina, kung anong mga kasalanan nyo, andyan na pagsisihan nyo, sabi po ng mahal kong ina. Andyan po, mga minamahal, lumipas din po ang ilang buwan, mga minamahal, after ko pong
makunan mga minamahal. Andyan po na pinagkaloban muli kami ng ating pinakamamahal na Jesus ng bagong baby, mga minamahal. Pero andyan po mga minamahal sa second baby na yan, mga minamahal. Andyan na hindi man po ako maselan sa pagkain, mga minamahal. Pero andyan po na sa first month na pagbubuntis ko pa, mga minamahal, andyan na po na every time na umiihi po ako, mga minamahal, sinasabayan po ng paglabas ng dugo, mga minamahal. Andyan po yung lumalabas na dugo po sa akin, mga minamahal, hindi lang po konti, mga minamahal. Talagang sobrang dami po, mga minamahal. Andyan po na nagpatuloy po yung ganong sitwasyon ko, mga minamahal, hanggang sa 4 months ko din po, mga minamahal. Talagang andyan na halos manghina na din po ako, mga minamahal, dahil every time na umiihi po talaga ako, andyan talaga na sabay nilalabasan din po ako ng dugo, mga minamahal. Andyan po na nagpa-check up po sa doktor ko, mga minamahal, sa OB. Andyan po na ang sabi po sa akin, hindi lang dugo yung lumalabas sa akin, mga minamahal, dahil andyan talaga na ang sabi po ng doktor sa akin, may namumuong dugo daw po sa tabi ng sinapupunan na tabi ng baby ko, mga minamahal. Sobrang laki na daw po yan, mga minamahal, kaya daw pong maalis po, mga minamahal, dahil talagang tinapat din, kinausap din po ako ng doktor, mga minamahal, na andyan talaga na tatapatin na kita, sabi po ng doktor sa akin, ang sabi po niya sa akin, tatapatin na kita, may chance na mawalan ka ulit ng baby, sabi niya po sa akin, 50-50 ulit na mabuhay yung baby mo, sabi po ng doktor sa akin. Pero andyan po talaga na nanampalataya po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po na sinabi ko po yan sa mama ko, mga minamahal. Andyan po na sinekreto ko po yan sa beloved husband ko po, mga minamahal, dahil talagang nung sinabi po nung doktor po sa akin, mga minamahal, andyan talaga na umiyak po, hindi ko po talaga mapigilang umiyak, mga minamahal, na talagang bilang isang tao, mga minamahal, talagang panghihinaan ka po, mga minamahal. Pero andyan po talaga nung sinabi po sa akin, mga minamahal, ng mahal kong ina, ang sabi niya po sa akin, magsisi ka sa mga kasalanan mo, sabi ng mahal kong ina, dumalo ka 3 times a week, sabi po ng mahal kong ina. Andyan po talaga na, yan po yung ginawa ko, mga minamahal. Dumalo, mga minamahal, nagpuri ng umaga-gabi, mga minamahal, nagsisi sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po, mga minamahal, dumating po yung 5 months pregnancy ko po, mga minamahal. Andyan po nung, bago po ako bumalik sa check-up po, mga minamahal, andyan po talaga na nanalangin muna po ako, mga minamahal, at andyan po talaga na claim ko po sa ating pinagmamahal na Panginoon talaga na wala na po yung dugong namuo, mga minamahal, at titigil na din po yung pagdurugo ko, mga minamahal. Andyan po talaga na nagdala din po ako ng Biblia, mga minamahal. Andyan po nung pagdating po namin sa OB, mga minamahal, andyan po talaga nung pagka-check up po ng doktor sa akin na wala na po akong ibang tinanong, mga minamahal, kung kamusta na po yung baby ko, mga minamahal, kamusta na po yung namuong dugo, mga minamahal. Andyan po nang sabay, sabi ng doktor sa akin, wala na yung namumuong dugo, sabi niya. Praise the Lord, hallelujah, po talaga na instant po yan na tinunaw ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpupurit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ilang araw din po yung lumipas po, mga minamahal. Andyan po na unti-unti na din pong huminto po yung pagdurugo ko, mga minamahal, hanggang sa maging normal po, mga minamahal. Lumipas hanggang sa dumating po yung 9 months ko po, mga minamahal, hanggang sa mga anak po ako, mga minamahal. Andyan po na normal ko po yung pinanganak, mga minamahal, at napupurit na papasalamat po ako sa pinakamamahal na Panginoon dahil andyan po na wala pong kapansanan po yung baby ko po, mga minamahal, dahil hindi po talaga kalain, mga minamahal, sa dami ng dugo na lumabas po sa akin talaga. Andyan na dumadating po sa time na talagang iniisip ko, mga minamahal, talaga na
baka ano pong mangyari sa baby ko, mga minamahal, baka may kulang po sa kanya, ganun po yung nasa isip ko, mga minamahal. Pero talagang andyan po na kay bait na ating pinakamamahal na Jesus, kay buti talaga na ating pinakamamahal na Jesus. Talagang andyan na normal po yung baby ko, mga minamahal. Andyan po talaga na malusog. Talaga napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil ilang months din po yung lumipas, mga minamahal, after ko pong may panganak yung baby ko na yan, mga minamahal. Andyan po talaga na pinagkalooban muli kami ng isang baby pa, mga minamahal. Andyan po talaga na 1 year old na din po siya. Talagang sobrang kukulit na mga bata, mga minamahal, pero andyan talaga na sobrang pagpapala po sa amin, mga minamahal, yung dalawang baby na yan, mga minamahal. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil andyan na sa pag-iingat niya po sa beloved husband ko, sa pagtatrabaho po sa Pakalasyaw po, mga minamahal, at sa San Carlos po, mga minamahal, dahil dalawa po yung talagang pinagtatrabaho niya, mga minamahal. Andiyan talaga na pinag-ingatan po siya natin pinakamamahal na po yung Jesus. At nagpapasalamat din po ako dahil andyan din po yung pag-iingat niya po sa beloved mama ko, mga minamahal. Talagang andyan po yung kalusugan ng mahal kong ina. At hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na po yung Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin yung pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, mahal na kapatid, sa ating beloved sister Elena P. Benito, sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah. Tunay po, minamahal na talagang may mga sa buhay ng isang Kristiyano, talagang normal lang minamahal. Talagang minsan talagang may mga pagsubok minamahal. Ngunit ang mga bagay na talagang andyan na pagsubok lamang talaga minamahal dahil andyan ang mga nakalaan, na mga grabing pagpapala ninihanda rin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At talagang nandyan minamahal behind sa mga pagsubok na yan minamahal, talagang nandyan din ang grabing liwanag na pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang sa mga bagay na minamahal, talagang medyo masakit man kung ating iisipin, ngunit sa ating patuloy na paglilingkod minamahal, mga bagay na yun ay mawawala din minamahal dahil sa mga grabing pagpapala at pag-aaliw ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tunay minamahal natin ganyan kabuti ang ating dakilang Diyos na ating pinaglilingkuran, na grabing pumotekta sa atin at grabing magpala minamahal. Imagine mga himalang ganyan na ginagawa natin pinakamamahal na Panginoon, grabing pag-iingat. Imagine yung supposed to be dapat ooperahan sana ulit minamahal, by chance na mabuhay minamahal. Ngunit dahil sa pananampalataya, hallelujah, dahil sa pagsisi minamahal, dyan ang grabing pagpapala ng ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. Sabi nga po ng banal na kasulatan dito po sa aklat ng 2 Kronika, 7:14, ganito po ang sinasabi, kung ang aking bayan na tinawag sa pamamagitan ng aking pangalan ay magpakumbaba at dumalangin at hanapin ang aking muka at talikuran ng kanyang masamang mga lakad, aking ang didinggin sa langit at ipagpapatawad ko ang kanilang kasalanan at pagagalingin ang kanilang lupain. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay ganyang kabuti ang ating Diyos pinamahal. Talagang siya'y grabing Diyos na mapagpala na patuloy na pumapatnubay sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At medyo inaantok na po yung ating mga pilik-pilik mata. Bumabagsak na po minamahal. Minsan pa po tayong tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan, doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang
upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Si Jesus ay binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At manatili po tayong gising manamahal upang lubos po tayo pagpalain natin yung pinakamamahal na Panginoon. At atin na po binibigay buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Arman Rondillos. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Jonelyn Milan. Palakpakan mo natin yung pinakamamahal na Panginoon. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglawalat at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Ako po'y nagpaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating pinakamahal at inigalang na Pastor Wildy E. Almeida at ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastor worker at sa inyo rin po, mga minamahal na kapatiran. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pagbago niya ng aking buhay. Dahil dati-dati pa lamang po, nang nasa Siargao po ako po ay talagang may bisyong pagsisigarilyo at pag-inom ng alak. At nung ako'y nakakilala sa gawain na ito at patuloy na pagdalo, ang aking bisyo na pagsisigarilyo at pag-inom ng alak ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pinasasalamatan din ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil nagkaroon po ako ng driver license. Pinasasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Hesus sa pag-iingat niya rin po sa akin araw-araw, sa mga pagpapalang pinagkakalob niya sa akin, magmula sa financial, physical, material, at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat ng papurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen, praise the Lord. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Arman Rondillos. Pinagpalang buhay na patutungin. Hallelujah. Tunay man mahalaga ang kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran na patuloy na nagpapala, maging sa lahat ng mga Kristiyano. Hallelujah. Kahit sa ating mga minamahal na ating mga ating live stream viewers, manamahal, tayo po ay patuloy na sumubaybay po manamahal. At tunay po manamahal na sa tulad po kagaya na po ng laging sinasabi na mga nagpapatotoo po dito ay hindi binabayaran. Yan mga bagay na gawa ng Diyos na talagang sa araw-araw ng mabuhay ng mga Kristiyano talagang patuloy na gumagawa ang himala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nandiyan minamahal mga sari-saring karamdaman, pag-iingat, pagpuprotekta, maging sa pag-provide lahat ng pangailangan. Hindi kagaya nung dati minamahal na talagang nung wala pa sa paglilingkod sa dakilang Diyos sa ministeryong ito minamahal.
talagang grabe yung mga pagsubok, grabe yung kahirapan, ngunit yan ay mga grabeng pagpapala, bunga ng patuloy na paglilingkod. Ang Diyos namin nakilala sa ministeryo ito, patuloy na gumagabay at nagpo-provide lahat ng aming pangailangan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At amin sa amin, na yung pong nice sa ating mga minamahal na viewers na talagang kayo po ay dumalo na po minamahal at talagang tanggapin ang ating dakilang Diyos bilang Diyos at Hari na mabuhay. Talagang makikita niyo minamahal, maging kayo man din ay tatayo upang magpasalamat sa dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, praise the Lord. At atin na pong binibigay buong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Jonalyn Milan. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Joshua Villaros. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako yung napapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeda at ganon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders at sa inyo rin po mga minamahal na mga kapatiran. Isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Ako po'y napupurit na papasalamat po sa malapay ng Isus at nabigyan po muli ako ng pagkakataon upang aking siyang malulhati, mapasalamatan sa mga kabutihan na ginawa po niya sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating mahal na Panginoong Isus, ako po ay dati pong nakagisnan ko na po ang dambuhalang relihiyon mga minamahal. Nung hindi ko pa po alam, bata pa lamang po ako ng mga minamahal, kapag ang rebulto po namin mga minamahal noon ay napuputol mga minamahal, binabalik ko po yun mga minamahal na hindi ko po alam na yun po pala ay hindi kalugod-lugod sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus ang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan mga minamahal. Kaya nagtataka po ako sa aking sarili dahil bagamat ako po ay nagsisimba mga minamahal, pala simba rin po ako noon mga minamahal. Bakit lagi po akong nagkakaroon ng mga karamdaman mga minamahal? Lagi ako sa ospital mga minamahal, lagi akong dinadala ng aking mahal na lola sa ospital dahil siya po ang napalaki po sa akin mga minamahal. Pabalik-balik ang aking mga karamdaman, mga minamahal at ngayon ko lang napagtanto mga minamahal na yung po palang pagsamba sa Diyos-Diyosan ay karumal-dumal sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At hindi lang po yun mga minamahal, ako po ay na-save din mga minamahal sa isang gawain din mga minamahal. Isang born-again Christian din po noon, dalaga pa lamang po ako noon. Ngunit nandyan pa rin mga minamahal ang aking mga karamdaman, hindi nagbago ang aking buhay. Kaya nagtatanong ako sa aking sarili na nasaan kaya ang katotohanan. Yan ang aking katanungan mga minamahal. At napupulit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil nung kami po ay nanirahan po ng aking mahal na asawa dito po sa lugar po ng Pangasinan, mayroon pong isang kapatiran mang minamahal na wala pong kasawasawang mag-share po sa akin mang minamahal na lagi siya napapatutuo sa akin. Kaya na-bless po talaga ako sa kanyang mga patutuo dahil doon sa aking pinanggalingang born-again Christian din mang minamahal, wala akong narinig doon na mga kagalingan ng karamdaman, pagbabago ng buhay, mga himala ng Diyos. Kaya na-bless po talaga ako mang minamahal sa kanyang mga patutuo. Kaya nung na-invite ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi ako nagdalawang isip mang minamahal na sumama sa kanya. Kasi that time, marami po akong karamdaman katulad po ng sakit sa baga. Lagi akong nasa ospital noon mang minamahal. Pabalik-balik ang aking karamdaman na yan. Ako'y nagagamot noon, ngunit hindi ako gumaling sa gamot. Nandyan din po na nagkaroon ako ng almoranas, tonsillitis, laging sumasakit ang aking dibdib at ang aking likod, ang aking ulo. At ang pinakamatindi kong karamdaman ay yung laging sumasakit ang aking sikmura na kapag sinusumpong po ito, ako po'y laging nakahiga at nanghihina. Subalit, napupulit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil nung ako po ay dumalo sa gawain ito at nagbabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ang lahat ng aking mga karamdaman na napakatagal kong tinaglay, ito po'y unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Gayon din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa pagbabago din po ng aking buhay dahil dati-rati mga minamahal dahil po sa mga problema, natuto po ako noon na uminom mga minamahal kung saan-saan ako nakikipag-inuman,
nakikibarkada, mga minamahal. Yan po ang aming pinag-aawayan po ng aking mahal na asawang minamahal. Kahit na may asawa ako noon, kung saan-saan po ako nakikipag-inuman, natuto rin akong magsugal, mga minamahal. Umiinom din po ako ng alak. Subalit, sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Isus, nung ako po ay maglingkod sa ating dakilang Diyos hanggang sa mga oras na ito, ang lahat po ng aking mga bisyo na yan ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Binago niya po ang aking buhay. Gayon din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa isang himala na ginawa niya rin po sa aking mahal na anak na bunso, mga minamahal. Na noon, naalala ko po noon na ako po ay nagpakulo ng tubig at inilagay ko po yun sa termos. At hindi ko na malayan na yung termos na yun, na puno po ng pinakulong tubig, ay pinakailaman po ng aking mahal na anak. Nabuksan niya po yun, mga minamahal. At narinig ko po na biglang umiyak po ang aking mahal na anak. At dali-dali po akong lumapit sa kanya. Nakita ko talaga, maminamahal, na yung kanyang damit ay basang-basa po ito at umuusok pa po, maminamahal. Talagang bilang isang ina, natakot po ako, maminamahal. Grabing kaba ko po noon, maminamahal, dahil yung biruin niyo po, 3 taon pa lamang po siya noon, maminamahal. Ngunit napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil sa kahabagan po niya, maminamahal, sa unat dalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang mga manggagawa, maminamahal, ang aking mahal na anak na natapunan po ng isang termos na tubig na kumulo, ito po ay, siya po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Gayon din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Noong time po, mga minamahal, na hindi na po ako dumadalo sa ating banal na gawain. Alam niyo po, mga minamahal, talagang napakahirap po pala, mga minamahal, ang tumalikod sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil nandyan po ang kanyang paalala, maminamahal. Patunay po, maminamahal, na ayaw po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na tayo po ay mawali po sa kanyang piling. Noong time po na ako po ay hindi na nakakadalo, maminamahal, maalala ko po 2004 po yun, maminamahal, buwan po ng April, maminamahal. Umuwi po ako sa aming probinsya, maminamahal. At isang araw, maminamahal, nakaramdam po ako ng kakaiba sa aking katawan, maminamahal. Bigla pong, ang pakiramdam ko po, maminamahal, noong time na yun, bumibilis po yung tibok po ng aking puso, maminamahal. Hindi na po talaga normal, maminamahal. Kaya, natakot po ako, maminamahal. Tumawag po ako dito sa pastoral house, maminamahal. Kay si Ate Marilis po ang nakasagot po sa akin ng maminamahal. Kaya, ako po yung nagpa-back up prayer po, maminamahal, sa kanila. Kaya sabi po niya sa akin, manalangin ka, magsisi, sabi po niya sa akin, maminamahal. At alam niyong minamahal, nung halos hindi ko na po talaga makayanan ang aking karamdaman, dahil bumibilis po ang tibok po ng aking puso, maminamahal. Naging abnormal na po ito, maminamahal. Sabi ko po sa aking mahal na ama, nadali niya po ako sa ospital, maminamahal. Kaya nung dinala po ako ng aking mahal na tatay sa ospital, maminamahal, doon po ginamot nila ako. Ngunit hindi po ako gumaling doon, maminamahal. Lalo pong lumala po yung aking karamdaman. Kaya inuwi po na ako ng aking tatay sa aming bahay, maminamahal. Sabi ko po sa aking mahal na ama, on the way po kami, maminamahal, pauwi na po kami nun. Dahil ibalik na niyo po ako sa ospital. Talagang hindi ko na talaga kaya, maminamahal. Ngunit hindi na po ako ibinalik ng aking mahal na ama doon dahil lalo na lumalala po yung aking karamdaman, maminamahal. Kaya nung nagkaroon po ako ng karamdamang ito, maminamahal, sakit sa puso, na napakabilis ng tibok nito, maminamahal. Nadagdagan pa po ito, maminamahal. Nagkaroon po ako ng lamig sa buong katawan. Nagkaroon ako ng high blood, maminamahal. Kaya hirap na hirap po ako nun, maminamahal. At laking pasasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil nung time na tumawag po sa akin aking mahal na asawa, sabi ko po sa kanya, iwi na niya po ako dito sa Pangasinan. Dahil dito nga po kami naninirahan. At nung inuwi niya po ako, maminamahal, dumating yung punto, maminamahal, nung nandito na kami sa aming bahay, maminamahal, hindi na ako makakain, hindi na ako makatulog, maminamahal. Ang pakiramdam ko po sa aking sarili na parang nawala na talaga ng kulay po ang aking buhay, maminamahal. Ngunit nandiyan ang pagsusumamo ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, dugtungan mo po ang aking buhay. Nais ko pa pong maglingkod sa iyo, sabi ko, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nangako po ako sa Kanya, maminamahal, na ako po babalik na po sa Kanya, maminamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung ako po ay laging dumadalo, maminamahal, ng 3 times a week, maminamahal. Sinunod ko po ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagbibigay po ako ng may katapatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ibinalik ko po talaga yun, maminamahal. Nagpupuri, nag-aayuno,
At sa unang dalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang mga manggagawa. Yung aking karamdaman po na sakit sa puso, high blood, at lamig sa buong katawan mga minamahal, ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Praise Panginoong the Lord. Jesus. Hallelujah, hallelujah. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Dahil bagamat di man po karapat dapat, ay patuloy po akong ginagamit po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kanyang banal na basan bilang mga awit. Ganyan din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa taglay ko pong kalakasan mga minamahal. Dahil alam niyo po minamahal nung time po na ako po nagkasakit mga minamahal, talagang grabe pong butod balag na po ako nun mga minamahal. Talagang ang timbang ko po nun mga minamahal, umabot po sa 27 kilos mga minamahal. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, ngayon po mga minamahal, ang inyong abang likod mga minamahal ay umaabot na po ng 50 plus po mga minamahal. Kung hindi po ako nakakamali, 54 kilos na po mga minamahal. Sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Hesus, the Lord. ang inyong Hallelujah. abang lingkod mga minamahal ay unti-unti pong binibigyan po ng kalusugan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng mga biyaya at pagpapala na patuloy niya pong pinagkakalob niya po sa amin sa pagpapalang material, physical at higit po na pagpapalang spiritual. Ang lahat po ng papuri pa sa salamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister John Ellen Milan sa pinagpalang buhay na patutungian. Hallelujah. Tunay po may namahal. Talagang comment po sa ating mga minamahal na viewers, lalo na po sa ating mga, kung meron man po tayong bisita. Hallelujah. Tunay po yung sabay ng git po natin mga kapatid na grabe sa kanilang pagpatuloy na paglilingkod. At tunay naman na mahal na talagang nung kanila pong sila po yung naglingkod pa sa may mga Diyos sa minamahal. Yan po yung nasa banal na kasulatan upang ating pong matunghayan minamahal. Talagang yan po hindi ayon sa kalooban talaga ng Diyos. Ating pong basahin minamahal dito po sa aklat ng mga awit, 116, Kapitulo 5, versikulo 8, ganito po ang sinasabi. Sila'y may mga bibig, ngunit sila'y hindi nangagsasalita. Mga matay meron sila, ngunit hindi sila nakakakita. Sila'y may mga tenga, ngunit hindi sila nakakarinig. Mga ilong ay meron sila, ngunit hindi sila nakakaamoy. Mayroon silang mga kamay, ngunit hindi sila nakakatangan. Mga paa ay mayroon sila, ngunit hindi sila nakakalakad. Ni nangagsasalita man sila sa kanilang ngalangala. Ang nagsisigawa sa kanila, maging ang gaya nila, o bawat tumitiwala sa kanila. Magiging gaya nila ang bawat tumitiwala sa kanila. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay po minamahal na ganyan, kahirap po minamahal. Hallelujah. Na sabi nga po ng banal na kasulatan, may mamata, may tenga, ngunit hindi nakakaamoy. Hallelujah. At ang mga bagay na gumagawa, yung mga taong gumagawa daw sa kanila, magiging gaya nila. Napakahirap po minamahal. At tunay po tayo po sa nakita sa ating mahal na kapatid, talagang grabe, mga karamdaman, naging malipin ng mga bisyo. Yan po ang bunga niyan, minamahal. At maraming salamat na lang sa ating pinakamamahal na Panginoon, na ating mahal na kapatid na sumpungan ng tunay na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sabi nga ng banal na kasulatan, come to me, those servant laden, I will give you rest. Tunay na kapahinga ng mahal, ang binigay ng ating pinakamamahal na Panginoon, na palaya sa kanyang mga bisyo. Ngunit isang mahirap na bagay, minamahal, kapag tayo'y tumalikod muli sa ating paglilingkod, minamahal. Dahil grabe ang pagmamahal ng Diyos sa atin. Imagine tayo tinubos ng grabing walang sapat na halaga na itutumbas, minamahal, sa pagtudanak ng dugo ng ating pinakamamahal na Panginoon sa krus ng Kalbaryo. Talagang walang sapat na halaga upang itumbas dyan, minamahal. Grabe, kamahal tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya hindi pa yung tulot ng ating dakilang Diyos, kaya ng ating kapatid, nagkaroon muli ng paalala na mahal upang siya manumbalik sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang hindi hayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon na tayo mawalay na lamang minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, maging ating mahal na kapatid na numbalik, nanduan na mahal, ibinalik lahat maging ang kanyang kainitan at sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay minamahal sa napakahirap na bagay, minamahal. Dahil grabe mga pagpapalang inilaan sa atin ng ating Diyos. Hallelujah. Tunay minamahal, talagang grabe nag-aantay sa atin ang buhay na walang hanggan sa kanyang kaharian. Minamahal. Dahil nag-aasam tayo ng mga magandang buhay, ngunit ang ibinibigay ng ating dakilang Diyos ay kasaganahan. Wala ng hirap, wala ng papatak na luha sa ating mga mata. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord.
At patuloy po tayo makinig mahal, ang mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo at ang pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Joso Villaros. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister, Elisa Monda Cruz. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglawalhati, pagdakila, para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon at ang hindi pinapabot ang kay doble paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist Pastor Will Estrada Almeida at sa lahat ng mga ginitong turo at mga aral na iniwan ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Lina Almeida, sa buong Almeida family at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa inyong mga minamahal na kapatiran, sa inyong mga beloved webcast viewers sa Facebook and YouTube live streaming, mapagpalang madaling araw sa ating lahat at kung na oras sa inyo, sa mga kinaroon ay aking pinapabot na aking pagbati at ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, unang-una sa pag-ingat sa amin, sa punong aking mga masabuhay, lalo na sa iyong abang lingkod, sa aking beloved mother, sa nagtrabaho sa ibang dagat, nariyan ang bagaman hindi namin siya kasama, at talagang sobrang layo sa amin. Subalit ang ating dakilang Diyos, kailanman ay hindi nalayo sa Kanya. Tunay na sa mga pagkakataon na siya nagkakaroon ng karamdaman, nariyan ang kagalingan ay binibigay natin pinakamamahal Pensus. Sa kanyang pagtatrabaho doon sa Kuwait, mga minamahal, mayroong isang beses na dahil sa kakulangan sa pahinga, ay yung kanyang buong katawan namamaga ito at umabot na sa kanyang mukha, sa kanyang ulo na lagang maging yung kanyang mga amoy nag-alala na sa kanya, kaya minabuti nila na siya dalhin sa ospital, siya may blood test, malaman kung anong kanyang karamdaman at siya mabigyan ng mga lunas, mga minamahal magamot. At nung time na yun, after namin siya makausap, ay nagtiwala lamang kami sa pinagkamamahal Pensus, humingi ng kahabagan, ng kapatawaran sa mga pagkukulang namin. So dala ng ating beloved pastor, Will Estrada Almeida, nung time na siya ay na-blood test, nadala sa hospital na i-blood test, ang resulta ng kanyang check-up, mga minamahal, ay negative siya sa anumang karamdaman, mga minamahal. At simula noong araw na yun, siya unti-unti pinagaling natin, pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. At hindi lamang yun, maging nung kasagsagan ng COVID outbreak sa Kuwait, maging sila hindi nakaligtas, mga minamahal. Yung kanyang mga amo ay na-infect ng COVID, unang na-infect yung anak, mga minamahal. At dahil sila ay nakatira lamang sa isang bahay, kaya prone sila sa pagkakahawa, mga minamahal. So balik ang unang himala ng ating pinakamamahal Pensus, bagaman sila ay nakatira lamang sa isang bahay, ay hindi nahawa ang aking beloved mother, mga minamahal. At nangyari nga na nahawa na maging yung mga magulang nung anak ng amo. At nung sila ay na-quarantine, isa ang aking beloved mother na nagasikaso sa kanila. Kaya, at nung time na yon, tumawag ang aking beloved mother sa akin at sinabi nga na ganun ang nangyari. At nung taon na yon, yung ating church anniversary, ay mayroong mga leaflets at pinicturean ko yun, mga minamahal, at kinonvert ko into PDF, sinend ko sa aking beloved mother at pinrint. At dahil nga siya ay isa sa mga nag-asikaso, ay naglagay siya sa na-printed na leaflet sa tabi ng kanyang mga amo, mga minamahal. At nang nangyari, mga minamahal, nung time na sila ay infected ng COVID, wala pang na-inventong mga vaccine noon, mga minamahal. Sa dakilang himala lamang natin pinakamamahal na Pensus. At una dalangin natin, beloved Pastor Will Estrada Almeida, walang isang buwan, yung kanyang mga amo ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Pensus. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal Pensus dahil nakaraan lamang na pinagdaanan ng aking beloved mother ay yung kanyang kanang binti at namaga ito at nagkuli-ubi na, nahirapan na siyang maglakad, nahirapan na siyang kumilos. Same thing na nangyari sa kanyang amo, dalawang binti naman. Ang ginawa ng kanyang amo ay talagang nag-take ng mga gamot at kung ano mang mga ginawa nila para lang gumaling yung kakabinti na namaga na kanyang amo. So balit ang aking beloved mother, mga minamahal, ang ginawa lamang niya ay sa kanyang pagtatrabaho doon, naglalaan siya ng oras upang magpuri at after niya magpuri, ililians niya kanyang sarili. At talagang yung ganun ang ginagawa ng aking beloved mother. At sa kahabagan ng ating pinakamamahal Pensus, yung pamamaga ng kanyang kanang binti, ito yung unti-unting pinagaling ng ating pinakamamahal na Pensus. Pinapasalamatan ko rin sa ating dakilang Diyos sa pag-provide ng ating dakilang Diyos sa aming mga pangailangan sa araw-araw. At walang araw na kahit isang beses man lamang ay naranasan namin
na nagkulang ang ating pinagkamamalpis bagkus ay tunay na sagana at siksik kung magpalang ating pinagkamamalpinsus. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinagkamamalpinsus dahil bagaman hindi man karapat-dapat ay patuloy na pinanghawakan, ginagamit sa nibalbasan at sa lahat ng pagpapalang physical, pero siya material dahil spiritual. At bago ako magtapos ay nais kong alayan ang paboring awitin ng ating pinakamamahal na Panginoon Christ. Hallelujah. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak. Amen. God bless you mga kapatid sa pinagpalang pagtunan na yan. Amen. Amen. Praise the Lord. Ipanalangin muna natin kapatid yung ating offering para hindi na po tayo magdire-diretso na po tayo. Amen. Tayo muna ito malangin mo minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamalapit sa maraming salamat po sa kalakas at taglay po namin sa moras at buhay. Buo muna sa iyo at sa pagkat binigay mo kami sama-sama sa pagpupuri sa iyo, Malapay Noon. At sa iyong pag-take namin pong breaking, Malapay Noon, napapasalamat po kami sa bawat kami ginamit mo upang ito'y malikom at ito'y aming pong maibili para sa aming pong breaking na ito, Malapay Noon. Pagpalay mo bawat kamay na ginamit mo, Malapay Noon, ibalik mo makalibong beses sa kanila. At sa ating pong mga kapatid na gusto rin paggamit sa bagay nito, ay pagpalay mo lubos, Malapay Noon. Nawa ang mga breakings na ito, Malapay Noon, ay maggising sa ating pong physical na pangatauman at gumising sa ating pong mga inantok na diwa. Patuloy namin mapakinggan lahat ng aming mga kabutihan sa ating pong mabuhay. Pagpalay mo kami lahat, ito ang aming pasalamat sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. Covers and tucking so tight, the angels from heaven watch me all night. Whistle softly, my head starts to numb. I hear the chorus and the song of the frog. We are surrounded by the angels so blurred. They sing us a heavenly song. Thank God for His angels who watch over us, protecting and always guiding us. Slowly my eyelids cover my eyes. Sweetly my mother tells me good night. I have a pillow soft as can be. I see the angels smiling at me. Oh, we are surrounded by the angels so blessed. They sing us a heavenly song. Thank God for His angels who watch over us, protecting and always guiding us. Under the covers, I'm tucked in so tight. The angels from heaven watch me all night. The wind whistles softly, my head starts to numb. I hear the chorus and
the song of the front. We are surrounded by the angels of love. They sing us a heavenly song. Thank God for His angels who watch over us, protecting and guiding us. Slowly my eyelids cover my eyes. Sweetly my mother tells me good night. I have a pillow soft as can be. I see the angels smiling at me. We are surrounded by angels of love. They sing us a heavenly song. Thank God for His angels who watch over us, protecting and always guiding us. We are surrounded by the angels of love. They sing us a heavenly song. Thank God for His angels who watch over us, protecting and always guiding us. Oh, we are surrounded by the angels of love. They sing us a heavenly song. Thank God for His angels who watch over us, protecting and always guiding us. Thank God for His angels who watch over us, protecting and always guiding us. Ang lahat ng pupuri, pasalamat, pagsamba para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus, where the saints of God, He invites His chosen people, come and dine. He is manna, He knows feed, and supplies our every need. Oh, this sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus'
the Lamb will take his bride to be ever at his side. All the hosts of heaven will assemble me. Oh, 'twill be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus they will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he will feed and supplies our every need. Oh, this sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating malapay noon, yung gising na palakpak. God bless you, maminamahal at sa ating mga kapatid, ating brother Joshua, sa kanyang buhay na patotoo at inianay na awitin para sa ating Diyos na buhay. Amen. At mapulat mga minamahal sa kapintulutan na ating pong binabutan ng preacher. Ako rin po bumabati sa magandang umaga sa ating pong mga minamahal na mga bisita, sa ating mga beloved viewers, na ating pong Facebook live streaming. Kayo po yung pong welcome sa magdamagang panalangin, overnight prayer ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon at ito'y pinaunahan po natin pong iginagalang at minamalabang lista ating beloved Evangelist Weldy Estrada Almeda. Saan mo kayo naroon ngayon mga minamahal? Ano bang inyong pong kalagayan? Ay magkantabay lamang po kayo at tapusin ninyo ang banal na gawain. Amen. At sa mga kapatid naman namin talagang pinagpala na ay the next na banal gawain, like Sunday, this coming Sunday, ihakbang po ninyo yung mga paa upang kayo po ay pong makasama sa ating pong paglilingkod sa ating pong mahal na Panginoon, sa ating general service. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. We give due honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Weldy Estrada Almeda, sa kanilang pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pakikinig na mabuhay na patutuon. Narito ang ating mga kapatid, beloved Sister Elisa Munda Cruz, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. At siya po ay sundan ng ating mga kapatid, beloved Brother John Carlo Rosario. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay bumabati po ng magandang madaling araw na po sa lahat po natin mga beloved brethren, sa lahat po natin mga beloved elders, sa lahat po natin mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po nating beloved ordained preacher, Brother Buboy Nir, at sa kanila pong beloved daughter. At dobling paggalang po sa atin pong beloved evangelist, Pastor Weldy Estrada Almeda, at sa kanila pong beloved family. And we always remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved assistant pastor, Lina C. Almeda. At ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamalapan ni Jesus. Praise the Lord. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord.
Ako po ay nagpupuri po, nagpapasalamat sa ating pinakamamalapis dahil ako'y kanyang muling kinahabagan po na magpasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay po na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamalapis sa pagpapagaling po niya sa akin pong beloved daughter dahil tunay po last week po mga minamal, Thursday night, yung mata po niya mga minamal, wala pa po itong mga minamal. Ngunit nung pagkagising po niya ng Friday morning, tunay po mga minamal, yung mata po niya mga minamal ay namaga po ito mga minamal at tunay po na ito ay pikit mga minamal. Tunay po, batid ko po sa kanya mga minamal na malungkot po siya dahil dadalo po kami ng overnight ng Friday mga minamal. Sabi ko po sa kanya dahil maliligo na po, wag kang titingin sa iyong mata, ngunit tumingin ka sa malapesus at magsisi ka, pagagalingin ka ng ating pinakamamalapesus. Praise the Lord. Amen. Tunay po mga minamal, kahit napikit po siya mga minamal, dumalo po siya ng overnight. Tunay po mga minamal, sabi ko sa kanya, hindi na rin yan mapapansin dahil singkit ka naman ang sabi ko po mga minamal. Amen. Ngunit sa totoo po mga minamal, iba po yung isa po niyang mata mga minamal. Ngunit napakabuti po na ating pinakamamal na Jesus dahil sa una pong panalangin ng ating mga beloved, sa ating beloved pastoral workers, ang sakit po ng kanyang mata mga minamal. Ito po ay pinagaling ng ating pinakamalapis Amen. na Praise the Sunday Lord. morning mga minamal. Kahit ito'y labis ko pong pinapasalamatan din po sa ating pinakamalapis at nagpapasalamat din po ko sa ating pinakamalapis sa kanya pong pag-ingat sa atin kapag may bagyo, may lindol, may baha mga minamal. Tunay po na sa aking pong mga napanood sa YouTube mga minamal, tunay po na nakakatakot po yung mga nangyayari mga minamal na baha at landslide mga minamal at kapag may storm mga minamal, grabe po parang kapag umaagos po yung bahay nila mga minamal at yung mga sasakyan, parang wala lang po mga minamal. Ngunit kay buti po natin pinakamalapis dahil nakakaranas man po tayo ng lindol at bagyo mga minamal at baha, ngunit nandun po yung pag-ingat natin pinakamalapis. Praise the Lord. Amen. Tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamalapis dahil ako din po ay may karamdaman mga minamal. Dati po, tunay po na ako po ay may chronic depression. Sabi ng kagrupo ko po sa El Shaddai, inaalihan po ako ng masamang espiritu mga minamal at nababaliw po ako mga minamal. Tunay po na hindi ko na po ma-manage yung business na aking minana sa aking beloved na ama mga minamal at yung aking mga beloved na anak mga minamal ay ipinapaampun ko na po sa aking beloved na ama mga minamal at tunay po ang aking beloved husband mga minamal ay pinapauwi ko na po siya sa kanyang beloved na magulang para hindi po siya mahirapan sa pag-aalaga sa akin. Subalit napakabuti po ng ating pinakamalapis dahil ako po ay kanyang kinahabagan na mapakinggan ko po ang kanyang banal na gawain sa radyo, mga minamal, sa Jesus Miracle Hour. Tunay po mga minamal sa radyo po ay tinanggap ko po ang mahal na Panginoon bilang Diyos, Hari at tagapagligtas ng aking buhay. At ako po ay nagsisi mga minamal at ako po ay pumunta po dito po sa may dako po ng San Carlos City, Pangasinan outreach ng December 17, 2008 at nagpabautismo po ako sa tubig sa kanya pong banal na pangalan. Tunay po na sa kabagan po ng ating pinakamalapis ay instant pong pinagaling na ating pinakamalapis ang aking karamdaman. Tunay na totoo po ang ating pinakamalapis dahil ako din po ay walang ininom na gamot mga minamal. Sa isang iglap po mga minamal ay pinagaling na ating pinakamalapis ang aking karamdaman mga minamal. Tunay po mga minamal nung ako po ay may karamdaman, grabe po ang aking kalungkutan mga minamal. Walang makapagpasaya sa akin bagamat kumpleto ang aking pamilya, marami po akong pera sa bangko mga minamal. Ngunit nung nakilala ko pong ating pinakamalapis, tunay po na inalis po niya yung aking pagkalungkot nung ako po ay may karamdaman mga minamal. Tunay na pinapasalamatan ko pong ating pinakamamal na pesos dahil naalagaan ko na po yung aking mga beloved na anak mga minamal. Tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamal na pesos dahil mula po nung kami kinahabagan ng ating pinakamamal na pesos, mayroon na pong Diyos na tagapagpagaling mga minamal. Tunay po na pinapasalamatan ko po ito ng labis sa ating pinakamamal na pesos at pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamalapis sa pagpapaaral din po niya sa akin pong beloved daughter at pinapasalamatan ko din po ang karunungan na pinagkakalo po sa kanya pong pag-aaral at pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamalapis sa pagtugon din po niya ng aking panalangin dahil sa unang panalangin po ng ating beloved evangelist pastor at kabalikat po ng ating mga beloved workers dahil tunay po mga minamal, kung natatandaan ko po mga minamal,
sa kabagan po natin pinakamamahal pa ng Isus, sa aking pagdalo po mga minamalay, aking ibinigay po ang ikasampung bagat andog sa ating pinakamamahal peso sa tunay po mga minamal, kung hindi po ako nagkamali mga minamal, sabi ko sa ating pinakamamahal pa ng Isus, sa aking panalangin na mag-provide po siya ng financial namin mga minamal. Tunay po sa umaga pa lamang po, hindi pa po namin nabubuksan yung roll up namin mga minamal. Tunay po na may tumatawag na po sa akin pong beloved husband upang Praise the Lord, magpagawa amen. ng motor mga minamal. Pinapasalamatan ko po ito ng labis sa ating pinakamamahal na pesos dahil magagamit po ito ng aking pamilya mga minamal sa pagdalo, sa pagbibigay ng ikasampung bagat andog at sa pangangailangan po namin mga minamal. Tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na pesos sa kanya pong dakilang pag-ingat sa ating pong beloved evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, sa kanya pong beloved family, sa buglasya ng Diyos at ganon din po sa akin po mga loved ones. Hanggang dito na lamang po mga minamal, ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Glory to God. Amen. At ang ating mahal na kapatid ay talagang siya po'y buhay na patotoo. Mababaliw na yung ating mahal na kapatid. Amen. At kung saan sila napunta ay talagang walang kagalingan. Ngunit nung narinig niya ang ating pong programa sa radyo, mga minamahal, at simple lang ang pinagawa sa kanya, katulad ng ating ginagawa, ng ating mga beloved viewers ngayon, ay sumasabay siya sa panalangin, pagtanggap sa mahal na Panginoon sa radyo lang, sa radyo. At yan po mga minamahal, sabi nga, walang distansyang makahadlang sa mga pagpapala ng ating Diyos para sa kanya mga anak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nakita niyo mga minamahal na isang magulong buhay pero inayos ng ating mahal na Panginoon. Ngayon, pinagaling na siya fully ng ating mahal na Panginoon. Amen? Glory to God. Ang kapurihan ay sa Diyos lang. At yan po mga minamahal ay talagang dahilan kung bakit even this overnight, talagang gusto natin matulog. Amen? Pero nandito pa rin tayo, nagpupuri sa mahal na Panginoon. Sunday, all fasting, pero diretso pa rin. Amen. Miyerkules, talagang nandun na may mga ginagawa tayo, pero dumadalo pa rin tayo. Bakit? Sapagkat ang Diyos natin ay Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Every time na tayo tatawag sa Kanya, tinutugon tayo ng ating Diyos. Amen? Tuloy-tuloy lang po tayo mga minamahal at akin na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother John Carlo Rosario. Amen. Praise the Lord. Siya po'y sundan ng ating pong beloved Sister Alma Nilo. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinamataas na papuri, pagluluwati, patakilay sa ating pinakamahal Panginoon po lamang. Dobleng paggaan, pagbati sa ating minamahal na ginagalang Pastor Wildy Estrada Almeida. Agayan din po sa mga di malimutang mga aral at turo, beloved Pastor Lina C. Almeida. Agayan din po sa buong beloved family. Yan po na beloved elders, beloved pastoral workers, sa inyong paminamahal na kapatiran. Ako po ay nagpapapop ng isang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat. Ako'y napupuri ng papasalamat sa ating pinakampang Jesus. Yan po na ako'y nabigyan muli ng pagkakataon upang ipayag ginawang kabutihan sa aking buhay. Ako'y napupuri ng papasalamat sa ating pinakampang Jesus. Way back March 21, ako'y nakaranas ng kaso. 10 days, wala pong kain dahil wala pong panlasa ng ilon niya po na ako yung nagdesisyon na magpailot po sa mangilot ko may pilay ba o wala yung aking likod. Minamahal niya po na pagkatapos po ng pangilot minamahal niya, wala may pilay po yung aking likod minamahal. Wala pa rin pong kagalingan na nandiyan po yung lagda na minamahal. Sabi ko sa sarili ko, bakit ko ito naranasan? Naranasan ko ito dahil gusto ng pinakalpang Isus na bumalik po ako sa pagdadalom. Yan po na, yun po minamahal. Bumalik po ako ng April 4, 2021. Uli sa upper po yan, ako'y nagsisisi na pupuri sa ating pinakalpang Isus. Yan po na after preaching in Lian, yan po yung trangkaso na 10 days, tampong pinagaling ng pinakamahal pang Isus. Praise the Lord, amen. At ako din po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakalpang Isus. Yung aking pilay po sa aking likod ay stand pong pinagaling ng pinakalpang Isus. Lubos-lubos ko yung pinapasalamatan sa ating pinakalpang Isus dahil sa ginawang kagalingan sa aking buhay. Ako napupuri ang pasalamat sa ating pinakalpang Isus dahil sa provide na aming pangailangan sa pangaraw-araw, provide ng knowledge, wisdom, and understanding sa pagkaaral niya po na
nais ko din pong mapapasalamat sa ating pinakamalang Isus dahil kagabing na pangunamalan niya po na ako'y maluhating nakarating at nakadala po sa ating banal na gawa niya po na lubos-lubos kayong pinapasalamatan sa ating pinakamalang Isus dahil sa hindi kami pinababayaan ang ganin din po sa aking pag-aaral. Kaya bagaman di po karapat-dapat, ngunit ako'y patuloy na kinabagan bilang mga sa kanyang banal na rason. Kaya hanggang dito lang po ang lalang kapurang pasasalamat ay sa ating pinakamahal Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patunayan at tunay nga po mga minamahal na talagang isang kabataan at kung titignan natin mga minamahal, napakalakas ng hatak ng impluensya ng sanlibutan. Amen? But ang Diyos, kapag pinili tayo mga minamahal, hindi pupili ng edad. Amen? Bata, matanda. Amen? Kapag may sariling plano ang ating Diyos. At kapag tayo tinawag, sabi nga ng awitin natin, don't say no to Jesus. Panawagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? At yan po mga minamahal, kapag tayo po ay tumugon sa panawagan ng ating mahal na Panginoon, ay sabi nga, wala sino mang nagsisisi na kumagsakuan na bakit ako naglingkod. Dahil sabi nga, ito'y kapahingahan eh. Amen. From the time na tayo po mga minamahal ay namuhay sa magulong sanlibutan, ay puno po kaya tayo nagkaroon ng problema, puno po tayo ng mga suliranin. Pero nung tayo makakilala sa ating malapayan sa pamagitan ng ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa pangaral ng ating ginagala mga evangelista Walde Estrada Almeida, ay tayo po mga minamahal ay nakalaya. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya mga minamahal, yung mga iba mga minamahal na nagkakaroon ng inggit sa kung anong meron ng sanlibutan, mag-isip-isip tayo. Amen? Dahil kung tama yung sanlibutan, mga minamahal na mamuhay doon at maging maayos tayo doon, hindi na sana tayo nag-Kristiyano. Amen? Hindi kita natin may problema eh. Kaya na tayo nakalaya, inayos ang buhay. Pero nung maayos na, gusto na naman natin bumalik. Amen? Hindi dapat ganon. Dapat ang panghawakan natin ay ang pangako ng Diyos. Amen? Hindi niya sinabing walang ulan. Hindi niya sinabing walang tinik. Amen? Pero ang sinigurado niya, sa bawat ulan, sa bawat tinik, may Diyos na matatawagan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Tayo muna tumayo mga minamahal. Awitan muna natin ang ating mahal na Panginoon upang tayo po tuluyang magising at ating pong mapakinggan lahat ng mga patutuon ng ating pong mga pinagpalang mga kapatid. Amen. Come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the cities and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon. So very soon, come on and shout from the mountaintop. Proclaim it in the cities and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. I want to tell the world, love, you can be, oh love, you can be. When there's nothing else to help, love, you can be. I want to tell the world, love, you can be. Oh, love, you can be. When there's nothing else to help, love, you can be. I was sinking deep in glory, or from the peaceful shore, very deeply stayed within, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my despairing cry. From the water lifted me now, saying, and I want to tell the world, love, that me, oh love, that me. When there's nothing else to help, love, lifted me. I want to tell the world, love, lifted me.
Oh, love eternity. Glory! When there's nothing else could help, love eternity. For the Lord is my tower, and He gave me the power to turn down the words of the enemy. In the difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Minsan nun pa mga minamahal. For the Lord is my tower, and He gave me the power to turn down the words of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. At tayo po naway nagising na. Amen. At maya-maya lamang po, napakahalaga na tayo po handang-handa na makinig ng salita ng ating mahal na Panginoon. Amen. Dahil kapag tayo po maminaman ay papalapit sa salita naman ng Panginoon, talagang lalong lumalalim ang pagtulog, pagkantok na dumarating sa atin. Amen. God understand that, of course. Amen. Dahil nga nagpupuwet. But there should be that so-called yung pagnanais natin na mapakinggan at mapapurihan ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito na po mga kapatid, ating beloved Sister Alma Milo sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Amen. At siya po'y sundan ng ating pong beloved brother Ron Joaquino. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako po ay nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating pong minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Almeida. At ganyan din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganyan din po sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastor workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Nagpupurit na po pasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa oras na ito ay muli ako po ay kanyang kinahabagan upang maipahayag ang lahat ng mga dakilang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming buhay. Nung kami po ay hindi pa po nakakakilala sa gawain ito, andyan na punong-puno po ng kaguluhan ng aming buhay. Wala po itong kapayapaan, mga minamahal. Subalit, nung kami po inaabot ng panalangin ng ating minamahal na pastor, andyan na, nung tumanggap po ang aming mahal na ina sa pamamagitan po ng pag-share po ng aming uncle, andyan po na, nung tumanggap po sila sa gawain ito, andyan po na ang dating buhay namin na walang kaayusan. Desisyon po sila na sila po mag-stay in dito sa pastoral upang mag-alay ng ayuno. Pagkatapos po nilang mag-ayuno, andyan po na ang kanilang karamdaman na yan ay instant po na pinagaling ng ating Praise the Lord, amen. Jesus. At ang kanila pong bisyo po ay ito po ay talagang inalis din po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, kaya lubos namin ipinagpapasalamat yan. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil last year po andyan po na noon po, akala ko po na normal po yung nararamdaman ko na tuwing madaling araw po ay nagsusuka po ako na talagang kapag nangangasim po ako andyan na, pag nagugutom po ako ng madaling araw dyan na talagang nagsusuka po ako para po akong naglilihi mga minamahal. Ganyan po ang nararanasan ko po tuwing madaling araw. Akala ko po wala po yung magiging side effect sa aking lalamunan. Subalit, dumaan po yung mga buwan na ganun po yung nararamdaman ko. Hindi ko po alam na nung mga panahon na yun talagang yung lalamunan ko po talaga ay nasusugat na po mga minamahal. Hanggang sa isang araw talagang naramdaman ko na lamang na napakasakit ng aking lalamunan na kahit anong gawin ko na pagmumug po ng asin dyan na talagang hindi po naaalis. Alam niyo po mga minamahal, nung mga panahon yun talagang nag-decision po kami ng aking asawa na magpa-check up po upang malaman kung ano po yung nararamdaman ko po sa aking lalamunan. Andyan na, nung nagpa-check up po ako, may ipinasok po silang maliit po na tubo sa aking lalamunan at doon po nila nakita na napakataas po ng aking acidic. Ay, mayroon po akong acidic mga minamahal. Andyan po na
Noong una po, akala ko po yung acidic ay basta-basta lamang po yun mga minamahal. Subalit hindi po pala dahil kapag mayroon ko pang acidic ay may kasama po yung heartburn mga minamahal. Minsan po talagang nararanasan ko po na nahihirapan po akong huminga mga minamahal. Andyan po na napakatagal po mga minamahal na daradala ko po yung sakit na lalamunan na yan mga minamahal. Noong mga panahon na yun, dyan po na yun po yung time na nag-aayuno po ako mga minamahal upang makabalik po sa bilang mga awit po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan na nung mga oras na yun talagang nagsusumama ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil alam ko na gawa lamang ito ng kaaway mga minamahal. Andyan na nagpatuloy po ako sa aking pag-aayuno, nagsumamo na ng palataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na pagagalingin po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang unang-una pong binawal po sa akin ng doktor ay dyan na magsalita, kumanta. Subalit, alam niyo po mga minamahal, yung pinagbawal po ng doktor na yan na kumanta, ay talagang hindi ko po yan sinunod mga minamahal dahil kasama po dyan ang ating pagpupuri mga minamahal. Ang pagpupuri po talaga ay kalugod-lugod po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan na yung karamdaman ko na yan talagang napakatagal ko pong dinala. Subalit, nagpatuloy po ako sa aking pagdalo, sa pag-ayuno. Andyan na talagang hindi ko na lamang po naramdaman na malaya na yung karamdaman ko pong yan ay pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Makakanta lamang po ako ng isang kanta ay namamaos na po ako. Subalit ngayon po nararamdaman ko po sa aking sarili na talagang ako po pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya lubos ko pong ipinagpapasalamat yan. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil last week po mga minamahal, nung Lunes po andyan na yung anak ko po na panganay andyan na kinahapunan po noon talagang nagkaroon po siya ng pantal-pantal po sa kanyang buong katawan, mga minamahal. Andiyan na, ang sabi niya sa akin, Mama, hindi ako makahinga, sabi niya. Nahihirapan akong huminga, sabi niya. Alam niyo po, bilang isang ina talagang dyan na yung takot ko, pangamba ko, mga minamahal. Andiyan na, sabi niya, Mama, nahihilo ako, nasusuka ako, sabi niya. Talagang yung mukha niya talagang, yung bibig niya po talagang puting-puti na po mga minamahal. Talagang hindi na po siya makatayo ng maayos dahil talagang naninikip na po yung kanyang dibdib. Alam niyo po mga minamahal, pumunta po kami sa doktor upang ipa-check up po siya mga minamahal. Dahil dyan po na bilang isang tao talagang andyan po yung takot ko po mga minamahal. Alam niyo po nung pagdating po namin sa hospital dyan na siya po ay tinignan po yung kanyang oxygen level po mga minamahal dyan na napakababa po mga minamahal dahil yung normal po ay 90 yung sa anak ko po ay 67 lamang po mga minamahal. Talagang pinahiga po siya mga minamahal at inobserbahan dahil kung hindi po magno-normal daw yung kanyang oxygen ay i-confine siya dahil ibang-iba po talaga yung mukha ng aking anak, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung oras na yun talagang may itinusok po sa kanya na ang sabi po ng doktor, yun daw po yung para sa kanyang pantal-pantal dahil dahil umabot na po sa kanyang puso yung pantal mga minamahal kaya hindi siya makahinga ng maayos. Para din po yun sa kanyang paghinga para bumalik po sa normal. Alam niyo po mga minamahal, nung gabing yun talagang gumaling din po mga minamahal. Pero pagkalipas po ng 2 araw dyan na, bumalik na naman po mga minamahal. Kung di po ako nagkakamali, Webes po yun mga minamahal dyan na, Mama, may pantal na naman po ako sa aking katawan, sabi niya. Alam niyo po mga minamahal, oras lamang po yun, saglit lamang po. Andyan na talagang dumadami na naman po mga minamahal doon sa kanyang braso. Sabi ko sa aking anak, halika, sabi ko. Pumunta tayo sa kwarto, magpuri tayo, manalangin ka. Sabi ko, magsisi ka sa mga pagkukulang at kasalanan mo. Sabi ko sa aking mahal na anak dyan na habang nagpupuri kami mga minamahal, talagang yung anak ko po ay talagang naramdaman po niya ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang nung mga oras na yun, talagang natatakot po ako at natatakot din po siya mga minamahal dahil naranasan niya po kung paano mahirapan huminga mga minamahal. Ang sabi ko, walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, pagagalingin ka niya, sabi ko. Alam niyo po,
nung tinignan ko po yung kanyang katawan, mga minamahal, lahat ng pantal ay nasa kanyang buong katawan, sa kanyang bibig, sa kanyang mukha, sa kanyang paa, binti at braso. Pero yung sa kanyang bandang dibdib at sa kanyang bandang tiyan ay talagang walang-wala po talagang pantal, mga minamahal. Dahil sabi ko, kapag umabot po yan sa dibdib mo, talagang mahihirapan kang huminga, anak, sabi ko. Subalit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon, dahil ang aking anak ay talagang iningatan niya po, mga minamahal, dahil pagkatapos naming magpuri, alam niyo po, yung aking mahal na anak ay payapang nakatulog at pagising niya po ng umaga ay talagang instant na yung pantal-pantal niya po talaga, mga minamahal, ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya doon po sabi ko sa aking sarili na ang pagpapadoktor ay pansamantalang kagalingan lamang talaga po, mga minamahal. Wala pong makahihigit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nung mga oras na yun, sabi ko sa aking mahal na anak, sabi ko, yan ang gawin mo, sabi ko sa aking anak, magpuri ka kapag nasa kagipitan ka, yan ang gawin mo, sabi ko sa kanya. Umiiyak po siya, mga minamahal, kaya lubos-lubos ko ang pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon, ang pag-iingat niya po sa aking mahal na anak. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil hindi man po ako karapat-dapat, ako po'y kanyang kinahabagan bilang isang maawit sa kanyang banal na ubasan. Ganyan din po ang aking dalawang mahal na anak na kinahabagan din po niya bilang isang children's choir sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang na pagtutunan. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Akin na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother, Ron Joaquino. Amen. Praise the Lord. Sundan po siya ng ating pong beloved sister, Abigail Villaros. Amen. Praise the Lord. Bago lahat mga ako'y bago mga patuloy po mahal. Ako po yung matang magandang madaling araw na po sa ating mga kapatid na mahal, sa ating mga elder po mahal, sa ating mahal, sa ating mga pastor mahal, at ating mga pastor mahal. Higit ng bubati ni minamahal sa ating Diyos na buhay po mahal. Yung Praise Lord. Yung Praise Lord, bago po mga dahil naman isang kabataan nyo na minamahal tagang nandiyan po mahal tagang sumaga sa pagbibisyo po mahal, nandiyan po mahal tagang pasalamat ko sa ating pinakamas mahal tagang nandiyan po mahal ang aking pagbibisyo na mahal tagang inalis po ng ating minahal sa ating pinakamas mahal. Amen. Amen. First Lord, tagang salamat sa ating Diyos na buhay mahal tagang nandiyan po mahal. Kahit may mahal tagang yung lingkod yung mahal tagang nawalay mo yung mahal tagang nawalay po mahal, nandiyan po mahal tagang muli minumahal tagang binalik ng sa ating Diyos na buhay po mahal. Amen. First Lord, Amen. First Lord, tagang muli manual tagang nandiyan po mahal tagang sa paglilingkod po mahal tagang sabi nila sa ating sa pulpito minumahal, lagi natin napakinggan mo mahal, hindi palagi roses po mahal. Nandiyan po mahal tagang mga pagsubok na yan minamahal. Salamat sa ating Diyos na buhay po mahal. Mulay mahal tagang nandiyan pa rin minamahal. Nakatayo sa iyong harapan minamahal tagang nagpupuri, nagpapasalamat sa ating Diyos na buhay po mahal tagang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinasunsyon mahal. Praise Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palagpakan po natin ating malapay noon at tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po sapagkat medyo goal na po tayo sa oras. Akin na po binibigay ang buong pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Abigail Villaros. Amen. Siya po ay sundan ng ating beloved brother John Aquino. Amen. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas sa pagpuri, pagsabat at dakilay tangi sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Daplay paggalang po sa ating ginagalang minamahal na Pastor Wildy sa Dalmeda at patuloy po natin inaalala mga banal na turo't aral niniwan po sa atin ating beloved Assistant Pastor Lina Almeda. At ako rin po'y bumabati sa buong beloved Almeda children, sa ating pong beloved ordained preachers, sa ating pong beloved pastoral workers, sa inyo pong mga minamahal sa pagpagpalang madaling araw na po sa ating lahat.
Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po Jesus sa mga kabutihang ginawa niya po sa aming buhay. At maalala ko lamang po mga minamahal kagalingan na ipinagkaloob po ng ating pinakamamahal po Jesus sa akin. Dahil noon mga minamahal, maalala ko yung andiyan na nung sinumpong po ako ng karamdamang UTI mga minamahal. Wednesday po nun mga minamahal, during midweek service po mga minamahal, nandito po ako sa ating pastoral house. During congregational mga minamahal, congregational singing, dyan po na nakaramdam po ako ng pananakit ng tiyan mga minamahal. Diyan na nung una mga minamahal, hindi ko po yan pinansin mga minamahal dahil sa isip ko mga minamahal, maya-maya maaalis na yan mga minamahal. Ngunit andyan na pagkatapos po ng congregational singing, imbis na mawala po yung mga minamahal, mas lalo pa po yung sumakit mga minamahal. Hanggang sa tapos na po ang choir singing mga minamahal. Nung tinry ko pong pumunta ng CR mga minamahal, andyan na talagang hindi po ako makaihi mga minamahal. Nung time na yun, sobrang sakit po ng tiyan ko. Andun lamang po ako sa aking upuan na talagang pinilit ko po mag-concentrate kahit masakit po yung tiyan ko mga minamahal. At hanggang matapos ang preaching during mass healing mga minamahal, andyan na nanalangin po ako sa ating pinakamamahal ni Jesus. Humingi ng kapatawaran sa lahat po ng aking mga nawang pagkakasala. Andyan nagsusumamo po ako sa ating pinakamamahal ni Jesus. Kinas out ko po yung karamdamang yan. At tumalon po ako ng 3 beses mga minamahal. Sa unang pagluhod, dadalangin nating ginagalang minamahal Pastor Willie Sadalmeda sa kabutihan ng ating pinakamamahal Jesus. Andiyan na after ko pong tumalon ng 3 beses mga minamahal, naramdaman ko mga minamahal na instant na wala po yung sakit ng tiyan na nararamdaman. Amen. Praise the Lord. Pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal Jesus sa kanyang kahabagan. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus sa kanyang kabutihan sa kalakasan na patuloy pong pinagkakalob sa aming buong pamilya, sa wisdom, knowledge, and understanding na pinagkakalob niya po sa aming magkakapatid sa aming pag-aaral, sa kanya rin pong pag-iingat sa amin, sa aming pagpasok, maging sa aming pag-uwi sa aming tahanan. At ako rin po yung napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus sa kanyang patuloy na pag-provide ng aming pangangailangan sa araw-araw, maging sa patuloy niya pong pag-iingat sa aming beloved mother na sa ibang bansa. Ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ni Jesus sa kanyang kahabagan na patuloy na magamit sa kanyang banal na lubasan bilang mga awit. Hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagsamba at pagdadakila ay tangi sa ating pinakamamahal ni Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. At akin na pong binibigay ang buong pangkaton sa ating mga kapatid. Beloved Brother John Aquino. At siya po'y sundan ng huling... meron pa isang dalawa. Ating beloved brother, Peddy Castillo. Amen. Praise the Lord. Bago lahat ang pinukatas sa pagpuri, bago lahat pagdadakilay sa ating pinakamamahal Super God, and the wall na lang po sa Pastor Willie Estrada Almeida, sa mga pag-alala ng turutingin lang sa Pastor Lina Celebrate Praise God, the whole family of Balde Medina children, maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers, siyempre sa salat po mga nanonood ng ating webcast, maminamahal, Luzon, Visayas, mayroon sa ibang dakan Praise God, maging sa Facebook, sa YouTube, maminamahal, magandang umaga na po Praise God, purihin ang ating pinakamamalapay Jesus, papasalamatan ko lang po maminamahal sa laking pag-iingat ng ating pinakamamalapay Praise God, lalo na sa aking pag-ubiyahe mo na riyan, halo yung paggabay, patnubay ng ating pinakamamalapay si Presgad, at sa kalusugan ay pinagkakalob niya sa araw-araw. Maraming salamat sa ating pinakamamalapay si Presgad, maging sa kahabagan, maminamahal, na lagi tayong pinaghawakan ng ating pinakamamalapay. Kaya lahat ng apurong pasasalamat ay sa ating pinakamamalapay si Presgad. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. At narito na po ating mga kapatid, ating beloved brother Peddy Castillo, at siya po'y sundan ng huling magbigay pa salamat ang ating beloved Sister Miriam Reyes. Amen. Brother Peddy. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen po, praise the Lord. Bago pa sa lahat, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati ay pagdakila sa ating pinakamamahal. Panginoon po lamang. Ako'y nagpapabot ng tubig paggalang, pagbati at sa ating minamahal, ginagalang sa Pastor Wildy Almeida, at ganun din po sa
di malilimutang aral turo. Assistant Pastor Lina C. Almeida, ganun din sa buong beloved Almeida Children, sa buong pastoral workers, sa inyo po minamahal na kapatiran. Ako po ay nagpapaabot ng pagpalang madaling araw na po. Bago po yung nakilala ang Master Congregation ay nakikinig po muna ako ng Makalangit ng Awitin. Tapos dumaan po sa page ng Facebook ko na may nag-share siguro. Kaya kasi inahanap ko ang tunay na gawain ng iglesia. Kaya nasumpungan ko po ang Jesus Miracle Crusade. At ito po ay pinapangaral ang kapayapaan sa puso't isipan. Malaking kagalakan ang aking nadarama sa aking puso ng ako pa ay sinabayan ng pagpupuri. Kaya po, pinapasalamatan at pinupuri ko ang nakamamahal na payon. Ko ay unti-unti ako binago at nalis ang aking pag-iinom ng alak. Kaya po, labis kong pinupuri at pinasasalamatan ang Panginoon. Lamang kaya ang lahat po nagpapapuri, pagsalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. At tayo na pinunod ako sa huling magbigay pasasalamat sa ating mga Panginoon, ating beloved Sister Miriam Reyes. Ating beloved choir, please prepare. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Willie Estrada Almeida. At ganoon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyong mga beloved kapatiran. Isang pagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapala na pinagkakalop niya sa amin mga minamahal. At ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat ako'y muli niyang kinabagan na muling makapaglingkod sa Kanya. At aking pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon na ako ay binago niya ng lubusan, na yung mga dati kong gawain na hindi makaayaya sa ating pinakamamahal na Panginoon, talagang ito ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At kung dati-rati po mga minamahal, talagang walang kapayapaan sa puso't isipan ng iyong abang lingkod. Ngunit ngayon mga minamahal, talagang binigyan niya po ako ng peace of mind mga minamahal. At akin din muli sariwain ang ginawang himala ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Way back 2010 po mga minamahal, nung ako po ay nagkaroon ng karamdaman na thyroid cancer po mga minamahal. At sabi ng aking doktor, 2 years na lamang daw po ang taning ng aking buhay. Sapagkat yung tumor na nakita sa aking thyroid mga minamahal ay sobrang active at malignant po mga minamahal. Ngunit, nung time na yun, mga minamahal, talagang ayong abang lingkod ay talagang nag-backslider pa po mga minamahal. Talagang pinaisip sa akin ng ating pinakamalapis na talagang ako ay muling maglingkod sa Kanya, mga minamahal. At sa madalit sabi mga minamahal, talagang ako ay muling dumalo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At sa patuloy lamang po na pagdalo at nag-aalay ng mga pag-aayon ng mga minamahal, talagang yung aking karamdaman na yan mga minamahal, talagang ito ay unti-unti pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon po mga minamahal. Yung mga dati-dati ko po nararamdaman na talagang pagkirot ng aking thyroid mga minamahal, parang ang bigat-bigat sa loob mga minamahal. Iyan po ay talagang pinawi ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At akin din po pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon sa karagdagan ng buhay, sa kalakasan, kalusugan, at
ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ang ating malapain. Diyan na po nagtatapos mga minamahal ang ating pong pakikinig na mabuhay na patuto. At tayo po lahat ay tumayo mga minamahal habang naghahanda ang ating mga beloved choir ay tayo muna yung umawit sa ating malapain. Praise the Lord. Amen. Jesus is the way, the truth, and the life. Spawner over me His love. Jesus is the way, the truth, and the life. Spawner over me His love. Jesus is the way, the truth, and the life. Spawner over me His love. His banner over me His love. He lifts me up to the heavenly places. Banner over me His love. He lifts me up to the heavenly places. Banner over me His love. He lifts me up to the heavenly places. Banner over me His love. His banner over me His love. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Because the love of God we share abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way, that truth, the light, the door. Let's talk about Jesus, more and more. Palakpakan po natin ang ating malapay na Amen. Praise the Lord. Amen. At samahan po natin mga minamahal, ang ating po mga minamahal mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating malapay na brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Jesus Finest Generation Choir.
Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Riga mana pai na. Hallelujah, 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 hallelujah. The word worthy to be praised, Lord. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Lord. Padali po tayo magpuri po ang naman. Hallelujah. Amen. Let me so much is Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you so much, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah.
ating maraming magpapasalamat, Mami naman. Napakabuti ng Diyos. Hindi napapagod ang Diyos magpapagyan ng kanyang pasalamat. Ang kanyang pag-ibig sa bawat sa atin. Gusto niya parati nating nararamdaman siya. Gusto niya parati natin siya nararamdaman sa ating buhay. Kahit sa oras ito, kapatid, hindi ka pa nakataman ng presensya ng Panginoon. Huwag mo tanungin ang Diyos, tanungin mo ang iyong sarili. Sagana ang Diyos, magbigay ng pagpapala. May oras. Hilingin mo ang kanyang banal na presensya. Siguradong ikaw ay kanyang bibig. Dumalangin tayo, mga minamahal, dakilang Diyos, mampana sa iyong pangalan namin, pinakamamahal pa yung Isus. Wala kang minais sa tuwing may banal na gawain, kundi ikaw ay aming pasalamatan. Aming maramdaman ang iyong banal na presensya at magkaroon kami ng kalakasan sa bawat hakbang ng aming buhay hanggang sa iyong pagbabalik. Mahal na Panginoon, mahabag ka sa aming mga minamahal kapatid, di pa nakadama, mga aming beloved viewers. Pagpalay mo po sila yung banal na presensya. Sa pandalangin namin, ginaganap ng mga Evangelista de Estrada Almeida. Patawarin mo kami sa aming nagpapagkasan. Make us worthy, Lord. Be with you. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Praise the Lord. You have won the victor's crown. You have triumphed over death and hell. Your name is lifted high and reigns throughout the earth. Every demon's spirit in hell, they always tremble when your name is heard. And we are church and force the victory in the earth. Oh, the glory of your name, the splendor of your name. None can compare
Praise the Lord, praise the Lord. You have triumphed over death and hell. Your name is lifted high and reigns throughout the earth. Every demon's spirit in hell, they always trembles when your name is heard. And we are searching for the victory in the earth. Oh, the glory of your Praise the Lord. Praise the Lord. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Diyos, salamat po sa mga biyayang. God bless you, brother. Di ko na masukat ang pag-ibig mo. Buhay ko ay alay sa'yo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig ko'y magmamaliw. Kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na maaliw sa akin laging tugon. Salamat sa dugo ng iyong kordero na bumuslit sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamaliw kailanman ikaw. Amen. Hallelujah, hallelujah. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I couldn't express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I couldn't express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you forever, to love and serve you now and forever, to love and serve you now and forever. Ibigay ang palakpak na napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Amen! Praise the Lord! Thank you so much, Lord. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Grabe magmahal ang Diyos. Amen! Amen! At yan po mga minamahal, sabi nga mga nagtutuong kayamanan ng mga anak ng Diyos. That every time na tayo po ay nagpupuri, ating nararamdaman ng masaganang pagkilos ng ating Diyos na buhay. Minsan pa natin palakpakan ng napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord!
At muli isang magandang umaga aking pinaabot sa bawat ating pong mga minamahal mga bisita, maging sa ating mga beloved viewers, ating pong Facebook live streaming. Kayo po yung po welcome sa overnight prayer ng Jesus Miracle Crusade International Ministry San Carlos City, Pangasinan. At ito yung pinanguna po natin pong ginagalang at minamalabang lista, ating beloved Evangelist Welde Estrada Almeida. We give you honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Welde Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved San Pastor Lina Kumon Almeida, sa ating mga beloved workers, sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising sumigaw ng praise the Lord. Dapat gising na tayo mga minamahal. Amen? Hindi na tayo dapat inaantok sa mga oras na ito sapagkat grabe yung pinagpala tayong lubos mga minamahal. Amen. At tayo ko mga minamahal sa pagpapaliwanag ng ating pagkakaloob ng ating kasampung bahagi at mga handog. Sapagkat napakahalaga nito mga minamahal that even it will cost even our lives kapag hindi natin ito naibigay ng tama at hindi natin ito naituro ng tama sa ating mga minamahal mga kapatid. Ating basahin dito sa Aklat ng Gawa, Kabanata 5, talatay 1 hanggang 11. Sabi dito mga minamahal, minsan pa nga nating palakpakan ng ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Sabi dito mga minamahal, datapwat isang lalaki na tinatawag na Ananias, na kasama ng kanyang asawang si Safira, ay nagbili o nagbenta ng isang pag-aari at inilingid ang isang bahagi ng halaga. Sabihin, binawasan nila mga minamahal. At nalalaman din ito ng kaniyang asawa. At dinala ang isang bahagi at inilagay sa mga paanan ng mga apostol. Datapwat, sinabi ni Pedro, Ananias, bakit pinuspos ni Satanas ang iyong puso upang magsinungaling sa Espiritu Santo at upang maglingid ng isang bahagi ng halaga ng lupa? Nang yaoy nananatili pa, hindi baga yaoy nananatiling iyong sarili? At nang may pagbili mo, hindi baga nasa iyo rin kapangyarihan? Ano tinisip mo pa ang bagay na ito sa iyong puso? Hindi ka nagsinungaling sa mga tao, kundi sa Diyos. Nang marinig ni Ananias ang mga salitang ito, ay nandusay at nalagot ang hininga. At sinidlan ng malaking takot ang lahat na nakakarinig nito. Nagsitindig ang mga kabinataan at siya'y binalot at kanilang dinala siya sa labas at inilibing. At may 3 oras ang nakaraan ng ang kanyang asawa na di nalalaman na nangyari ay pumasok. Sinabi sa kanya ni Pedro, sabihin mo sa akin kung ipinagbili niyo ng gayon ang lupa. At sinabi niya, oo, sa gayon. Datapwat sinabi sa kanya ni Pedro, bakit kayo nagkasundo upang tuksuin ang Espiritu ng Panginoon? Narito, na nga sa pintuan ang mga paa ng mga nagsipaglibing sa iyong asawa at kanilang dadalin ka sa labas. Pagdakay nandusay sa paanan niya ang babae at nalagot ang hininga at nagsipasok ang mga kabinataan at nasumpungan siyang patay at siya'y kanilang nilabas at inilibing siya sa siping ng kaniyang asawa. Sinidlan ng malaking takot ang buong iglesia at ang lahat ng nakarinig ng mga bagay na ito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Alam po niyo mga minamahal, ito'y example na kung saan mga minamahal, tayo po ay, di ba noon, nagangako tayo sa mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, kapag ako ay pagpalain mo, ibibigay ko ang aking 10 bahagi at handog. Amen? Pero unti-unti, sa anumang kadahilanan, ay ito po'y ating pong nililingid. Amen? At in our own selves, sa ating sarili, mga minamahal, na akala wala naman nakakita eh. Amen? Hindi ko nabigay ito. Kailangan ko eh. Amen? Pero promise is a promise.
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya ang Diyos kapag nangako, mangyayari. Ganon din dapat ang kanyang mga anak. Amen? At sabi nga dito, mga minamahal, itong mag-asawa, si Ananias at si Sapphira, ay sila po'y may pag-aari na isang lupa. At that time kasi, dahil kainitan ng mga anak ng Diyos, ang ginagawa nila, lahat ng mga possessions nila, yung mga lupa, ibinibinta nila at ibinibigay nila sa paanan ng mga apostol upang ang mga apostol na nagaganyan, sige, pantay-pantay. Mahal na mahal tayo ng mga Panginoon. Amen. Ganun ang ginagawa nila mga minamahal. So, ang mag-asawang Ananias at Sapphira, nagdesisyon din. Ibinta ko rin to at ibibigay ko sa mga paanan ng apostol. Ang masama, nung kanilang natanggap na ang pera, nagdalawang isip sila, nagtago sila ng portion of that. Amen? Hindi nila tinupad ang pangako nila sa mahal na Panginoon. Tinago nila. Kanila, normal lang. Hindi naman, akin naman to. Sabi ko, promise is a promise. Amen? Pagdating na Ananias mga minamahal sa apostol, sabi, bakit nyo tinukso? Ba't nyo naglingid? Ba't nyo tinukso ang Espiritu Santo? Amen? So, ibig sabihin, grabe, na kapag tayo po mga minamahal ay nangako, inisip natin na ang ating kasampung bahagi at ang ating handog ay sa mahal na Panginoon. Tapos, gagalawin natin. Both yan, pagkamatay physical, pagkamatay spiritual. Amen. Kaya nga ang ilan mga minamahal, dati-dati masiglang mga Kristiyano, pero unti-unting nanlulupaypay. Dati-dati mga Kristiyanong masayahin dahil sa nasa isip parati ang mga kapangyarihan ng Diyos, ang mga himala na ginagawa ng mahal na Panginoon. Pero unti-unting para bang nawawala ng grasya yung kanyang mukha. Bakit? Dahil namamatay tayo spiritually. Buhay tayo physically. But our spiritual life, unti-unting nawawala. Bakit? Yung ating ipinangako na kasampung bahagi tandog, unti-unti nating nililingin ang para sa yung malapang kinukuha natin. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Grabe naman yung brother. Nahingi lang ng konti, baka may kailangan. Amen? Ba't mo kasi pinangako lang mo yung bumo yan? Amen? Kaya sabi nila, hindi ba nung ito'y inyo pa, inyong inyo? Di ba? Bakit nung sinabi mong ibibigay mo sa marap, tapos nabinta mo, saka kinupitan mo pa? Amen? Yun po ang nangyayari sa atin kumisan. Amen? Alam natin, ito'y kaya sinasabi natin, huwag kayong lalayo na lalayo. Dito kayo sa harap. Dahil nandito ang pagdama ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? So, ito po'y promise. Ito'y pangako sa mga Panginoon. Ito'y kasampung bahagi at mahandog. Amen? At kaya nga, bakit kailangan ibigay ko yan? Ibinigay siya na sa akin ng Diyos. Sabi ng mahal na Panginoon, ang lahat ng kayamanan na mayroon tayo, Ecclesiastes 5:19, lahat ng mayroon tayong pag-aari, galing sa mahal na Panginoon. Isipin mo na kung saan mo maiisip na yan ay pinanggalingan yan. Still galing yan sa ating mahal na Panginoon. Amen? Even yan, pamana yan ng mga magulang ko. Paniwala ka, even the very foundation of the world, God had chosen us. Amen? Naalala tayo ng mahal na Panginoon. So, inire-ready na tayo na sa isang araw, tatanggapin natin yan upang tayo ay pagpalain ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At kapag natanggap na natin yan, sabi ng Biblia, kunin mo ang iyong bahagi, ibigay mo sa Diyos ang kaniyang bahagi. Ano yung bahagi ng mahal na Panginoon? Ito yung ikasampung bahagi at handog. Sinasabi ng Malakias, Kabanata 3, talatay 7 hanggang 12, sabi diyan, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nang pakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo. Sabi ng Panginoon na mahugbo. Ngunit yung sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit yung sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ito pala mga minamahal, kasampung bakit mahandog mga minamahal, ay ito yung sinasabi ng Biblia na ipinramis natin sa mahal na Panginoon.
Kasi alam natin noon, mga minamahal, ito'y susi ng pagpapala. Na kapag ating ginanap ito, mga minamahal, hindi na tayo pagpapala ng pinansyal, nandun pa rin ang pagpapala ng pisikal, nandun pa rin pagpapala ng spiritual. Amen. Pero habang tumatagal ang panahon, mga minamahal, unti-unti nating nadideviate yung ating faith, nagkakaroon tayo ng doubts because of so many reasons na mayroon tayo. Pero hindi ito ang oras para yung pag-usapan ng rason na meron ka. Ang pinakailangan ng Diyos ay yung pagtitiwala sa kayang gawin ng Diyos sa iyong mga problema. Amen? Amen? Kapag ating po pinagtiwala ng kaya ng Diyos, mga minamahal, sa ating mga problema, hindi ka natatakot na magugutom ka. Hindi ka natatakot na mawawalan ka ng pera. Bakit? Alam mo naman, bibigyan ka niya eh. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya dito mga minamahal, sabi diyan, ikasampung bagay na dugyan ay sa Diyos, wag na wag mong gagalawin niya. Or else, you will be like Ananias and Sapphira. Matutulad ka. Both physical, spiritual. Depende kung anong binibigay sa iyong pagkakataon na mahal na Panginoon. Pasalamat tayo kung ang hindi automatic na physical kaagad. Amen? Ang parusa dahil kapag ibinibigay yung kapag mga sobra na talaga pasaway na talaga. Amen? Nagbibigay pagkakataon ng Diyos. Pero huwag nating sagarin ang kabutihan ng mahal na Panginoon. Amen? Dahil sabi nga mga minamahal ngayon, naintindihan tayo ng Diyos, nandun ang kanyang pag-intindi sa atin. But, hindi dapat tuloy-tuloy yan. Sapagkat, ang sabi yan, if we walk in the light, as He is in the light, we have fellowship one with another. It is impossible that those Christians who are walking, masabing Kristiyano, pero still walk in the darkness. Imposible yun. Aayawan mo ang mga kadiliman. Ang gugustuhin mong lakaran ay ang kaliwanagan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Dahil bunga ng Santong Espiritu yan eh. Kapag ikaw ay mainit, di ba, tatanggapin mo Santong Espiritu dahil nandan yan ang mga fruits of the Holy Spirit. Yan dahil lang kung bakit aayaw ka sa kasalanan. Aayaw ka sa pagkasinungalingan. Aayaw ka doon sa mga paggawa. Kaya nga yung walang kabanalan, normal na lang yan. Yung pag-suit na may kabanalan, automatic yung sa Kristiyano. Pati pagpupuri, hindi dapat kinakapaguran ng isang totoong Kristiyano ang pagpupuri. Amen? Bakit? Kristiyano ka eh. Amen? Yan ay bunga ng Espiritu Santo na meron tayo. Ang pagtatapat, yung ating ginagawa mga minamahal kabutihan araw-araw, normal na lang yan sa Kristiyano. Kaya sabi nila, ay Kristiyano ka nga, mabuti kang tao. Amen? Normal na lang yun. Sapagkat ang pagiging mabuti sa anak ng Diyos ay bunga ito ng Espiritu Santo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ano ba yung kasampung bahagi, Tandog? Kasampung bahagi, mga minamahal, 10%. Ito yung tithes. Amen? 10% of all the blessings that we receive. Plus, meron tinatawag na nakita nyo may handog. Another 10%. Sabi ng mga pastor. Para maging katanggap-tanggap, ang handog mo, tapatan mo yung kasampung bahagi. So 10 plus 10. So 20. Yung 20 na yan, mga minamahal, 20% na yan. Whatever, it applies to all blessings na meron ka. Financial man yan, yung gulayan man yan, hayupan man yan, natanggap mo yan na regalo. Amen? Amen? Pinadala sa iyo ng mahal mo sa buhay, sweldo mo yan, ang lahat ng kasampung bahagi, tandog yan. Amen? Yan ay bahagi ng mahal na Panginoon. Huwag na huwag mong gagalawin. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Ang 20%, for example, alam natin yan, fraction. Gawin natin decimal, 20%, 0.2. Kasi 20 divided 2 ay 100. So, it's 0.2, mga minamahal. So, ibig sabihin, yung 20.2 na yan, so 1,000, for example, ang tatanggap mong pagpapala times 0.2. Ang lalabas dyan, mga 20 pesos. Amen? That's 100. For 1,000 times 0.2, that is 200. Amen? For 10 pesos times 0.2, that is 2 pesos. Ibig sabihin, yan, it ranges from that. Anong ibig kong sabihin dyan, mga minamahal? Ang pinag-uusapan dito, kaya natin pinapaliwanag ng ganyan, dahil marami pong mga Kristiyano kuminsan, di na naintindihan. Kala nila, kapag sinabi mong 1,000, 200, kapag wala silang 200, di na sila dadalo. Eh, brother, di na ako dadalo, nahiya ko, wala akong 200 eh. Sino may sabi sa yung sinisingil ka ng 200?
Ang pagbibigay ay hindi pagsisingil o anumang bayad sa kung anumang natanggap natin mula sa Diyos. So, walang kabayaran yun. Yung kagalingan mo, yung pagbabago ng iyong buhay, yung magkaroon ka ng buhay na walang hanggan, walang kabayaran yun. Yun ay libre na ibinibigay ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Eh, bakit ka nagbibigay? Dahil utos ng Diyos. Amen. Eh, pinagpala ka, di sumunod ka sa utos ng mahal na Panginoon. Lahat ng mga sumusunod sa utos ng mahal na Panginoon, sabi ng Biblia, mga minaman, hindi yung nakikinig lang, kundi ginaganap ang utos ng mahal na Panginoon, sila ang pinagpapala. Yan ang dahilan kung bakit tuloy-tuloy na bumubuhos ang pagpapala. Bakit? Tuloy-tuloy ka nagtatapat. Doon mo tatanggapin ang walang, hindi na napuputol ba? Hanggang makita mo, sinasabi, nakakarinig tayo, mula nung kami nakakilala, kailanman din namin narinig o naramdaman na kami pinabayaan ng mahal na Panginoon. Bakit? Nagtatapat ka diretso. Habang ikaw ay nagtatapat, tumutulo ang langis ng pagpapala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ano itong kasama? Bakit ang tungkol ito? Dadalhin ito. Ang sabi ng talatang 10, lahat po muna ng hindi inantok, pumalakpak muna ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Sabi ng talatang 10, dalhin niyo ang buhay ko sa pambagit sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. Oh? Bakit nadadalhin? Hindi sa palengke, hindi sa bus, kundi sa kamalig na mahal na Panginoon. Ang kamalig na mahal na Panginoon kung saan nandoon ang salita ng Diyos, ang kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Pumunta ka dito, lugo kagabi, ngayon nakangiti ka na. Pumunta ka dito, puno-puno ka ng problema, uuwi ka, lutas ang iyong problema. Pumunta ka dito, may karamdaman ng anak mo, o ikaw may karamdaman. Pag uwi mo, magaling na, pinagaling na kayo ng mahal na Panginoon. Nandoon ang kamalig ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Eh, di ba, literal, ang pag sinabing kamalig, mga minamalan doon ang pagkain, imbakan. Amen. Na kapag ikaw ay nagugutom, punta ka ng kamalig, makukuha ka ng luto, malakas ka na uli. Ganon din yun. Pag sinabing kamalig ng Diyos, yun ay sambahan ng mga Panginoon kung saan ating maramdaman ang banal na presensya ng Diyos. Nalulutas ng Diyos ang ating mga problema. Lahat po muna ay pumalakpak ng napakalakas sa ating mga Panginoon. Amen? At sasabihin niyan, upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay, at subukin niyo ko ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon naman po, kung hindi ko bubuksan sa inyong dungawan sa langit, at iulog ko sa inyo isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Sa kamalig ng Diyos, nandoon ang kanyang mga minamahal na manggagawa. Iniwanan ng kanilang pamilya, ang kanilang trabaho, ang kanilang mga profesyon upang tugunin ang panawagan ng mahal na Panginoon, maging manggagawa. Ang inong ginagawa ng mga manggagawa, mananalangin, walang patid, salit-salitan sila. Makita mo niya, subukan niyo dumaan dito, mga minamahal. Naririnig niyo ang papuri para sa mahal na Panginoon. Amen? Amen? Sometimes, wala sa tono, pero hindi pinag-usapan ng tono. Ang tinitignan niyan, yung ating willingness to obey and worship the Lord. Palabakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At yan, mga minamahal, yan ang ating mga minamahal na mga manggagawa. Amen? Hindi mo kailangan ng the best. Amen? Kaya nga, nakita niyo mga minamahal, yung sa time ni Jehoshaphat, kinuha ba niya mga the best? Hindi naman eh. Mga ordinaryo. Kaya mayroon tayong kanta, ordinary people. Amen. Yung ordinary people na yan, mahal yan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At yan mga minamahal, pinapanalangin tayo. Nakita niyo, kapag mayroon nagpapatuloy tayo, na madidisgrasya, nabangga, tumilapon, tumatayo lang, nagpapagpag lang. Ano nangyari sa'yo? Masakit? Wala masakit. Bakit? Pinag-iingatan tayo ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nakita niyo yung ating mahal, sabi niya, hindi ko alam kung saan nanggagaling. Tuloy-tuloy at dumarating sa amin ang mga order, yung nagpapagawa sa amin ng mga motor. Amen? Di pa nga tapos isa, nandiyan na naman isa. Bakit? Pinagpapala kasi tayo. Kung nagtatapat tayo. Amen? Yung ating mga kapatid, sabi niya, daming mga tindahan. 1, 2, 3, pang-apat ako. Doon sa akin, walang sigarilyo na tinitinda. Walang alak na itinitinda. Lahat ng hindi na naninigarilyo at umiinom ng alak, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon.
Parati nating inire-remind yan mga minamahal dahil baka sometimes masyado nang mataas ang ating pinag-aaralan yung mga bagong Kristiyano akala nila pwede pa rin yan, nakakalimutan natin. Dapat alam na natin yan mga minamahal. Basic principle po yan ng ating bayan iglesia. Amen? Ang pagiging Kristiyano. So, ang nangyari sa mga minamahal, walang anumang bagay na dapat puntahan dun sa kanya. Ang ipinagtataka niya, yung malalayong mga tao, nilalampasan itong mga tindahan na kanilang nadadaanan, punta sa kanya. Bakit? Pangako ng Diyos. Bubuksan ng Diyos ang dungawan sa langit at ihuhulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan po natin ng malakas ang ating malapay noon. Lahat ng nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord! Atin na pong hawakan yung ating may kasabubagit mandog. Ito'y panalangin po ng ating malakapatid, ang ating beloved elder, Reverend Brother Romy. Amen. Upang ito po'y basbasan ng ating malapay noon. Praise the Lord. Tayo po natin dumalayin mga minamahal. Magising na tayo. Wala nang matutulog. Amen. Sapagkat mag-aaral tayo sa salita ng malapay noon. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless po. Tayo pong lahat ay magkaisang manalangin. Hallelujah.